pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiging telas ng sinakanan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisikin, sa nagagang putok sa simoy at sa langit mong bangaw, ay hinagang tulak, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawag mo'y tagumpay na nagtitingin, ang bituin at araw niya kailan ang ay di magtitingin. Lumalang araw ng walhagit pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya ng pagkay mga aking, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. I'm back! This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, gayon din sa Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Edlin Fernandez Villanueva, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng paggalang sa iba sa pamamagitan ng paggamit ng pasilidad ng paaralan ng may pag-aalala sa kapakanan ng kapwa. Mga pasilidad gaya ng silid-aralan, palikuran, palaruan at silid-aklatan. Bago tayo magtungo sa isang bagong aralin, nais kong balikan ang inyong aralin noong nakaraan. Naalala niyo pa ba ito? Ito ay tungkol sa pakikinig kapag may nagsasalita o nagpapaliwanag. Kayo ba, paano ninyo naipakikita ang inyong paggalang sa iba kapag siya ay nagsasalita o nagpapaliwanag? Ipinost ko ang katanungang ito sa chat box namin kasama ang aking mga estudyante at nais kong ibahagi sa inyo ang ilan sa kanilang mga sagot. Ayon kay Hailey Andrea, hindi po ako mag-iingay kapag may taong nagsasalita o nagpapaliwanag.
Ako po ay makikinig sa kanyang sinasabi upang maunawaan ko ang kanyang ipinapaliwanag. Ang mga mag-aaral na ito ay mula sa Panikin North Central Elementary School. Sabi naman ni Juan Angelo, makinig ng mabuti at hintayin muna ang nagsasalita na matapos bago magtanong. Ang sagot naman ni Asia, tahimik na makinig at hintayin na matapos siyang magsalita upang lubos na maunawaan ang kanyang sinasabi. At para naman kay Mark, makinig at huwag mag-ingay upang maintindihan ang nais niyang sabihin. Alam ko na gaya nila Hailey, Yuan, Asia at Mark, alam na din ninyo at naisa sa buhay na ninyo ang paggalang sa iba sa pamamagitan ng pakikinig kapag may nagsasalita o nagpapaliwanag. Kaya naman inaasahan ko na buong puso kayong makikinig sa ating talakayan sa araw na ito. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin para sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Namimiss niyo na ba ang inyong paaralan? Kung ako ang inyong tatanungin, aba naman syempre, namimiss ko na ang tawanan, kwentuhan at pagtuturo sa loob ng silid-aralan. Kaya naman napapanahon ang ating leksyon sa araw na ito. Sa puntong ito, hinihiling ko na kayo'y pumikit sandali at tayo'y maglalakbay papunta sa inyong paaralan gamit ang ating imahinasyon. Inuulit ko, kayo ay pumikit. Kayo ay nakasuot na ng uniforme at papasok na sa gate ng paaralan. Naririnig niyo na ang kwentuhan at tawanan ng inyong mga kamag-aral. Nakikita niyo na ang masasayang mukha ng inyong mga guro at kaibigan. Mabilis kayong naglalakad patungo sa inyong silid-aralan habang kumakaway pa sa mga kamag-aral na inyong nasasalubong. At kapag tumunog na ang bell, anong gagawin ng lahat? Tama! Mabilis na kikilos at lilinya para sa flag ceremony. Pagkatapos, babalik sa silid-aralan upang magbasa, magsulat, makinig at mag-aral kasama ang guro at mga kamag-aral. Sa oras ng recess, pupunta na kayo sa kantina kasama ang mga kaibigan. Naglalaro rin kayo ng sama-sama sa palaruan sa oras ng uwian. Kung nais mo naman ang magbasa ng aklat, ikaw ay pumupunta sa silid-aklatan. Kung nakakaramdam naman ng pag-ihi o pagdumi, may palikuran ding nakahanda. Tunay ngang kay sarap talaga ng pakiramdam ang pumasok sa paaralan. Ngayon, maaari na ninyong imulat ang inyong mga mata. Ano-ano ang mga nakita ninyo sa inyong imahinasyon? Ikomento nga ang inyong mga sagot. Kung isa sa iyong mga sagot ay ang sa paaralan, nagsusulat, nagbabasa, nakikinig at nag-aaral ang mga bata sa loob ng silid-aralan, ikaw ay magaling at mahusay. Kung may sumagot na, ang iba naman sa oras ng uwian, naglalaro sa palaruan, tumpak. Ang iba naman sa inyo, sumagot ng sa silid-aklatan, matatagpuan ang iba't ibang aklat na magagamit sa pag-aaral. Tama. Ay kung nakararamdam ka naman kaya ng pag-ihi o pagdumi, saan ka ba pwedeng pumunta? Ikomento nga ang iyong sagot. Kung ang sagot mo ay sa palikuran o banyo, tama ka. Ano-anong mga pasilidad sa paaralan ang nabanggit na natin? Ikomento nga ang mga sagot sa ating comment section.
Kung ang sagot mo ay ang sa paaralan matatagpuan ang silid-aralan, palaruan, silid-aklatan, palikuran o banyo, magaling. Tunay nga na ikaw ay nakikinig at nakikilahok sa ating talakayan. Ano-ano pa ba ang nasa isip ninyong iba pang pasilidad maliban sa mga nabanggit? Meron ding kantina, laboratorio, at gymnasium. Tunay na natutuwa ako sapagkat nakikilala ninyo ang mga pasilidad ng paaralan. Ang paaralan ay mayroong mga pasilidad na nakatutulong sa inyong mga mag-aaral upang matugunan ang inyong pangangailangan at higit sa lahat upang kayo ay matuto. Sa ngayon, hindi man kayo personal na nakakapunta sa inyong paaralan dahil sa pandemya, nararapat pa rin na bigyang pansin natin kung paanong panatilihing malinis at maayos ang mga pasilidad ng paaralan upang mapakinabangan ng mga batang tulad mo. Sa ganitong paraan at pagkakataon, magiging handa na kayo sa kung paano ninyo aalagaan ang inyong paaralan sa inyong pagbabalik dito. Sa iyong patuloy na pakikinig, inaasahan na ang batang tulad mo ay magpapakita ng paggalang sa iba sa pamamagitan ng paggamit ng pasilidad ng paaralan ng may pag-aalala sa kapakanan ng kapwa. Sa sitwasyon natin ngayon, maisasabuhay ninyo ang ating mapag-aaralan sa pamamagitan ng pagpapakita rin ninyo ng paggalang sa inyong mga kapamilya sa paggamit ng mga pasilidad sa inyong mga bahay, gaya rin ng palikuran, silid-tulugan, kusina, sala at iba pa ng may pag-aalala sa inyong kapamilya. O, hindi ba? Kahit tayo ay nananatili sa ating mga tahanan, mahalagang maisabuhay kung ano ang inyong nababasa, naririnig at natututuhan. Tandaan, hindi sapat na perfect ang scores ninyo sa test. Mahalaga pa rin na naisasagawa at naisasabuhay ang mga natututuhan ninyo. Kaya naman sa inyong kanya-kanyang bahay, kailangan na ninyong isabuhay ang matututuhan ninyo sa araw na ito bilang paghahanda sa inyong muling pagpasok sa paaralan. Kaya naman mga magulang, mga ate, mga kuya, lolo at lola, ako ay nananawagan na obserbahan ninyo ang inyong mga anak, kapatid o apo kung naipapakita nila ang pangangalaga sa mga pasilidad sa inyong mga bahay. Sa pamamagitan nito, magiging handa sila sa pangangalaga sa ibang pasilidad lalo na ng kani-kanilang paaralan. O sige nga, kaway-kaway nga ang mga batang marunong magpahalaga sa mga pasilidad ng paaralan at pati na rin sa mga pasilidad sa kanilang tahanan. Ayan, sa pamamagitan ng mga pasilidad ng paaralan, mayroon tayong mga pamantayan. Ang pagsunod sa mga pamantayan ay nakatutulong upang mapanatiling maayos at malinis ang mga ito. Bakit nga ba kailangang ayusin ang paggamit ng mga pasilidad? Paano mo mapananatiling kaaya-aya ang mga ito araw-araw? May mga pasilidad ang paaralan na makatutulong sa mga mag-aaral upang higit na matuto ng mga aralin at maging kasiyasiya ang pag-aaral sa paaralan. Ang mga pasilidad na ito ay ang silid-aralan, palaruan, silid-aklatan, palikuran o banyo, pati na rin ang kantina, laboratorio, gymnasium at iba pa. Alam nyo ba, ang pagpapatayo ng mga pasilidad na ito ay pinag-uukulan ng budget mula sa lokal at pambansang pamahalaan o mula sa tulong ng inyong mga magulang at iba't ibang samahan. Kaya naman nararapat lamang na ayusin ang paggamit ng mga ito.
Ang maayos at tamang paraan ng paggamit nito ay nakatutulong upang tumagal ito at nang sa gayon ay magamit pa ng mga mag-aaral sa mga susunod na taong panuruan. Nararapat tandaan na anumang pasilidad sa paaralan ay nakalaan hindi lamang para sa iyo kundi pati na rin sa mga kapwa mo mag-aaral. Upang mapanatiling malinis ang mga pasilidad ng paaralan, nararapat na isabuhay ang CLYGO. CLAYGO, CLYGO o Clean as you go. Hinihimok ng CLYGO o Clean as you go na ang bawat isa ay maglinis, magtanggal ng sariling kalat sa isang lugar na pinagpanatilihan. Bukod rito, nararapat din na sundin ang mga paalala na nakapaskil sa bawat pasilidad. Ano-ano ba ang mga paalaala na madalas ninyong makita o mabasa sa inyong paaralan noon? Sige nga, i-comment nga sa ating comment section. Kung naisip mo ang itapon ng basura sa basurahan, tama. Ano pa? Kung may sumagot ng buhusan pagkatapos gamitin, mahusay. Kung naalala ninyo ang avoid vandalism, very good. Ang ibalik ang mga aklat pagkatapos gamitin, saan kaya ito nakikita? Kung ang sagot mo ay sa silid-aklatan, magaling. Kailangang sundin ang mga paalaalang ito sa pamamagitan ng pagtatapon ng basura sa basurahan. Hindi kung saan-saan. Huwag nating ugaliin na ang mga pinagbalatan ng candy, pinag-inuman o pinagbalutan ng pagkain ay basta-basta na lamang natin itatapon kung saan-saan. Pagkatapos gumamit ng palikuran o banyo, nararapat na buhusan bilang paggalang sa susunod na gagamit nito. At syempre, kung hindi natin gagawin na pangalagaan ang ating palikuran sa paaralan, maaaring bumaho sa loob ng ating silid-aralan o sa buong paaralan. At kung mangyayari ito, hindi makakapag-focus sa pag-aaral ang mga batang tulad mo. Huwag ding ugaliin ang pagtatapon ng kahit na anong kalat o basura sa Huwasang sulatan ang dingding upang mapanatili ang kalinisan. Kadalasan, ang pagsulat sa dingding o pader sa paaralan ang nagiging sanhi ng pagkaluma nito. Kung hindi natin mapapanatili ang kalinisan nito, hindi magiging kaaya-aya sa mga bata ang pagpasok sa paaralan. Kaya kung tunay na ginagalang ninyo ang inyong kapwa, mahalin at pagmalasakitan din ninyo ang inyong paaralan. Ibalik ang mga aklat sa tamang lalagyan upang hindi masira o mawala. Nararapat lamang na pangalagaan natin anuman ang gamit sa silid-aklatan bilang pagpapakita ng paggalang sa mga susunod pang mag-aaral at gagamit din ng parehong aklat kagaya mo. Maraming bata ang nakakalimutan ang kahalagahan ng pagsunod sa mga paalaala. Ngunit ang mga paalaalang ito ang siyang nagiging gabay ng bawat isa upang magawa ang tama sa lahat ng pagkakataon. Kung masusunod ang mga paalaalang ito, maipapakita na rin natin ang paggalang sa iba dahil nagagamit natin ng tama ang mga pasilidad na hindi lamang para sa ating sarili, kundi para na rin sa iba. Tandaan na ang pagpapabaya sa mga pasilidad ay ang dahilan ng pagkaluma at pagkasira ng mga ito. Kaya naman ang mga paalaalang ito, gaya ng itapon ang basura sa basurahan, buhusan pagkatapos gamitin, avoid vandalism, ibalik ang mga aklat pagkatapos gamitin,
ay nararapat na alalahanin, sundin, isapuso at isabuhay, hindi lamang kung may nakakakita, kung hindi kahit wala. Gawin natin ang tama at ang dapat tulad ng bata sa aking kwento. Makinig, mabuti at matuto. Si Pedro ay isang bata na nag-aaral sa isang maliit na paaralan. Siya ay nasa ika-4 na baitang kagaya mo. Naglalakad muna siya ng higit sa 1 oras bago makarating sa kanyang paaralan. Ngunit kahit kailan, hindi siya na-late o lumiban sa klase. Pagdating niya sa paaralan, kukunin niya kaagad ang walis tambo at magwawalis sa loob ng kanilang silid-aralan. Kukunin din niya ang basahan at pupunasan ang mesa ng kanyang guro at upuan ng kanyang mga kaklase. Isang umaga, napansin niya na umuuga na ang isang upuan sa kanilang silid-aralan. Dali-dali niya itong sinabi sa kanyang guro. Nakiusap ang guro sa kanilang janitor na pukpukin at kumpunihin ang upuan. Agad-agad namang sumunod ang janitor. Si Pedro ay isang batang maaasahan. Dahil sa gusto niya talagang makapag-aral, masayang-masaya siya tuwing siya ay nasa paaralan. Kung siya ay naglalaro at may nakitang kalat na papel at balat ng candy, inilalagay niya ang mga ito sa basurahan. Pinagsasabihan din niya ang kanyang mga kaklase kung nakakalimutan na buhusan ang palikuran o banyo pagkatapos gamitin. Minsan, nakita niya ang kanyang mga kamag-aral na naglalaro at nagdodrawing sa dingding ng kanilang silid-aralan. Pinagsabihan niya ang mga ito at ipinaalala na ang bilin ng kanilang guro ay ingatan ang anumang pasilidad sa paaralan para naman magamit din ng iba. Nakikinig sa kanya ang kanyang mga kamag-aral sapagkat nakikita nila na mahal ni Pedro ang paaralan. Maging ang mga guro ay natutuwa sa ipinapakitang malasakit ni Pedro. Sa kanyang pagtatapos, sinurpresa siya ng kanyang guro ng isang parangal, ang Batang Maaasahan Award. Proud na proud ang mga magulang ni Pedro sa kanya. Kayo, tulad din ba kayo ni Pedro? Maaasahan din ba kayo na magmamahal at magmamalasakit sa inyong mga paaralan? Laging tandaan na ang pag-iingat sa mga pasilidad ng paaralan ay nakasalalay sa inyong mga mag-aaral. Kung mamahalin ninyo ang bawat sulok ng inyong paaralan, tiyak na hindi lamang ikaw ang makikinabang dito. Kung hindi, pati na rin ang iba. Sa pamamagitan ng pangangalaga sa mga pasilidad ng paaralan, maipapakita mo rin ang iyong paggalang sa iyong kapwa. Dahil ito'y isang paraan ng iyong pag-aalala sa kapakanan nila. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa inyong pagmamahal sa edukasyon, ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat o ikomento ang check kung tama ang gawi na ipinapahayag sa pangungusap
at X naman kung hindi. Ginagawa ni Bea, tuwi na ang Clygo o clean as you go, kahit saan siya pumunta. Hihintayin ko ang iyong sagot sa ating comment section. Kung ang sagot mo ay check, mahusay. Pagkatapos umihi ni Jeyo sa palikuran, mabilis siyang tumakbo at bumalik sa paglalaro. Kung ang sagot mo ay X, magaling. Dapat bilang mag-aaral, marunong tayong tumulong sa paglilinis ng ating silid-aralan kasama na ang palikuran. Sa paggamit ng mga pasilidad ng paaralan, tulad ng basketball at volleyball court, kailangang isaalang-alang ko rin ang ibang bata na maglalaro. Kung check muli ang iyong sagot, tama ka. Ibinabalik nila Patrick at Jose sa tamang lalagyan ang mga aklat na ginamit nila sa silid-aklatan bago sila umalis para madaling mahanap ng mga susunod na gagamit. Kung check ang iyong sagot, mahusay. At panghuli, tinitiyak ni Lorna ang kalinisan ng mga pasilidad ng paaralan upang maayos na magamit ng mga mag-aaral. Kung ang sagot mo ay check, tama ka. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot ng ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubili na sila ay tanungin upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Edlin Fernandez Villanueva, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki na nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Kabahagi mo! Pagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy
na naging biktima ng bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Asenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. Tulong tayo, Kapinoy. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Pilipino Tarlac, and live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. And for those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. I am Rachel Dolalas Pili, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Broadcasting live from Alunan Elementary School, Capas West District, Municipality of Capas, Tarlac. It's a lovely Monday morning, a day perfect for learning. Good morning, grade 4 students, and welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. Let's get ready. Things to prepare. Please make sure that you have with you your module
which has the title of Quarter 2, Module 7, Beneficial or Harmful, Pen and Paper. If you have questions or clarifications about the lesson, feel free to send me a message at 0932-201-7856. Again, if you have questions or clarifications about the lesson, feel free to send me a message at 0932-201-7856. Are you ready to learn? Good! Well then, let's begin to unfold the fun and exciting lesson in Science 4. Children, today we will learn about the effects of interactions among organisms in their environment. At the end of our discussion, you'll be able to describe the effects of interactions among organisms in their environment and infer the possible effects of interactions shown in situations presented. Let us have a startup activity before the lesson proper. You may answer orally or comment down in the chat box if you are watching via Facebook Live. Are you ready? Your task is to write beneficial if the effect being described in the following interactions among organisms is good and harmful if it is not. We begin with number 1. Aphids on the flowers. What is the answer? Great job! You got it. The answer is harmful. Number 2. A heron feeding on a carabal's body. What is the answer? Very good. It is beneficial. Number 3. Too many fishes inside a small aquarium. What is the answer? Nice. It is harmful. Number 4. Orchids attached on a tree trunk. What is the answer? You are doing great. Beneficial is the answer. Number 5. Cattle being attacked by lioness. What is the answer? Good job, grade 4. You are right. The answer is harmful. There you have it, grade 4 students. I know you did well and had a good time doing the activity. Previously, you've learned the different types of beneficial and harmful interactions among living things. Do you know that these types of interaction are great factors in their survival rate in the environment? In this lesson, you will be provided with activities in order to know the certain types of interaction will result to either harmful or beneficial effects. Let's start the fun and adventure of learning. Enjoy! Perform the different activities indicated in this lesson. Write your answers in your science notebook. Are you ready? Draw a heart if the picture shows beneficial interaction and a square if not. Write your answers on your science notebook.
Look at the picture number 1. What is your answer? Very good. It is a heart because it brings beneficial effect. Picture number 2. What is your answer? Excellent. It's a square because it is not beneficial. Number 3. What is your answer? You are doing great. It's a square because it is not beneficial. Picture number 4. What is your answer? Good job. It's a heart because it brings beneficial effect. Picture number 5. What is your answer? Very good. It's a square because it is not beneficial. Number 6. What is your answer? You got it right. It's a heart because it brings beneficial effect. For the next activity, describe how organisms are affected. You are asked to describe the effects of the kind of interactions among organisms. Number 1. Bee and a flower. What is the effect of interaction between a bee and a flower? Bee transfer pollen grain from one flower to stigma of another flower, thus resulting more fruits. Barnacles on a whale. What is the effect of interaction between barnacles on a whale? Helps the barnacles to move with the whale to get its food. Number 3. Lioness attacking buffalo. What is the effect of interaction between lioness attacking buffalo? The pride of lions will have food for survival, but the number of buffalo will decrease. Number 4. Fleas and dog. What is the effect of interaction between fleas and dog? Fleas will benefit but will be harmed. Number 5. Overcrowded fish in an aquarium. What is the effect of interaction between overcrowded fish in an aquarium? Fish will die due to lack of space and oxygen. Great! You performed the activities well. For better understanding of the activities, read and understand the following information. Points to remember. There are types of interaction among organisms. These are beneficial interactions and harmful interactions. Under beneficial interactions, we have mutualism and commensalism. Mutualism is the type of interaction where both species benefit from the relationship. For example, the flower and a bee. The bee gets pollen from the flower, and in return, the flower will be pollinated. They both benefit from the relationship. Commensalism is the type of interaction where one organism benefits while the other is not harmed nor affected. For example, the orchids and the tree.
the orchid clings to the tree or the host, and the tree remains unaffected. For harmful interactions, we have predation, parasitism, and competition. Predation is the type of interaction where one benefits while the other one is harmed or badly affected. The one that usually benefits is called predator, and the one that is harmed is called prey. For example, the bird and worm. The bird is the predator, looks for the worm, and the worm as the prey become the food where the bird benefited while the worm is harmed or badly affected. Parasitism is a type of interaction where the organisms that benefit are called parasites and the one that is affected is called the host. The parasites could be internal parasites, which can be found inside the body of a host stomach like ascaris. External parasites, which can be found outside of the host body like aphids and ticks on the dog's body. Parasites cannot live alone. They must live in a living host. For example, the dog and the tick. The tick, as the parasite, sucks blood in its host, which is the dog. Competition is a type of interaction where organisms compete for food, sunshine, space, shelter, water, and other things that they need for survival. Each organism in this kind of relationship is a competitor. For example, the tall trees and the sunlight. The tall trees in the rainforest competes for sunlight. Here are the effects of interaction among organisms. Bee and a flower, the type of interaction is mutualism. The possible effect of interaction are the following. Nectar of flowers, source of bee foods. Pollen grains help in fertilization and producing fruits. Bees produce honey. Trees produce fruits, useful and beneficial to human. Fern and tree. The type of interaction is commensalism. The possible effect of interaction are the following. Trees provide home for ferns. Ferns beautify gardens. Frog and an insect. The type of interaction is predation. The possible effect of interaction is it increase and decrease in the number of frogs and insects in the ecosystem, eventually create balance in the number of population. Next is mosquito and skin. The type of interaction is parasitism. The possible effect of interaction, aside from sucking of blood, mosquito can cause dengue fever and chikungunya. The last one, plants. The type of interaction is competition. The possible effect of interaction is that plants do not grow well. Let's check what you have learned so far. Good luck! This is what you are going to do. Based from the given pictures of the different interactions among organisms, write the type of interaction shown. Describe the effects of each interaction in the environment. Write your answer on your notebook. Let's start with number 1. What interaction involved based in the picture? Parasitism. What's the effect?
Mosquito will benefit by sucking blood. Number 2, what interaction involved based in the picture? It's competition. What's the effect? Fish will compete over the resources and space in the aquarium. Number 3, what interaction involved based in the picture? It is predation. What's the effect? Frog will benefit while the insect will be harmed. Number 4, what interaction involved based in the picture? It is commensalism. What is the effect? Tree provides home for the fern and not harm. Fern will benefit and beautify the garden. Number 5, what interaction involved based in the picture? It is commensalism. What's the effect? Bees pollinate and give honey while flowers become fruits, and both are useful and beneficial to human. Wonderful! I'm happy to see you working like that. To sum it up, these are the things that we should remember. Complete the statement by supplying the correct word from the box. Write your answers in your science notebook. The type of interaction between organisms can bring both number 1, blank, and number 2, blank, effects to the environment. From the interactions, number 3, blank, is one of the harmful effects, and number 4, blank, is one of the beneficial effects in their environment. When organisms benefit from each other, there is a possibility to number 5, blank, their survival rate. Are you done? Let's check your answer. So kids, here are the answers. The type of interaction between organisms can bring both number 1, beneficial, and number 2, harmful effects to the environment. From the interactions, number 3, parasitism is one of the harmful effects, and number 4, mutualism is one of the beneficial effects in their environment. When organisms benefit from each other, there is a possibility to number 5, increase their survival rate. So kids, this type of there you have it. I will read again the sentence. The type of interaction between organisms can bring both beneficial and harmful effects to the environment. From the interactions, parasitism is one of the harmful effects in their environment. When organisms benefit from each other, there is a possibility to increase their survival rate. There you have it, grade 4 students. Those are the things that you should remember about the effects of interaction among organisms in their environment. Let's see if you learned something from our discussion. Ready your paper and pen, write your name, grade, section, and number it 1 to 5 for a short quiz. Again, write your name, grade, section, and number your paper 1 to 5. Direction. Put thumbs up if it can bring beneficial effects and thumbs down if not. Number 1.
bees, and flower? What is the answer? I'll give you 2-3 seconds to answer. 3, 2, and 1. Excellent! The answer is thumbs up because it brings beneficial effect. Number 2, mosquito and a man. What is the answer? 3, 2, and 1. Very good. The answer is thumbs down because it does not bring beneficial effect. Number 3, ferns on a branch of tree. What is the answer? 3, 2, and 1. Nice! The answer is thumbs up because it brings beneficial effect. Number 4, shrubs, trees, grasses in one area. What is the answer? 3, 2, and 1. You are doing great. The answer is thumbs down because it does not bring beneficial effect. For the last number, number 5, lion eating deer. What is the answer? 3, 2, and 1. Good job, grade 4. You are right. The answer is thumbs down because it does not bring beneficial effect. Did you do well in our short quiz? I know you did. That's why you got a high score. Thumbs up for that. See? Science is fun and exciting, right? Keep up the good job, grade 4 students. Don't forget to tune in to RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. This is simulcast over DZTC Radio Pilipino Tarlac. Like and follow the official page of RTV Tarlac Channel 26. Remember, science is fun and exciting. Do not forget to share what you have learned to your friends and classmates so they will be informed too. To our listeners, thank you for tuning in. May this program bring you greater learning and eagerness to strive despite COVID-19 pandemic. For our next lesson, we'll have more activities about the effects of the interactions among organisms in their environment. Remember to tune in on Wednesday, 9 o'clock in the morning for another fun and exciting lesson in Science 4. So there you have it, grade 4 students. I hope you learned a lot today. I am Rachel Dulalas Pili, your grade 4 anchor teacher for today, saying science is fun and exciting. Until next time, happy learning, kids!
Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Multiply 1089 by 9, you will get an answer the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. We are also seen via Converge Cable TV Channel 100. I am Michelle Amiasay, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4, broadcasting live here at Promise Tarlac. And join me in a 25-minute learning experience and discover the wonders of mathematics. Good morning, grade 4 learners. Are you ready to take a new challenge to become Patang Math Henyo? All right, get ready and join me as we walk through to our new lesson for today. But before we proceed, make it sure that you have beside you the things that you will be needed in our discussion. Please check if you have with you the pen, paper, textbook in Mathematics 4, and of course, your learning activity sheets. If you don't have it yet, I will give you 5 seconds to get those things. Hurry up! Your 5 seconds starts now. All right, if you have the textbook in Mathematics 4 like in the screen, you may now open and turn it on page 138. Moving on, let us have a recap on our previous lesson. Last lesson was discussed by teacher Annalisa Lopez, and it is about visualizing decimal numbers using models to show the relationship to fraction. In visualizing decimal numbers, we use grid, blocks, number lines, or money. And remember, decimal numbers are fractions whose denominators are power of 10 and whose numerator is expressed by figures placed to the right of a decimal point. The period that appears with every decimal number is called a decimal point. And in case when there is no whole number, a 0 is placed before the decimal point. Did you get that? I'm sure you will. Okay, I think you are now ready for today's lesson. Our lesson for this morning is about renaming decimal numbers to fractions, and fractions whose denominators are factors of 10 and 100 to decimals. Let us start with renaming decimal numbers to fractions. Here is the problem. Please listen attentively. Mang Pedro cut a bamboo pole into 10 equal pieces and made them into 10 pieces of coin box. He sold 7/10 of the coin box. What fractional part of the coin box was sold? Can you tell me what is asked in the problem? Correct. The answer is
the fractional part of the coin banks that was solved. Now, can you give the given facts in the problem? Excellent. The given facts are 10 pieces of coin banks and 7/10 of the coin banks that was solved. Can you identify the decimal number in the problem? Correct. The decimal number is 0.7 or 7/10. Let us work on to solve the problem. Here are the steps in changing decimal number to fraction. Step 1, identify the number of digits to the right of the decimal point. Can you identify the number of digits to the right of the decimal point in 7/10? Yes, it has one digit to the right of the decimal point. Step 2, if there is one digit to the right of the decimal point, the denominator will be 10. And if there are two digits to the right of the decimal point, the denominator will be 100. Since we have one digit to the right of the decimal point, in 7/10, the denominator will be 10. Step 3, ignore the decimal point and use the decimal number as numerator. Therefore, 0.7 or 7/10 in fraction is 7/10. Let's go back to our problem. Can you now give the complete answer in our problem? Fantastic! The answer is the fractional part of the coin banks that was solved is 7/10 or 7/10. Children, don't forget in fraction, it should always be expressed in lowest term. Since 3/10 are already in lowest term, then that will be the final answer. Did you follow the steps in changing decimal number to fraction? All right. What about Mang Pedro? What good character does Mang Pedro has? Very good. His good character is being resourceful. Resourcefulness is having the ability to find quick and clever ways to find ways to overcome difficulties like what Mang Pedro did. He made the thing from nothing and turned it into something useful and at the same time profitable, which helped him to earn for a living. And having this good character is very essential, especially in this time of pandemic. Okay, then let's try another example. How about 0.25 or 25 hundredths? How can we change it into a fraction? Oh yes, let us follow the steps. First, identify the number of digits to the right of the decimal point. How many digits are in the right of the decimal point? Very good. There are 2 digits to the right of the decimal point in 25 hundredths. Second, if there is 1 digit to the right of the decimal point, the denominator will be 10. And if there are 2 digits, the denominator will be 100. So what will be the denominator of the fraction? Oh, great! The denominator will be 100. It's because there are 2 digits in the right of the decimal point. Last step, ignore the decimal point and use the decimal number as your numerator. So, the fraction of 0.25 or 25 hundredths is 25 over 100. Oops. Is 25 over 100 is in lowest term? No. Then, let us reduce it into a lowest term.
What number can be divided to numerator and denominator to make it in lowest term? Exactly. We can use 25. So let us divide the numerator by 25. 25 divided by 25 equals 1. Let us do the same in the denominator. 100 divided by 25 equals 4. Therefore, the lowest term of 25 over 100 is 1/4. So, if we change 0.25 into fraction, it will become 25 over 100. And the lowest term of 25 over 100 is 1/4. Okay, let us move on. At this moment, we will now proceed to the opposite of what we did, and that is changing fraction to decimal number. Let us start with 21 over 100. The rule is the number of zeros in the denominator tells us the number of digits after the decimal point in the decimal number. In 21 over 100, how many zeros are there in the denominator? Very good. There are 2 zeros in the denominator, meaning there are 2 digits after the decimal point. Therefore, the number after the decimal point is 21. So, the decimal number of 21 over 100 is 0.21 or 21 hundredths. Can you follow? Oh well, let us try the example number 2. Let us try to change 9 over 100 to a decimal number. What is the rule again? Very good. The rule is the number of zeros in the denominator tells us the number of digits after the decimal point in the decimal number. How many zeros are there in the denominator? Yes, it has 2 zeros. Then, how many digits are placed after the decimal point? Great! There are 2 digits after the decimal point. Oh, wait. What are we going to do with that? Or what are we going to do if there is only 1 digit in the numerator? Yes, we can use 0 as a placeholder for the missing digit. Therefore, after the decimal point, the numbers are 0, 9. That is to satisfy the number of zeros in the denominator. So, can you now tell the decimal number of 9 over 100? Excellent. The decimal number of 9 over 100 is 0.09 or 9 hundredths. Great job, kids! What about if the denominator of the fraction is not 10 or 100, but it is a factors of 10 and 100? What are we going to do? Then, let us try the example number 2. The given fraction is 1/2. How do we change 1/2 into a decimal number? Here are the steps. Step 1, find the number which when multiplied by the denominator will result to 10 or 100. What number do you think? Yes, we can use 5 to get the product of 10 in the denominator. So 2 times 5 equals 10. Step 2, multiply both numerator and denominator by that number.
We will also multiply the numerator by 5. 1 times 5 equals 5. Therefore, the equal fraction of 1/2 is 5 over 10. As you can see, from 1/2, it turns to a fraction whose denominator is power of 10. In this case, it will be easier for us to change 5 over 10 into a decimal number. In this step, or in step 3, we will now apply the rule, which is the number of zeros in the denominator tells us the number of digits after the decimal point in the decimal number. In 5 over 10, how many zero is in the denominator? There is 1 0 in the denominator. How many digits is placed after the decimal point? Very good. There is 1 digit after the decimal point. The decimal of 5 over 10 is 0.5 or 5 tenths. Or just simply move the decimal point to the left according to the number of zeros in the denominator. Therefore, 1/2 is equal to 5 over 10, and the decimal of 5 over 10 is 0.5. Great job, kids! We are already done with our lesson. I think this time you are now ready to take the challenges of being Batang Math Henyo. Let us try to answer the problems in our activity. Okay? Please get ready. Take a deep breath and answer as fast as you can. I will give you 10 seconds to answer every problem. All right? Please listen carefully as I will read the direction on our first activity. The direction says, rename the following decimal numbers to fraction. Reduce it to lowest terms if needed. For the first problem, the decimal is 0.2 or 2 tenths. I repeat, it's 0.2 or 2 tenths. Change it to fraction. Your 10 seconds starts now. Time's up. What is your answer? Correct. The fraction of 0.2 or 2 tenths is 2 over 10. And the lowest term of 2 over 10 is 1 over 5 or 1/5. We can get the lowest term by dividing both numerator and denominator by 2 to come up with the lowest term, which is 1/5. For item number 2, the decimal is 0.50 or 50 hundredths. Again, it is 0.50 or 50 hundredths. Your time starts now. Time is up. The fraction of 0.50 is 50 over 100. And the lowest term of 50 over 100 is 1/2. Excellent. By dividing both numerator and denominator by 50, we will get the lowest term, which is 1/2. For item number 3, the decimal is 0.75 or 75 hundredths. Again, 0.75 or 75 hundredths. Your time starts now. What is your answer? Very good.
The fraction of 0.75 is 75 over 100, and its lowest term is 3/4. And by dividing both numerator and denominator by 25, you will get 3/4 or 3/4. All right, kids. This time, we will now proceed to activity number 2. This one is opposite to what we did on our first activity. And the direction says, rename the fractions as decimals. Are you ready, children? All right, here we go. For number 1, the fraction is 13 over 100. Your time starts now. What is your answer? Very good. The fraction of 13 over 100 is 0.13 or 13 hundredths. And for problem number 2, the fraction is 6 over 10. Again, it's 6 over 10. Your time starts now. All right, what is the decimal of 6 over 10? Excellent. The answer is 0.6 or 6/10. Okay, for the last problem, the fraction is 3 over 100. Again, 3 over 100. Your time starts now. What is the decimal of 3 over 100? Correct. The answer is 0.03 or 3 hundredths. Did you get all the correct answers? Then, congratulations for the job well done. All right, with these exercises that we made, I hope you enjoyed. And please continue to answer the remaining problems on your worksheets after our session. But before that, please do remember the steps we applied in changing decimal to fraction and fraction to decimal number. Let us go back and remember these rules. What are the steps in changing decimal to fraction? The steps are: Step 1, identify the number of digits to the right of the decimal point. Step 2, if there is one digit to the right of the decimal point, the denominator will be 10. And if there are 2 digits to the right of the decimal point, the denominator will be 100. Step 3, ignore the decimal point and use the decimal number as your numerator. And do not forget to reduce your answer to lowest term. What about the rule in changing fraction to decimal? If the denominator of the fraction is 10 or 100, the rule is the number of zeros in the denominator tells us the number of digits after the decimal point in the decimal number. What if the denominators of the fractions are factors of 10 or 100? The steps are: first, find a number which when multiplied by the denominator will result to 10 or 100. Second is, multiply both the numerator and denominator by that number. Then,
Apply the rule, which is the number of zeros in the denominator tells us the number of digits after the decimal point in the decimal number. Or just simply move the decimal point to the left according to the number of zeros in the denominator. Okay, there you go, guys. Congratulations. Just do your best and apply what you have learned on this session. If you have more questions and clarifications, you may ask your subject teacher so they can assist you in answering your worksheets. I hope you learned a lot today. I am Michelle Amiasay, your mathematics anchor teacher. Keep safe, everyone. Until next time. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw mga ginigiliw naming taga-subaybay, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang. Naritong muli ang paaralang panghimpapawid na gagabay tungo sa tuloy-tuloy na pagkatuto ng Most Essential Learning Competencies. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Pilipino, Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Ako si Binibining Filipina Marcos Apuay, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng San Jose, Tarlac. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Ngayon ang unang araw ng ating klase. Kumusta na kayo mga bata? Nagmeryenda na ba kayo? Natutuwa ako dahil kayo ay nasa mabuting kalagayan at may laman na ang inyong tiyan. Nangangahulugan lang na kayo ay magiging alerto at aktibo sa ating magiging talakayan ngayon. Bago tayo magsimula sa ating aralin, ay nais ko munang ihanda na ninyo ang inyong module sa Filipino, activity sheets, kwaderno at pansulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Ngayon naman ay siguruhin nyo na kayo ay nasa isang tahimik at komportableng lugar kung saan malinaw at maayos ninyong maririnig ang ating broadcast. Upang makapagbahagi sa ating talakayan, maaari kayong magpadala ng mensahe sa ating Facebook live stream at maaari namang magbigay ng komento o kasagutan sa pamamagitan ng pag-type sa ating comment box. Paalala lamang sa mga magulang ng mga mag-aaral, nagabayan ang inyong anak sa paglalagay ng komento rito. Salamat! O siya, mukhang handang-handa na kayong matuto ng bagong kaalaman. Tayo ay magbalik tanaw o aral tungkol sa aralin ninyo sa asignaturang Filipino noong nakaraang araw. Ating alamin kung natatandaan pa ba ninyo ang mga ito. Sagutin ang susunod na maikling gawain. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Panuto. Basahin at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, sa tanong na ito, ang tinutukoy ay maaaring bagay, pangyayari,
katangian o pagpapahalaga. A. Ano? B. Sino? C. Saan? D. Kailan? Ang tamang sagot para sa unang bilang ay letter A. Ano? Para sa ikalawang bilang, sa tanong na ito, ang tinutukoy ay ang tauhan. A. Ano? B. Sino? C. Saan? D. Kailan? Para sa ikalawang bilang, letter B ang tamang sagot. Sa ikatlong bilang, sa tanong na ito, ang tinutukoy ay lugar na pinangyarihan. A. Ano? B. Sino? C. Saan? D. Kailan? Kung letter C ang iyong sagot, tama ka. C. Saan? Ikaapat na bilang. Tinutukoy sa tanong na ito ang oras at panahon sa akda. A. Ano? B. Sino? C. Saan? D. Kailan? Ang tamang sagot para sa bilang na ito ay letter D. Kailan? Ikalimang bilang. Tinutukoy ang dahilan o sanhi ng pangyayari sa akda. A. Ano? B. Sino? C. Saan? D. Bakit? Para sa ikalimang bilang, letter D ang tamang sagot. Mga bata, nakasagot ba kayo ng tama sa ating balik-aral? Mahusay kung ganon. Dahil dyan ay maaari na tayong dumako sa ating bagong aralin. Ang paksang aralin natin para sa araw na ito ay wastong paggamit ng pang-abay at pandiwa sa pangungusap. Mga bata, tara simulan na natin ang ating aralin. Alam niyo ba na ang pandiwa ay bahagi ng pananalita na nagsasabi ng kilos o galaw? Halimbawa nito ay takbo, lakad, tawid. Samantala, ang pang-abay naman ay ang mga salitang naglalarawan o nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. Narito ang mga halimbawa. Mas mabilis tumakbo. Mabagal na naglakad. Maingat na tumawid. Ginagamit natin ang pang-abay sa paglalarawan ng salitang kilos. Gaya ng mga sumusunod na mga pangungusap. Tara, halina't ating suriin at isa-isahin ang mga sumusunod na halimbawa. Ang mga salitang nakasulat ng asul o color blue ay ang mga pang-abay. At ang mga may salungguhit naman ay ang mga pandiwa. Mga bata, ang mga halimbawa ay nakalagay sa inyong learning activity sheet, pahina 2, tandaan. Para sa unang bilang, limitadong lumalabas ang mga tao. Ang salitang naglalarawan ay limitado. Samantalang, ang salitang kilos naman ay lumalabas. Inuulit ko, ang salitang naglalarawan ay limitado at ang salitang kilos na inilalarawan ay lumalabas. Para sa ikalawang bilang, mahigpit na nagbabantay ang mga pulis sa kalsada. Ang salitang naglalarawan ay mahigpit. Samantalang ang salitang kilos na inilalarawan ay nagbabantay. Mga bata, para sa ikatlong bilang,
Masigasig na nagroronda ang mga tanod sa bawat barangay. Ang salitang naglalarawan ay masigasig, samantalang ang salitang kilos na inilalarawan ay nagroronda. Para sa ika-4 na bilang, nagkaroon ng mas mahabang panahon ng pagsasama-sama ang bawat pamilya. Ang salitang naglalarawan ay mas mahabang panahon, samantalang ang salitang kilos na inilalarawan ay ang pagsasama-sama. At para naman sa ating panglima at pinakahuling bilang, higit sa lahat, palagi na ang pananalangin ng mga tao para labanan ang pandemya. Ang salitang naglalarawan ay palagi, samantalang ang salitang kilos na inilalarawan ay pananalangin. Ngayon mga bata, dumako naman tayo sa pandiwa at ang 3 panahunan nito. Nalaman natin kanina na ang pandiwa ay mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw. Ngunit alam nyo ba na ang mga salitang kilos na ito ay maaaring isulat sa iba't ibang anyo ayon sa gamit at tiyak na panahon ng kilos? Ang pandiwa ay may 3 panahunan: naganap, at magaganap. O aspekto ng pandiwa: perpektibo, imperpektibo, at kontemplatibo. Inuulit ko, ang mga panahunan o aspekto ng pandiwa ay naganap o perpektibo, nagaganap o imperpektibo, magaganap o kontemplatibo. Upang maipahayag ang panahunan o aspekto, ginagamit ang mga panlaping gaya ng in, hin, an, han, nag, at mag. Ang naganap o perpektibo kung saan ang kilos ay tapos na o naganap na. Halimbawa, sumulat, sinulat, at nagsulat. Mga bata, ang unang panahunan o aspekto ng pandiwa ay naganap na o perpektibo, na kung saan ito ay nagsasaad na ang kilos ay naganap na o tapos na. Ang ikalawang panahunan o aspekto ng pandiwa naman ay ang nagaganap o imperpektibo, na kung saan naman ang kilos ay kasalukuyang nagaganap. Halimbawa, sumusulat, sinusulat, at nagsusulat. Ulitin natin, ang ikalawang aspekto o panahunan ng pandiwa ay ang nagaganap o imperpektibo, na kung saan ang ganap o ang kilos ay kasalukuyang nagaganap. Ang ikatlo naman ay ang magaganap o kontemplatibo, na kung saan ang kilos ay mangyayari pa lamang o gaganapin pa lamang. Halimbawa, susulat, susulatin, at magsusulat. Ulitin natin mga bata, ang ikatlo na aspekto o panahunan ng pandiwa ay magaganap o kontemplatibo, na kung saan ang kilos ay mangyayari pa lamang o gaganapin pa lamang. Ngayon naman ay ating subukin ang inyong natutunan ukol sa mga aspekto ng pandiwa sa ating susunod na gawain. Punan ang mga nawawalang panahunan o aspekto ng pandiwa sa bawat bilang. Sa ating chart, makikita ang salitang ugat, bantay, punta,
ronda, kuha, labas. Sa ikalawang kolum ay ang mga naganap. Ikatlong kolum, nagaganap. At ikatlo naman ay ang mga panahonang magaganap. Ngayon mga bata, bibigyan ko kayo ng ilang minuto para gawin ang gawaing ito. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Tapos na ba kayo mga bata? Halina at iwasto natin ang inyong ginawa. Para sa unang bilang, salitang ugat, bantay. Sa kolum na naganap, nagbantay ang tamang sagot. Ikatlo, nagaganap, nagbabantay. At pang-apat, magbabantay. Ang mga tamang sagot sa unang bilang, nagbantay at nagbabantay. Para sa ikalawang bilang, punta, nagpunta, nagpupuntahan, makakapunta o nagpupunta. Ang mga tamang sagot sa ikalawang bilang ay nagpunta at nagpupunta. Ikatlong bilang, ronda, nagronda, nagroronda, at magroronda. Ang mga wastong sagot sa ikatlong bilang ay nagroronda at magroronda. Para sa ikaapat na bilang, kuha, kumuha, kumukuha, at kukuha. Ang mga wastong sagot sa ikaapat na bilang ay kumukuha at kukuha. Ikalimang bilang, labas, lumabas, lumalabas, at lalabas. Ang mga wastong sagot sa ikalimang bilang ay lumabas at lalabas. Bilangin na ang naging score ninyo mga bata. Mataas ba ang inyong nakuhang score? Magaling! Kung mababa naman ang iyong nakuhang score, ay may pagkakataon ka pa para bumawi sa iyong susunod na mga gawain. Ngayon ay ating subukan ang inyong natutuhan ukol sa mga aspekto ng pandiwa sa ating unang gawain. Subukang sagutin ang mga susunod na gawain sa inyong learning activity sheet. Halina at sabay-sabay nating saksihan ang usapan ng magkaibigan na sina Jaisel at Hensi. Isulat ang tamang pang-abay o pandiwa sa puwang. Piliin ang tamang sagot sa loob ng kahon na pupuno sa usapan. Isulat ito sa inyong sagutang papel. Narito ang mga pagpipilian. Maghugas, mabuting, mahalagang, gumamit, at manatili. Inuulit ko, ang mga pagpipiliang sagot ay maghugas, mabuting, mahalagang, gumamit, at manatili. Kailangan nating mag-ingat at maging malinis araw-araw upang makaiwas sa COVID-19. Tama! Maiging blank ng kamay pagkagaling sa labas ng bahay. Blank, iwasan ang mataong lugar at panatilihin ang 2 metro, ang distansyang 2 metro ang layo. Bukod dyan, parating blank ng face mask o face shield upang di mahawa sa sakit ng iba. Higit sa lahat, mas mabuting blank lang sa tahanan upang maiwasan ang pagkakasakit ng COVID-19.
Tumpak, manatili lang sa tahanan kung wala namang blank na pupuntahan. Ngayon mga bata, iwasto na natin ang mga ginawa ninyo. Para sa unang bilang, maiging maghugas ng kamay pagkagaling sa labas ng bahay. Ang tamang sagot para sa unang bilang ay maghugas. Para naman sa ikalawang bilang, mabuting iwasan ang mataong lugar at panatilihin ang distansya ng 2 metro ang layo. Ang tamang sagot sa ikalawang bilang ay mabuting. Para naman sa ating ikatlong bilang, bukod dyan, parating gumamit ng face mask o face shield upang di mahawa sa sakit ng iba. Ang tamang sagot para sa ikatlong bilang ay gumamit. Para sa ikaapat na bilang, higit sa lahat, mas mabuting manatili lang sa tahanan upang maiwasan ang pagkakasakit ng COVID-19. Ang tamang sagot para sa ikaapat na bilang ay manatili. At ang panglima naman, tumpak. Manatili lang sa tahanan kung wala namang mahalagang pupuntahan. Ang tamang sagot para sa ikalimang bilang ay mahalagang. Ngayon ay bilangin ninyo ang nakuha ninyong tamang sagot. Tama ba lahat ang inyong mga sagot? Kung oo, binabati kita. Kung hindi naman, huwag malungkot sapagkat may pagkakataon ka pang bumawi para sa ating mga susunod na gawain. Ngayon naman ay dumako tayo sa isa pang gawain sa tayahin natin. Bibigyan ko lamang kayo ng ilang minuto para sa gawaing ito. Narito ang panuto. Gamit ang panahunan o aspekto ng pandiwa, isalaysay ang iyong nasaksihan noong panahon ng bagyo. Bumuo lamang ng 5 pangungusap. Mula sa binuong mga pangungusap, guhitan ang mga pandiwang ginamit at tukuyin kung ito ay nasa panahonang naganap, nagaganap o magaganap. Isulat ito sa iyong sagutang papel. Samantala, narito ang mga kriteria ng pagpupuntos. Unang kriteria, nakapagsasalaysay ng nasaksihang pangyayari gamit ang pang-abay ayon sa panahunan o aspekto. Ikalawang kriteria, ginamit ang pang-abay at pandiwa ayon sa panahunan o aspekto nito sa pagsasalaysay ng nasaksihang pangyayari. At ang ikatlo naman, angkop ang pang-abay at pandiwang ginamit sa nasaksihang pangyayari. Mga bata, 15 points o 15 puntos ang makukuha mo kapag nasunod mo ang 3 kriteria. 10 puntos naman kapag nasunod lamang ang 2 kriteria. At 5 puntos kapag isa lamang ang iyong nasagot, ang iyong nasunod. Bilangin na ang naging score mga bata. At para naman sa inyong huling gawain, ito ang siyang magsisilbi ninyong takdang aralin. Maaari ninyong hingin ang gabay ng inyong mga magulang o sino man na makakatulong para magawa ng tama ang inyong huling gawain. Panuto, gamitin ang panahunan o aspekto ng pandiwa. Sumulat ka ng isang salaysay mula sa mga pagpipiliang pangyayari. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Una, pagdiriwang ng karawan. Pangalawa, basketball game. Ikatlo, beauty pageant. Pang-apat, mga pangyayari tungkol sa COVID-19. At pang-5, araw ng pagtatapos. Ayan, isang leksyon na naman ang ating napagtagumpayang natapos. Nawa ay maisa ulo, maisa puso,
at maisabuhay ninyo ang lahat ng inyong natutunan sa araw na ito. Patuloy lamang kayong makinig sa Aral TarlakHenyo na mapapanood ng live sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Hanggang sa muli, ako si Binibining Filipina Marcos Sapway mula sa Silangang Distrito ng San Jose, ang inyong guro sa Filipino. Laging tandaan na ang batang nag-aaral ng mabuti ay nagwawagi. Paalam! Kinakailangan marinig ang boses ng mga manggagawa. Kailangan mabuo ang kapangyarihan dahil ang gobyernong ito ay atin. Ang bukas ay Kailangan atin. natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalaban. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. I do not run in promises. I run on sa ating pamahalaan na patuloy na nagsasamantala at nagnanakaw sa kaban ng bayan. Malapit na kayong magsama-sama sa pulong. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataforma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine
is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, maging sa Converge Cable 100 at sa bayang napapakinggan din sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay! Mabuting tao? Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Laura G. Del Rosario, sumasahim papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nagagampanan ng buong husay ang anumang tungkulin sa programa o proyekto gamit ang anumang teknolohiya sa paaralan. Alam kong kayo ay handang-handa na, kaya mga anak, atin nang simulan ang ating talakayan sa pamamagitan ng pagbuo ng mga salita na aking ipapakita sa inyo. Sa mga nanonood sa FB Live, i-comment nyo na ang inyong sagot sa ating chat box. At sa mga nakikinig naman sa radyo, nais kong isulat ninyo ang inyong kasagutan sa inyong mga sagutang papel. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, atin nang simulan. Para sa unang bilang, I, patlang, T, patlang, N, R, N, patlang, T. I-comment na ang inyong sagot, mga anak. At ang tamang sagot dyan ay internet. Mahusay ka kung ganito ang inyong sagot. Para sa ikalawang bilang, C, patlang, L, patlang, H, O,
and patlang. Ano ang inyong kasagutan? Ang inyong sagot ba ay cellphone? Kung oo, magaling kayo mga anak. At para sa ikatlong bilang, V, I, D, patlang, O, G, patlang, M, patlang, S. Ano ang inyong nabuong salita? Ang sagot ba ninyo ay video games? Kung oo, mahusay mga anak kung ganito ang inyong sagot. Para sa ikaapat na bilang, F, patlang, C, E, B, patlang, patlang, K. I-comment na ang inyong nabuong salita. Ang sagot mo ba ay Facebook? Kung oo, tumpak kayo dyan mga anak. Para sa susunod na salita naman ay M, patlang, D, patlang, A. Ano ang inyong nabuong salita? Ang tamang sagot dyan ay media. Pareho ba tayo ng sagot? Kung oo, mahusay. Para sa huling salita, T, patlang, K, N, patlang, L, O, H, patlang, Y, patlang. I-comment na ang inyong nabuong salita. Teknolohiya. Ito ba ay ang inyong tamang sagot? Good job mga anak. Yan ang tamang sagot. Alam ba ninyo mga anak na ang mga salitang nabuo ay may kinalaman sa ating bagong aralin sa umagang ito na may paksang media at teknolohiya, wasto ang gamit ko. Cellphone, laptop, tablet. Alin ba sa mga ito ang gamit mo? Hindi maikakaila na malaki ang nagagawa ng media at teknolohiya sa iba't ibang larangan ng ekonomiya, negosyo, industriya at edukasyon. Maraming mabuting na idudulot ang hatid ng paggamit ng media at teknolohiya sa pag-aaral, ngunit sa di tamang paggamit nito ay naghahatid din ito ng masamang epekto. Paano nga ba mababalanse ang paggamit ng media at teknolohiya upang magamit ito sa mabuting paraan? Bago natin ipagpatuloy mga anak ang ating talakayan, samahan ninyo akong basahin ang isang sanaysay na akda ni Dolores S. Quiambao at may pamagat na ang mapanagutang paggamit ng media at teknolohiya. Ang media ay binubuo ng una, traditional na media tulad ng pelikula, telebisyon, musika, at aklat. At ang ikalawa ay ang bagong media. Halimbawa nito ay tulad ng internet, cellphone, video games, at social networking. Sa kabuuan, malaki ang naitutulong ng media at teknolohiya sa pag-unlad ng tao sa lahat ng aspeto ng buhay. Subalit, kapag hindi napigilan ang pang-aabuso sa paggamit ng mga ito, mauuwi rin sa kapahamakan. Dahil dito, dapat magkaroon ng responsableng paggamit ng media at teknolohiya. Isang magandang oportunidad ang ibinibigay sa atin ng media at teknolohiya. Kasabay ng mga ibinibigay nito ay ang mga benepisyo sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kaya marapat lamang na gamitin natin ito ng isinasa isip ang responsibilidad ukol dito.
tulad na lamang ng mga mungkahi na nakatala sa education world ukol sa copyright law, cyberbullying at ang netiquette. Gayun din ang mga paalala tungkol sa pangangalaga sa paggamit ng kagamitang pang-teknolohiya. Batid kong naunawa ang lubos ang aking binasa. Kaya naman umaasa ako na masasagot ninyo ang aking mga katanungan. I-comment lamang muli ang inyong sagot sa ating chat box kung kayo ay nanonood sa telebisyon at isulat na muli sa inyong sagotang papel kung kayo ay nakikinig sa radyo. Narito ang mga tanong. Para sa unang bilang, ano ang dalawang uri ng media? Ano ang dalawang uri ng media? Kung ang inyong sagot ay ang dalawang uri ng media ay ang tradisyonal at bagong media, tumpak kayo dyan mga anak. Para sa ikalawang bilang, magbigay ng halimbawa ng tradisyonal na media. Magbigay ng halimbawa ng tradisyonal na media. Ang sagot ba ninyo ay halimbawa ng tradisyonal na media ay pelikula, telebisyon, musika, at aklat? Kung ganito ang inyong kasagutan, mga anak, kayo ay tumpak. Para naman sa ikatlong tanong, magbigay ng halimbawa ng bagong media. Magbigay ng halimbawa ng bagong media. Ang sagot ba ninyo ay, ang halimbawa ng bagong media ay internet, video games, cellphone at social networking? Mahuhusay mga anak kung ganito ang inyong kasagutan. Ang ikaapat na tanong naman ay, nakatutulong ba ang media at teknolohiya sa iyong pag-aaral? Nakatutulong ba ang media at teknolohiya sa iyong pag-aaral? Kung oo ang inyong sagot, sa paanong paraan? At kung hindi naman, ay bakit? Maaring ang iba sa inyo ang sagot ay nakakatulong sa pag-aaral dahil nagagamit ang teknolohiya at media upang makakuha ng impormasyon at karagdagang kaalaman sa bawat leksyon. Ganito ba ang inyong kasagutan? Kung oo, magaling mga anak. Paano nga ba mababalanse ang paggamit ng media at teknolohiya upang magamit ito sa mabuting paraan? Ito naman ang ating aalamin sa pamamagitan ng pagtalakay sa mga ilang mungkahi mula sa education world. Ang una, alagaan ang mga kagamitang pang-teknolohiya. Ingatang huwag makasagap ng virus format Trojan horse. Ipaalam agad sa guro kung may nakapasok sa inyong computer na mga tulad nito. Dapat ding maging alerto sa mga hindi mapagkakatiwalaang mga mensahe. Ang ikalawa, pumili lang ng mga ligtas na sites sa pag-aaral at pagsasaliksik. Ang mahusay na pagpili ng mga ligtas na websites ay makatutulong sa mga mag-aaral pagdating nila sa mas mataas na antas ng kanilang pag-aaral. Para naman sa ikatlo, sundin ang copyright law. Huwag angkinin ang hindi mo gawa. Bigyan ng karapatan ang tunay na may akda ng hiniram mong idea. Para sa ikaapat, umiwas sa cyberbullying. Huwag gamitin ang media o teknolohiya sa pagsira sa kapwa. Mahigpit na ring ipinatutupad ang ilang mga batas na may kinalaman sa cyberbullying, lalo na sa mga kabataan, gaya ng Republic Act 10627 o ang Anti-Bullying Act of 2013.
Para naman sa ikalimang bilang, gumamit ng netiquette. Maging magalang. Sundin ang mga paalala sa online communication. Ang pagsunod sa batas ay para sa kaligtasan. Matutong sumunod sa kung anong nakasaad sa batas, mga anak, upang maiwasan ang mga bagay na magdudulot ng ikakapahamak. Para naman sa ikalawang mahalagang tandaan at dapat isa puso ay ang paggamit ng media at teknolohiya ay may kaakibat na pananagutan. Bilang isang mag-aaral, marapat dapat lang na alamin ang mga pananagutan sa paggamit ng media at teknolohiya. Hindi lahat ng nakikita dito, lalo na sa social networking, ay nakakabuti sa isang batang tulad mo. Dapat na maging mapanuri sa mga nakikita at matutong magsaliksik muna bago gumawa ng isang desisyon. Para naman sa ikatlong mahalagang tandaan at dapat mong isagawa, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan sa aralin sa umagang ito. Ihanda na ang inyong learning activity sheets at sabay-sabay nating sagutan ang unang gawain. Handa na ba kayo, mga anak? Alam kong kayo ay handang-handa na, kaya simulan na natin. Narito ang panuto. Isulat ang letrang MP kung ang mga sumusunod na sitwasyon ay nagpapakita ng mapanagutang paggamit ng media at teknolohiya. At HMP naman kung hindi. Ulitin ko, isulat ang letrang MP kung ang mga sumusunod na sitwasyon ay nagpapakita ng mapanagutang paggamit ng media at teknolohiya. At HMP naman kung hindi. Para sa unang bilang, sinusuring mabuti ni Maya ang mga nababasa sa internet bago paniwalaan. Sinusuring mabuti ni Maya ang mga nababasa sa internet bago paniwalaan. Isulat na ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay MP. Pareho ba tayo ng sagot? Kung oo, mahusay, mga anak. Para sa ikalawang bilang, hindi agad pinaniniwalaan ni Gladys ang mga nakikitang post sa Facebook. Nagkalat kasi ang mga fake news. Hindi agad pinaniniwalaan ni Gladys ang mga nakikitang post sa Facebook. Nagkalat kasi ang mga fake news. Ano ang inyong sagot dito, mga anak? I-type na ang inyong mga sagot. Ang tamang sagot ay MP. Kung ganito ang inyong sagot, magaling, mga anak. Para sa ikatlong bilang, nalilibang si Rosie sa panonood ng mga palabas sa YouTube. Nalilibang si Rosie sa panonood ng mga palabas sa YouTube. Gayunpaman, nilimitahan niya ang sarili sa paggamit nito. Gayunpaman, nililimitahan niya ang sarili sa paggamit nito. I-comment na ang inyong sagot. Ang inyong sagot ba ay MP? Kung oo, tumpak kayo dyan, mga anak. At para sa ikaapat na bilang, laging inaantok sa klase si Jeda at hindi nagagawa ang mga takdang aralin
dahil napupuyat gabi-gabi sa paglalaro ng online games. Laging inaantok sa klase si Jeda at hindi nagagawa ang mga takdang aralin dahil napupuyat gabi-gabi sa paglalaro ng mga online games. I-type na ang inyong mga sagot. Ang inyong sagot ba ay HMP? Kung oo, tumpak kayo dyan, mga anak. Magaling, mahusay. Para naman sa ikalimang bilang, binilhan ng cellphone si Marivic upang may magamit sa online class. Binilhan ng cellphone si Marivic upang may magamit sa online class. Ngunit hindi ito nakikilahok sa mga virtual na aktibidad at ginagamit ang cellphone upang maglibang lamang. Ngunit hindi ito nakikilahok sa mga virtual na aktibidad at ginagamit ang cellphone upang maglibang lamang. I-type na ang inyong sagot, mga anak. Ang sagot ba ninyo ay HMP? Kung oo, magaling, mahusay, mga anak. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot na sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Naunawaan bang mabuti, mga anak, ang ating talakayan sa umagang ito? Kung oo ang inyong sagot, natutuwa ako. Nais kong inyong isa-isip, isa-puso, isa-gawa, at isa-buhay ang mga mahalagang tandaan na dapat ninyong makamtan. Isang aralin na naman ang ating natapos sa araw na ito. Kaya, panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito, ay inyong maisa sa buhay sa inyong pang-araw-araw ng pamumuhay. Muli, mga anak, mag-isip, laging may layunin ang paggamit ng media at teknolohiya. Gamitin ito ng responsable para sa inyong kaunlaran. Ika nga, think before you click. Diba? Huwag kayong basta-bastang magpo-post ng kung ano-ano sa media. Kailangan pag-isipan munang mabuti bago ito gawin. Isipin, baka meron kayong magawa ng hindi maganda na ikakasama ninyo at ng inyong kapwa. Muli, ugaliing manood sa RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa inyong talapihitan sa 8 to 8 a.m. DZTC Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na alas 10:30 hanggang alas 10:55 ng umaga para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang. Ginang Laura G. Del Rosario, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli.
featured broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. Tulong tayo ka Pinoy. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, mga talino grade 4 learners!
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. My dear grade 5 learners, today is another day, another blessing, and another opportunity to learn something new. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. We are also seen via Converge Cable TV, Channel 100. I am Elenita Binool, your teacher broadcaster for Science Grade 5, giving you this remote live broadcast all the way from Ramos, Tarlac. How are you today, kids? Well, I hope everyone is doing great as we start the day with the happy and cool learning in the world of science. A world that is full of new things and discoveries. As we begin with our lesson, make sure that you are all sitting comfortably, far from noise, so you can hear me loud and clear. Be sure to have you all the necessary things that you will be needed, such as your pen, paper, modules, and textbook in Science 5. Before we proceed in our discussion, if you have questions or clarifications regarding our lesson today, just type your message to our comment section if you're watching our Facebook Live. All right, my grade 5 listeners, are you ready to take a new adventure and explore to become batang nakakabilib? Fantastic! Be prepared as we are about to start our lesson. If you have science textbook, like in the screen, you may now open and turn it on page 95. For your modules, it should be Quarter 2, Module 6, about estuaries and intertidal zones. But first, let us have a review on your previous lesson. Can you tell what was your past lesson? Right, kids. It was about the interactions among living things and non-living things in intertidal zones, specifically about the different habitats where the organisms live in. Now, let us have a short activity. At this point, kindly get your activity notebook and pen, for you will answer the activity 1. Here is the direction. Use the clues to fill in the boxes. Our activity is a word puzzle. I will give you 5 seconds to answer.
For number 1, these areas or habitats provide shelter to thousands of fish. This protects the coast from strong waves and currents. I will repeat. These areas or habitats provide shelter to thousands of fish. This protects the coast from strong waves and currents. Time's up. What is your answer, my dear kids? Correct, grade 5 learners. Coral reefs. Let's have number 2. These areas are filled with seawater during high tides and drained during low tides. Clams, mussels, oysters, crabs, snails, and shrimps are the organisms found in this area. Once more, these areas seawater during high tides and drained during low tides. Clams, mussels, oysters, crabs, snails, and shrimps are the organisms found in this area. Ready? What do you think is the answer? Excellent, children. The answer is salt marshes. Let's move on to number 3. It is also known as tidal flats. These are areas where mud from the seas or rivers is deposited. Again, for number 3, it is also known as tidal flats. These are areas where mud from the seas or rivers is deposited. What is the answer? It is mud flats. If you get the correct answer, good job, kids. Mud flats are the usually areas for migratory birds, crabs, mussels, clams, mollusks, shellfish, and some fishes. For number 4, these are areas where solid rocks are found. They are a tough habitat to live on. Yet, they are home for a number of different animals and algae. Once more, these are areas where solid rocks are found. They are a tough habitat to live on. Yet, they are home for a number of different animals and algae. What is your answer? Great, kids! Rocky shores is the answer. Okay, and for the last number, number 5, these areas are filled with mangrove trees that have adapted to salt water. They are breeding grounds for different kinds of fish and shellfish. I will repeat. These areas are filled with mangrove trees that have adapted to salt water. They are breeding grounds to different kinds of fish and shellfish. It has 2 words. The first word starts with letter M and the second word starts with letter F. Are you ready? The answer is mangrove forest. Awesome, children! Did you get all the correct answer? Then, you did a great job, kids. I guess you are now ready for our next topic. Our lesson for this morning is about the feeding relationships of organisms in an ecosystem. Before we proceed, I just want to ask you kids, what did you eat for breakfast? Nice! Some of you eat meat, egg, rice, fish, and you drink milk. Those are very nutritious food.
especially for a growing child like you. Remember, breakfast is the most important meal within the day in order for your body and brain work its best. The energy that we have is from the food we eat, right? Very good. Any living organisms, either in estuaries and intertidal zones, to enable them to live and survive in their habitat, they consist of producers, consumers, and decomposers. Energy and nutrients transferred from the producers to decomposers through their feeding relationships. Before we proceed to their feeding relationships, let us find out what are the producers, consumers, and decomposers in intertidal zones or estuaries. Are you ready to know, children? Let us define first what is producers. Producers obtain the energy directly from the sun and can make their own food. Again, producers obtain the energy directly from the sun and can make their own food. The producers are green plants, algae, or microorganisms. Children, can you name other biotic factor or living things acted as producers in intertidal zones? Nice kids, amazing! Seaweeds and seagrasses serve as the producers. Here are the pictures of seaweeds and seagrasses. Next is consumers. Consumers are organisms that get energy by feeding on plants and other organisms. Therefore, all animals are consumers. I will repeat. Consumers are organisms that get energy by feeding on plants and other organisms. Therefore, all animals are consumers. There are three kinds of consumers. First is the primary consumers, also known as herbivores. It depends directly on plants for food. I'll repeat. Primary consumers, also known as herbivores, depends directly on plants for food. The example of herbivores in intertidal zone are the sea urchins. They feed mainly on algae and parrotfish that graze the reef using their beaks to scrape plants and algae from the reef surface. Next is secondary consumers or carnivores, organisms that eat primary consumers. Once again, secondary consumers or carnivores, organisms that eat primary consumers. The example of carnivores in estuaries and intertidal zones are starfish, snails, crabs, salmon, fishes, and many more. Now, will you give another example of carnivores in the estuaries and intertidal ecosystem? Very good, impressive. Seahorse, it is a carnivore. It eats amphipods, shrimps, small fish, and other small organisms. What else, kids? You're right. Heron is also an example of a carnivore, which can be found in estuaries. Herons eat fish, small mammals, insects, crustaceans, and reptiles. For the tertiary consumers or omnivores are organisms that eat both plants and animals. Again, tertiary consumers or omnivores are organisms that eat both plants and animals. Example of omnivores are amphipods and green crabs.
Now, can you name some omnivores in the estuaries and intertidal zones? Awesome, my dear grade 5 learners. Fishes are examples of omnivores. They eat both plants and small organisms. Did you follow, my dear kids? Very good. What are the biotic factors or living things acted as consumers? Great answers. Crabs, sea urchins, shrimps, and fishes are some examples of consumers in the intertidal and estuaries ecosystem. Congratulations for the right answer, my dear kids. Next, the other component of living organism is decomposers. Organisms that break down remains dead organisms. Again, decomposers are organisms that break down remains dead organisms. Fungi and bacteria are the primary decomposers in the intertidal zone. So, there you have it, kids. Did you enjoy our discussion about the components of living organisms in an ecosystem? I think you are now ready to answer our next activity. Please get your activity sheet and let us answer. For those who are watching live on our Facebook page, you may write your answer in the comment box and answer as fast as you can. Are you ready, children? Listen carefully as I will read the direction. Match the descriptions in column A with the items in column B. Write your answer on your notebook or in a sheet of paper. I will repeat. Match the descriptions in column A with the items in column B. Write your answer on your notebook or in a sheet of paper. All right, I will give you 10 seconds to answer. Time's up. Let us check your answers. For number 1, in column A, organisms that can make their own food. Again, organisms that can make their own food. What is the correct answer? Very good, kids. Letter B, producers. Producers can make their own food. Number 2, organisms that eat plants only. I will repeat, organisms that eat plants only. What is your answer? Excellent, kids. The answer is E, herbivores. Why? Because they depend directly on plants for food. Now, we will proceed to number 3. Organisms that get energy by feeding on plants and other organisms. Once more, organisms that get energy by feeding on plants and other organisms. What is the answer? You are right. Letter A, consumer. Simply, all animals are consumers. Is it true? Yes, my dear grade 5 learners. Another for number 4, organisms that feed on dead animals and waste. I will repeat, organisms that feed on dead animals and waste. What is your answer? If your answer is D, decomposers, great job, kids. For number 5, organisms that eat both plants and animals. Again, organisms that eat both plants and animals. What do you think is the answer, kids? Great job. The correct answer is C, omnivores.
How are your score, kids? Did you get them all? If you didn't, don't worry because there's more. Are you still with me? Let's check your understanding of the lesson by doing the next activity. Here is the direction. Identify the following organism if it is a producer, consumer, or decomposer. If the organism is a consumer, identify if it is a carnivore, herbivore, or omnivore. I'll repeat. Identify the following organism if it is a producer, consumer, or decomposer. If the organism is a consumer, identify if it is a carnivore, herbivore, or omnivore. I will give you 5 seconds to answer every item. Let's answer number 1. Salmon. Again, salmon. What is your answer? Correct, consumer. And it is carnivore. Why? Because salmon eat organisms only. How about in number 2? Seaweeds. I will repeat. Seaweeds. What is your answer? Excellent, kids. The answer is producer. Because seaweeds can make their own food. For number 3, tilapia. Once more, tilapia. What is your answer? Perfect, kids. Tilapia is a consumer and it is an omnivore. Why? Tilapia eat both plants and small organisms. Next, number 4, mangrove. Again, mangrove. What is the answer? Great, the answer is producer. Very good, kids. For the last number, number 5, bacteria. I will repeat, bacteria. What is your answer? Correct, decomposer. Excellent, kids. You did a great job. Did you enjoy answering the activities? Well, very good. Now, let us have a recap on what you have learned this morning. Living organisms consist of 3 components. First is producers. It obtains the energy directly from the sun and can make their own food. Second is consumers, organisms that get energy by feeding on plants and other organisms. There are 3 kinds of consumers. Other consumers are the herbivores or the primary consumers. It depends directly on plants for food. Carnivores are the secondary consumers, organisms that eat primary consumers. Omnivores are the tertiary consumers, organisms that eat both plants and animals. Third is decomposers, are organisms that break down remains dead organisms. I'll prepare another activity for your assignment. You may ask for the assistance of your parents, guardians, and advisors in answering it. Here is the direction. Write at least 10 organisms that live in intertidal zone or estuary. Identify each organism as a producer, consumer, or decomposer. If it is a consumer,
Specify if it is a herbivore, carnivore, or omnivore. Again, write at least 10 organisms that live in intertidal zone or estuary. Identify each organism as a producer, consumer, or decomposer. If it is a consumer, specify if it is a herbivore, carnivore, or omnivore. Don't forget to submit your answer sheets to your science teacher or to your advisor. Okay? I know that our episode today has been interesting and exciting to everyone. See you again on Wednesday for the continuation of our topic. So that ends our lesson for this time. Just do your best and apply what you have learned on this session. If you have more questions and clarifications, do not hesitate to ask your teacher so they can assist you in answering your learning activity sheets or modules. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZDC 828 AM Station and RTV Tarlac Channel 26. I would like to end up by saying, the science is the key to make impossible things possible. Once again, I am Elenita Binool, your science anchor teacher. Keep safe, everyone. Thank you and God bless. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney!
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, Na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Everyone, good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Converge Cable Channel 100. Simulcast over DZTV 8 to 8 p.m. Radyo Pilipino Tarlac. I am Jose Jasper Ian Barredo Ramba, your teacher broadcaster for Mathematics grade 5. Broadcasting live from Karamutan, La Paz, Tarlac via Google Meet. Dear learners, come and join me as we explore the wonderful world of mathematics. To begin with, make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively. Prepare your pens, papers, and notebooks. And of course, your learner's material, the 21st Century Mathletes 5. Today, we will explore how to identify and write equivalent ratios. But before that, let's have a quick review of your previous lesson with Sir Raymar B. Pedroche last meeting. Give the ratio for the following using column form or fraction form. Let us have number 1. Write the ratio in column or fraction form of 7 pencils to 3 pencil cases. Again, 7 pencils to 3 pencil cases. You have 5 seconds to answer. Time's up. And here are the possible answers. In column form, you can write this as 7 colon 3, and this is read as 7 is to 3. As a fraction, we can write this as 7 over 3, which reads 7/3. Let's have number 2. Write the ratio for 4 pails to 9 basins in column form or fraction form. Again, 4 pails to 9 basins. Your 5 seconds starts now. Right, time's up. In column form, this can be written as 4 colon 9, read as 4 is to 9. While as a fraction,
we can write it as 4 over 9, which reads 4 nines. And number 3, write the ratio for 15 balls to 3 boxes in column or fraction form. Again, 15 balls to 3 boxes. Your 5 seconds start now. Right, time's up, and let us see your answers. In column form, you can write this as 15 colon 3, read as 15 is to 3, or 15 over 3, which is read as 15 thirds in fraction form. How are you doing, dear learners? To those who got a perfect score, congratulations. But to those who did not, cheer up because you will have more chances later. Now, let us proceed in identifying and writing equivalent ratios. For our new lesson, let us consider this problem. Juancho and his elder sister MJ planned to make buko shake by mixing 3 cups of buko juice with 2 cups of crushed ice. How many cups of buko juice and how many cups of crushed ice do they need to make 4 times the original recipe? To solve the problem, we need to find the equivalent ratio for 3:2 or 3 over 2, that is 4 times its value. For this problem, I will be using the listing method. Using the ratio of buko juice to crushed ice, we have 3:2. If the recipe will be doubled, we will have to multiply both terms of our original ratio by 2. So we will have 3 cups buko juice times 2 and 2 cups crushed ice times 2. And the result would be 6:4. Now, to triple the recipe, we will do the same process. Multiply both terms by a common number, which in this case is 3. We shall have 3 cups buko juice times 3 and 2 cups crushed ice times 3. The recipe, when tripled, will be 9:6. Then, if we will have 4 times the recipe, we just have to multiply both terms of the original ratio by 4. So we will have 3 cups buko juice times 4 and 2 cups crushed ice times 4. The result will be 12:8. Juancho and NJ will need 12 cups of buko juice and 8 cups of crushed ice to make 4 times the original recipe. This means that 3:2 and 12:8 are equivalent ratios. Now, what are equivalent ratios? Equivalent ratios are 2 ratios with the same value. Examples of equivalent ratios are 3:2 and 6:4, 6:4 and 9:6, and 9:6 and 12:8. Now, how can we determine if 2 ratios are equivalent? Remember that 2 ratios A:B and C:D are equivalent if A times D is equal to B times C. Or in other words, the products of the means is equal to the product of the extremes. For better understanding, let us have an example. Let us use the ratios 3:2 and 12:8. The extremes are 3 and 8, while the means are 2 and 12.
To get the product of the extremes, we multiply 3 by 8, which gives us 24. Now, to get the product of the means, we multiply 2 by 12, which also is equal to 24. Since the product are equal, therefore the ratios 3 is to 2 and 12 is to 8 are equivalent. In fraction form, the ratio 3 is to 2 is written as 3 over 2. And the ratio 12 is to 8 is written as 12 over 8. We can recall that fractions are equivalent if their cross products are equal. In this case, the product of 2 and 12 is equal to the product of 3 and 8, which is 24. This means that 3 halves and 12 eighths are equivalent fractions, making them equivalent ratios. How are you, my dear learners? I am sure you are all eager to try out what you have just learned. So gear up and try to answer the following exercises in your answer sheets. If you are watching live on Facebook, you may type your answers in the comment section. If you are tuned in on DZTZ 828 AM, RTV Tarlac Channel 26, or Converge Cable Channel 100, you may write your answers in your notebooks. Are you ready? Here we go. Identify if each given pair of ratios are equivalent. Write yes if they are equivalent, or no if they are not. Number 1. Are the ratios 6 over 8 and 3 over 4 equivalent? Again, 6 over 8 and 3 over 4. Your 10 seconds start now. All right, time's up. If you said yes, congratulations. You are correct. Through cross products, we will multiply 6 by 4, which results to 24, and 8 by 3, which also has a product of 24. Since their product are equal, they are therefore equivalent ratios. Let's have number 2. Are 5 over 9 and 35 over 63 equivalent ratios? Again, 5 over 9 and 35 over 63. Your 10 seconds starts now. Right, time's up. To those who said yes, good job. 5 over 9 and 35 over 63 are equivalent ratios. Since the ratio 35 over 63 has large figures, we can have it expressed in simplest form by dividing the numerator and the denominator by 7. 35 divided by 7 is 5. And 63 divided by 7 is 9. We now have the ratio 5 over 9. The ratios are now identical, which tells us that they are indeed equivalent. Number 3, identify if the ratios 6 is to 14 and 3 is to 9 are equivalent. Again, 6 is to 14 and 3 is to 9. Your 10 seconds starts now. All right, and the correct answer is no. The product of the extremes 6 and 9 is 54,
while the product of the means 14 and 3 is 42. Since the product of the extremes and the means are not equal, therefore, the given pair of ratio 6:14 and 3:9 are not equivalent. Number 4, identify if the ratios 27:21 and 45:35 are equivalent ratios. Again, the ratios are 27:21 and 45:35. You have 10 seconds to answer. Alright, if your answer is yes, you are awesome. 27:21 and 45:35 are equivalent ratios. To solve for the product of the extremes and means, we multiply 27 by 35 and 21 by 45. But these figures are too big. In this situation, we can rename these ratios in their simplest forms. The first ratio, 27:21, can be renamed in its simplest form by dividing both the figures by 3. 27 divided by 3 is 9, and 21 divided by 3 is 7. While the second ratio can be renamed in its simplest form by dividing both figures by 5. This would be 45 divided by 5 is 9, and 35 divided by 5 is equal to 7. Now, the ratio 27:21 is renamed as 9:7, while the ratio 45:35 is renamed also as 9:7. From here, we can already identify that these ratios are equivalent, since their simplest forms are similar. If we will follow the rule A times D is equal to B times C, we will have 9 times 7 equals 63. And 7 times 9 is also 63. Since the product of the extremes and the means are equal, therefore the ratio 27:21 and 45:35 are equivalent. And last, number 5, identify if the ratios 15/18 and 12/16 are equivalent. Again, the ratios are 15/18 and 12/16. You have 10 seconds to answer. Time's up, and the correct answer is no. For instances like this, we can rename the fractions in their simplest forms before doing the cross products. 15/18 can be simplified by dividing both the numerator and the denominator by 3. 15 divided by 3 is 5, and 18 divided by 3 is 6. On the other hand, 12/16 can be simplified by dividing both the numerator and the denominator by 4. 12 divided by 4 is equal to 3, and 16 divided by 4 is equal to 4. The ratio 15/18 is simplified as 5/6, and the ratio 12/16 is now simplified as 3/4. Now, we can determine their equivalence through cross products. We will have 5 times 4 is equal to 20, and 6 times 3 is equal to
18. Since the products 18 and 20 are not equal, therefore, the ratios 15 over 18 and 12 over 16 are not equivalent. There you go, kids. You have just experienced how to identify equivalent ratios. I hope you were all able to get a perfect score. If not, redeem yourself in the next activity. Now, let us move on to our discussions, which will be about writing equivalent ratios. Now, how can we find equivalent ratios? To find an equivalent ratio, we can multiply or divide both quantities by the same number. For example, find an equivalent ratio for 3 over 2. We can multiply or divide the numerator and the denominator by a common number. In this case, I chose to multiply them by 2. So 3 times 2 is 6, and 2 times 2 is 4. The result, 6 over 4, is a ratio equivalent to 3 over 2. Number 2, write an equivalent ratio for 18 over 15. This time, we can divide the numerator and the denominator by 3, since 18 and 15 are both divisible by 3. 18 divided by 3 is 6, and 15 divided by 3 is equal to 5. We now have the ratio 6 over 5 as an equivalent ratio for 18 over 15. Easy, right? Now, write an equivalent ratio for 9 is to 13. 9 is to 13 is in its simplest form. So for this example, I choose to multiply the antecedent and the consequent by the common number 2. 9 times 2 is 18, and 13 times 2 is equal to 26. 18 is to 26 is equivalent to the ratio 9 is to 13. Now that you have witnessed how to write equivalent ratios, let us try out your learnings through the next activity. Once again, if you're watching live on Facebook, key in your answers in our comment sections. To those who are tuned in on their televisions and radios, you may write your answers in your notebooks. What you will do is choose the equivalent ratio for the following. Let's have number 1, which is the equivalent ratio for 5 over 11. Is it letter A, 10 over 33, or B, 15 over 33? You have 10 seconds to answer. Time's up. And the equivalent ratios of 5 over 11 is letter B, 15 over 33. I hope you got the correct answer. The results of the cross products for A, 10 over 33, are 110 and 165 respectively. These are not equal, which means that 10 over 33 is not equivalent to 5 over 11. While the cross products for letter B are equal, which indicates that 15 over 33 is the equivalent ratio for 5 over 11. Let's have number 2. What ratio is equivalent to 7 over 8? Is it letter A,
14/16, or letter B, 21/32. 10 seconds. Go. Time's up. And congratulations to those who chose letter A, 14/16. The results of the cross products for letter A, 14/16, are equal, which is both 112. This means that 14/16 is equivalent to 7/8, while the cross products for letter B are not equal, which indicates that 21/32 is not the equivalent ratio for 7/8. Number 3, which ratio is equivalent to 36:10? Is it letter A, 6:10, or B, 9:10? 10 seconds. Go. Okay, we are over the limit, and the correct answer is letter B, 9:10. The product of the extremes and the means for letter A are 360 and 240, which are not equal, while the products of the means for letter B yielded the same value of 360, which indicates that 9:10 is the equivalent ratio for 36:40. Dear learners, I admire you for being good listeners. You have just explored how to identify and write equivalent ratios. Always remember that in anything we do, constant correct practice will make you perfect. Dear parents and guardians, please provide assistance to your children in accomplishing the next activities. Well, that's it for now. You will have more math activities next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Jose Jasper Ian B. Lampa, your Mathematics 5 anchor teacher. Until next time, stay safe and God bless. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing, at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination!
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Let us put ourselves in the presence of God. Let us pray. Almighty Father, we adore and glorify you. We ask you to grant our following petitions. Protections of all our families and relatives against COVID-19 and other virus. Stop the disease from spreading. Healing, strength, and provision for those people who are infected with the virus. Comfort for those who lost their loved ones. Pray for wisdom, strength, faith for our leaders who are responsible for making decisions. Our president, local government officials, DEPED officials, and spiritual leaders. Then also, Lord, our personal intention. Let us pause for a while for our personal intentions. In times like these, let us be strengthened by our faith, and as one family in SDO Tarlac Province, let us unite in prayer. Therefore, I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Mark chapter 11, verse 24. Jesus looked at them and said, "With man it is impossible, but not with God. For all things are possible with God." Mark chapter 10, verse 27. Be at rest once more, O my soul, for the Lord has been good to you. Psalm chapter 116, verse 7. All these we ask in Jesus' name, yes and amen. God, everyone. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino.
Isang mapagpalang araw at magandang buhay sa mga ginigiliw naming taga-subaybay, lalong-lalo na sa mga mag-aaral at magulang ng nasa ika-5 baitang. Narito na ang paaralang panghimpapawid na gagabay sa inyo tungo sa tuloy-tuloy na pagkatuto ng Most Essential Learning Competencies. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26. Ayan itong naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Gwinang Judian Kapitli Palma, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino. Sumasahimpapawid mula sa simpleng bayan ng San Jose, lalawigan ng Tarlac. Mga bata, halina at matuto. Samahan ninyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Mga bata, inaasahan ang inyong pakikibahagi sa araw na ito at kailangang siguraduhing nakahanda ang mga sumusunod. Kayo ay may papel at ballpen ng gagamitin. Dapat ay nasa isang tahimik at komportableng lugar. At ang pinakamahalaga, nakahanda ang sarili sa pakikinig. Upang makapagbahagi sa ating talakayan, maaari kayong magpadala ng mensahe at kasagutan sa ating Facebook live stream. Batid kong handa na kayong matuto ng bagong kaalaman. Inaasahan kong matututunan ninyo ang kasanayang ito na itatala ang mga impormasyon mula sa binasang teksto. Mga bata, mayroon akong isang katanungan sa inyo. Kapag mamamalengke si nanay at marami siyang bibilhin, at ano ang kailangan niya upang makumpleto ito at wala siyang makalimutan? Oo, tama. Kailangan niyang gumawa ng listahan o kailangan niya ng isang talaan. Tulad ni nanay, kailangan din nating magkaroon ng talaan upang hindi natin makalimutan at matandaan natin ang lahat ng mahalagang impormasyon. Ating subukin ang inyong kakayahan sa paglilista o pagtatala. Kaya ating basahin ang kwento. Ang daga at ang leon. Isang daga ang nakatuwaang maglaro sa ibabaw ng isang natutulog na leon. Kanyang inaakyat ang likuran ng leon at pagdating sa itaas ay nagpapadausdos siya paibaba. Sa katuwaan ay hindi niya napansin na nagising ang leon. Dinakma ng leon ang daga at hinawakan sa buntot. Nawari bagang balak siyang isubo at kainin. Natakot at nagmakaawa ang daga. Ipagpaunmanhin mo, kaibigan. Hindi ko sinasadyang gambalain ka sa pagtulog mo. Wala akong masamang hangarin. Nakatuwaan ko lang na maglaro sa iyong likuran. Huwag mo akong kainin. Ang sabi ng daga. Nabakas ng leon sa mukha ng daga ang tunay na pagmamakaawa. Sige, pakakawalan kita ngayon. Pero sa susunod ay huwag mong gambalain ang pagtulog ko, sabi ng leon. Salamat, kaibigan. Balang araw ay makakaganti rin ako sa kabutihan mo, sagot ng daga. Lumipas ang maraming araw at minsan sa pamamasyal ng daga sa kagubatan ay kanyang napansin ang isang lambat na nakabitin sa puno. Lumapit siya upang mag-usisa at agad niyang nakilala ang leon na nahuli sa loob ng lambat na ginawang bitag ng mga ngaso sa kagubatan. Dali-daling inakyat ng daga ang puno at nginat-ngat ang lubid na nakatali sa lambat. Agad namang naputol ang lubid at bumagsak ang lambat kasama ang leon sa loob. Mabilis na bumaba ang daga at tinulungan ang leon na makawala sa lambat. Utang ko sa iyo ang aking buhay. Laking pasasalamat na sabi ng leon sa kaibigang daga.
Batid kong nagustuhan ninyo ang ating binasang kwento. Ngayon, punan natin ito ng mga impormasyong hinihingi. Ang unang impormasyong hinihingi ay pangunahing tauhan. Sino-sino ang mga ito? Tama! Ang pangunahing tauhan ay ang daga at ang leyon. Sa ikalawa, ano ang ginawa ng daga na ikinagalit ng leyon? Tama, nagambala o naistorbo sa pagtulog at nagalit ang leyon sa daga. Susunod, lugar kung saan naganap ang mga pangyayari sa kwento. Tama, ito ay naganap sa gubat o kagubatan. Ang susunod, ano ang dahilan ng pagpapatawad ng leyon sa daga? Bakit siya pinatawad? Tama, ang iyong sagot. Ito ay dahil naawa ang leyon sa daga. Panghuli, ano ang kabutihang ginawa ng leyon na sinuklian ng daga? Magaling! Ang tamang sagot ay pinalaya niya ito. Ayan, nakumpleto na at naibigay ninyong lahat ang mga impormasyong hinihingi mula sa binasang kwento. Ako ay natutuwa dahil inyong nasagutan ang lahat ng mga katanungan sa unang gawain. Palakpakan ang sarili. Ating ipagpatuloy ang pagtalakay sa pagtatala dahil marami pa kayong dapat malaman tungkol dito. Kaya ang ating paksang aralin sa araw na ito ay ang pagtatala ng impormasyon mula sa binasang teksto. Mga bata, dapat ninyong malaman na ang pagtatala ng impormasyon mula sa binasang teksto ay isang sistema upang matulungan ang iyong memorya sa pag-unawa nito. Isang paraan ng pagbatid sa teksto sa pamamagitan ng pagkuha ng isang partikular na impormasyon para makuha ang nilalaman nito at maging madali ang pagsagot sa mga katanungan dito. Bakit mahalaga ang pagtatala? Ito ay mahalaga dahil ang pagtatala ng impormasyon ng isang teksto ay makatutulong upang maunawa ang mabuti ang binabasa. Ano ang mga dapat mong itala? Kailangang itala ang mga mahalagang detalye mula dito, katulad ng tao na binanggit, lugar, petsa, at pangyayari na isinasaad sa kwento. Kailan dapat magtala? Magtala ng mahalagang impormasyon mula sa binasang teksto habang isinasagawa ang pagbabasa upang makasiguradong mailagay ang mga nasabing mahalagang detalye o impormasyon. Tandaan, magtala habang nagbabasa. Ngayon, mga bata, upang lalin niyong matandaan ang ating aralin, naghanda ako ng isang awiting patungkol sa ating paksang aralin. Sabayan ninyo ako sa pag-awit sa tono ng boom tarat tarat. Itala, itala, mga impormasyon. Itala, itala, habang nagbabasa. Tao at lugar, mga pangyayari, pati ang petsa, itala lamang. Tao at lugar, mga pangyayari, pati ang petsa, itala lamang. Maraming salamat sa pag-awit. Mga bata, ngayon ay may kaalaman na kayo sa pagtatala ng impormasyon mula sa binasang teksto. Mga bata, ating paunlarin ang inyong kakayahan sa pagtatala. Ating sagutin ngayon ang isagawa. Narito ang panuto. Basahin ang teksto at itala ang hinihinging impormasyon kasunod nito. Isulat ang inyong sagot sa papel. Mga bata, basahin na natin ang teksto. Paalala, kailangan ninyong magtala habang
nagbabasa. Ang karaniwang paksa ni Fernando Amorsolo sa pagguhit ay ang mga tanawing bukid, makasaysayang pangyayari, at iba't ibang larawan ng tao tulad ng isang matanda o mayuming dalagang nayon. Dito sa unang bahagi, may mga mahalagang impormasyon na dapat ninyong itala, ang taong binanggit at ang mga paksa ng kanyang guhit. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo upang isulat ang mga ito sa papel. Batid kung tapos na kayo sa pagtala, kaya naman ating ipagpatuloy ang pagbabasa. Ang kanyang mga naiwang alaala na bunga ng sipag at pagtitiyaga ang siyang susi sa pagiging isang pambansang alagad ng sining. Naging direktor siya ng School of Fine Arts ng Universidad ng Pilipinas hanggang sa kanyang pagretiro noong taong 1950. Sa huling bahagi ng teksto, may mahalagang impormasyong kayong dapat itala. Ito ay ang kanyang mga nakamit. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo para isulat ang mga ito. Batid kung tapos na kayo sa pagtatala ng mga ito. Gamitin ninyo ang inyong talaan upang masagutan ninyo ng tama at mabilis ang gawaing ito. Punan ito at ibigay ang mga mahalagang impormasyong hinihingi nito. Sa una, sa pinakamataas na kahon, sino ang ipinakilalang tao? Isulat ang sagot sa papel. Susunod, ano-ano ang tatlong paksa ng kanyang mga guhit? Isulat muli ang mga sagot sa papel. Panghuli, ano-ano ang dalawang mahalagang impormasyon tungkol sa kanyang nakamit? Isulat ang mga ito sa papel. Mga bata, batid kung kayo ay tapos na sa pagsagot. Para sa pagsawasto, narito ang mga tamang kasagutan. Sa una, si Fernando Amorsolo ang ipinakilalang tao. Susunod, ang tatlong paksa ng kanyang mga guhit ay tanawing bukid, makasaysayang pangyayari at ibang larawan ng tao tulad ng isang matanda o mayuming dalagang nayon. Panghuli, ang dalawang mahalagang impormasyon tungkol sa kanyang nakamit ay ang pambansang alagad ng sining at direktor ng School of Fine Arts sa Universidad ng Pilipinas. Ngayon, bilangin na ang score. Binabati ko at mahusay ang mga nakakuha ng 6 o 5 tamang sagot. At kung ang score mo ay 4 pababa, huwag mag-alala dahil maaari pa kayong bumawi. At para makabawi, sagutin na natin agad ang tayahin. Huwag mag-alala dahil madali lamang ito. Ang gagawin ay tulad din ng ginawa nyo sa katatapos na gawain. Ang panuto, basahin ang teksto at ibigay ang mahalagang impormasyon sa pamamagitan ng pagpuno ng kahon. Isulat ang sagot sa papel. Hayaan ninyong samahan ko kayo sa pagbabasa. Kayo na ang bahala sa pagtatala ng mahalagang impormasyon. Basahin na natin. Si Napoleon B. Abueva, ang pambansang alagad ng sining, ay umiwas sa nakabihas ng estilo sa paglilok ng mga nauna sa kanya.
Minahalaga niya ang eskulturang may bagong tema, anyo at pamamaraan. Napabantog siya sa eskulturang yari sa kahoy. Ilan sa mga tanyag na ginawa niya ang Crucified Christ sa kapilya ng UP, ang Transfiguration sa Eternal Garden sa Novaliches, at ang Dambana sa Bundok Samat sa Bulacan. Bago siya nahirang na pambansang alagad ng sining noong taong 1976, 3 beses siyang nagwagi sa patimpalak ng Art Association of the Philippines noong taong 1951 at taong 1952 at ang panghuli ay ang sa taong 1957. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo o 1 minuto para isulat sa papel ang mga mahalagang impormasyong dapat ninyong itala. Umpisahan na ninyo ang pagtatala, mga bata. Itala lamang ang mahalagang impormasyon tulad ng pangalan ng tao, petsa, lugar at mga pangyayari. Batid kong tapos na kayo sa pagtatala ng mga ito. Kaya, gamitin ninyo ang pagsagot sa mga naitalang mahalagang impormasyon mula sa binasang teksto. Punan natin ito at ibigay ang hinihinging impormasyon dito. Sa una, sino ang ipinakilalang tao? Isulat ang sagot sa papel. Tapos na, mga bata? Okay, susunod. Ano-ano ang kanyang naiambag sa ngalan ng sining? Ang kanyang naiambag ay 3. Ano-ano ang mga ito? Isulat ang mga sagot sa papel. Tapos na ba, mga bata? Okay, sa susunod naman, panghuli, ano-ano ang kanyang nakamit sa buhay? Ito ay 2. Kaya ano ang mga ito? Isulat ang mga sagot sa papel. Okay? Mga bata, batid kung kayo ay tapos na sa pagsagot. Para sa pagwawasto, narito ang mga tamang kasagutan. Sa una, ang ipinakilalang tao ay si Napoleon B. Abueva. Sa susunod, ang mga naiambag niya sa ngalan ng sining ay
crucified sa kapilya ng UP, Transfiguration sa Eternal Gardens sa Novaliches, at Dambana sa Bundok Samat sa Bataan. Pang-uli, ang kanyang nakamit sa buhay ay 3 beses siyang nagwagi sa patimpalak ng Art Association of the Philippines at siya ay naging pambansang alagad ng sining. Tapos na ba ang pagwawasto? Ngayon, bilangin ang score. Mahusay ang mga nakakuha ng 6 o 5 tamang kasagutan. Palakpakan ang sarili. At kung ang score ninyo ay 4 pababa, huwag mag-alala dahil marami pang pagsasanay na dapat kayong gawin sa inyong module. Ipagpatuloy lamang ang pagsasanay sa pagtatala. Aawitin kong muli ang inawit ko kanina para inyong matandaan ang ating aralin dahil mahaba-haba pa ang ating oras. Itala, itala, mga impormasyon. Itala, itala, habang nagbabasa. Tao at lugar, mga pangyayari, pati ang petsa dapat itala. Tao at lugar, mga pangyayari, pati ang petsa dapat itala. Okay, tandaan lamang ang pagtatala ay ginagawa kapag nagbabasa o habang nagbabasa. Ayan, isang leksyon na naman ang ating napagtagumpayang natapos. Malugod na pagbati sa inyong ipinakitang kahusayan. Nais kong palakpakan ninyong muli ang inyong sarili. Naway, maisa ulo, maisa puso, at maisa buhay ang lahat ng inyong natutunan sa araw na ito. Sa mga minamahal kong mag-aaral na nasa 5 baitang, tunay na isang biyaya ang makasama kayo. Isang pagsaludo sa inyo, mga batang Pilipino, sa pagiging positibo at pagsisikap upang matuto, patuloy sa pag-abot ng pangarap at hindi sumusuko. Palaging paalala, huwag kalimutang magsuot ng face mask, laging maghugas ng kamay at sa maraming tao ay umiwas. Sumunod lamang sa mga health protocols upang tayo'y maging ligtas. At sa lahat ng mga biyaya, sa Diyos, tayo'y laging magpasalamat. Muli, ako si Teacher Judy Ann Kapitli Palma, ang inyong positibong guro sa Filipino. Buong pusong nagpapasalamat sa inyong pakikibahagi at pakikinig. Maraming salamat. Paalam hanggang sa muli. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo,
to RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, gayon din sa Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance Program, Baitang 4, Ginang Edlin Fernandez Villanueva, muling sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na iisa-isa ang kahalagahan ng patnubay ng magulang o sino mang nakatatandang gumagabay sa pagpili ng propesyon o bukasyon. Masdan ang mga larawan. Ito ay nagpapakita ng saya ng isang bata kung nakakasama niya ang kanyang magulang, lolo o lola. Kayo, kailan kayo huling nagpa-picture na kasama sila? I-comment nga ang heart kung ginagawa ninyo ito. Kung hindi naman, gawin na ninyo. Sa simpleng selfie o groupie, hindi ba nakakapag-bonding na rin kayo? I-post ang inyong mga larawan sa inyong FB account kasama ang inyong magulang o tagapag-alaga at pasalamatan sila sa pag-aalaga at pag-aaruga nila sa inyo. Tip ni Teacher Edlin number 1, ituring mong best friend ang iyong mga magulang o tagapag-alaga na nakakasama mo araw-araw. Bago tayo magtungo sa isang bagong leksyon, nais kong balikan muna natin ang aralin ninyo kasama si Ginang Jonah Abon. Naalala niyo po ba ito? Kung naisip ninyo na ito ay tungkol sa pagsali sa iba't ibang gawain sa ating komunidad upang mas mahasa ang inyong kaalaman at kakayahan, ito ay tumpak. Sige nga, i-comment nga ninyo ang hashtag na ibinigay sa inyo ni Madam Jonah. Kung ang sagot ninyo ay hashtag stay safe, magaling. Ang aplikasyon ng inyong mga natutuhan ay mahalaga upang makapagbigay kayo ng tulong para sa ikagaganda, ikaayos at ikauunlad ng inyong komunidad. Sa inyong mga mumunting hakbang, sa simpleng pagwalis sa bakuran, pagpulot ng kalat, pagdarasal, at pagsunod sa mga batas sa inyong barangay, may sasabuhay nyo na ang inyong mga natutuhan sa nakaraan ninyong aralin. Kung kayo ang tatanungin,
Handa ba kayo na makilahok sa mga proyekto sa komunidad para sa ikagaganda, ikalilinis at ikauunlad nito? I-click nga ang heart kung handa ka. Ako'y nagagalak at natutuwa na bilang bahagi ng inyong komunidad, handa kayong makiisa at maging bahagi ng anumang proyekto para sa ikabubuti ng lahat. Hindi ba't kay sarap isipin na ang bawat isa ay nagtutulungan at nagkakaisa? Nagtitiyak kung kayo ay handang-handa ng mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bilang bahagi ng ating aralin, nais kong pakinggan ninyo ang isang awitin na inawit ni Ginoong Jim Paredes na miyembro ng Apo Hiking Society na maaaring mapakinggan din sa YouTube. Pakinggang mabuti ang awit na pinamagat ng Batang-Bata Ka Pa. Salamat sa boses at pag-awit ni Ginoong Jimmy Villanueva Jr. ng isang napakagandang awitin. Ang awit na ito ang aking napiling iparinig sa inyo sapagkat ipinapaalala nito na sa makabagong mundo, kayo ay maituturing pa rin na bata at kailangan pang makinig sa magulang at sa inyong mga tagapag-alaga na maaaring inyong lolo, lola o ibang kamag-anak. Sa unang mga linya ng awitin, mas magaling ka man gumamit ng computer o anumang gadget kaysa sa iyong mga magulang o tagapag-alaga. Isipin mo man na mas marunong ka sa kanila, dapat mo pa ring alalahanin at tanggapin ang katotohanan na hindi mo pa makakaya ang buhay na wala ang patnubay nila. Ang patnubay mula sa iyong mga magulang o tagapag-alaga ay hindi mapapantayan. The best syempre ang payo at patnubay nila. Maraming pagsubok ang pagdaraanan mo sa iyong buhay. Ngunit alam ko na kayang-kaya mong lagpasan ng mga ito kung makikita mo ang kahalagahan ng patnubay ng iyong mga magulang o tagapag-alaga. Kung inaakala mo na marami ka ng alam, kailangan mong mag-isip ng maraming beses.
tulad ng nabanggit sa awitin. Ang edad ay may malaking gampanin sa iyong buhay. Habang nadadagdagan ang taon sa iyong buhay, nadadagdagan din ang iyong kaalaman at mga karanasan. Ang mga kaalaman at karanasan na ito ang magtuturo sa iyo kung paano maging mabuti at bumuo ng solusyon sa iyong mga problema. Sa ngayon, tanggapin mo ang katotohanan na ikaw ay bata pa at kailangan pang makinig sa mga nakatatanda. Kung lagi kang napagsasabihan, huwag sasama ang iyong loob, sapagkat ang lahat ng payo na iyong naririnig ay para rin sa iyo. Makatutulong ang mga ito upang maunawaan at matutuhan mo ang tama sa mali. Magpasalamat ka na maraming nagmamahal at kumakalinga sa iyo. Totoo rin naman na ikaw bilang bata ay may karapatan ding mapakinggan kung ano ang iyong nasa puso at isip. Ngunit tandaan na anuman ang gusto mong sabihin, maidadaan mo ito sa maayos na pakikipag-usap sa nakatatanda. Katulad ng mga bata sa kwento na aking babasahin para sa inyo. Makinig mabuti sapagkat may mga katanungan ako sa inyo sa iba't ibang bahagi. I-type lamang ninyo ang inyong sagot sa bawat tanong sa ating comment section bilang pakikibahagi ninyo sa ating talakayan. At para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, maaaring isulat ang inyong mga sagot sa sagutang papel. Maghanda na at makinig mabuti. Ang magkapatid na sina Lucio at Lucia ay mga bata na nasa ika-4 na baitang katulad mo. Busog sa pangaral ang magkapatid na ito ng kanilang mga magulang, maging ng kanilang lolo at lola. Hindi mayaman ang pamilya nila. Ang nanay nila ay nasa bahay lamang at nagbabantay ng kanilang sari-sari store. Siya rin ang tumututok sa pangangailangan ng pamilya. Ang kanilang tatay ay isang magsasaka at tricycle driver. At ang lolo at lola naman nila ay nagtitinda sa palengke ng mga gulay at prutas. Sige nga, sino-sino ang kasama ng magkapatid sa kanilang bahay? Kung ang iyong sagot ay sina tatay, nanay, lolo at lola, tumpak. Ano ang hanap buhay ng kanilang tatay? May sumagot ba ng magsasaka at tricycle driver? Tama ang iyong kasagutan. Natutuwa naman ako at kayo ay nakikinig. Itutuloy ko na ang pagbabasa ng kwento. Ang magkapatid na sina Lucio at Lucia ay maagang gumigising sapagkat bilin ng kanilang nanay na ang paggising ng maaga ay isang magandang gawi lalo na sa mga batang tulad nila. Pagkagising, tinutulungan na nila ang kanilang nanay sa paghahanda ng almusal. Pagkatapos kumain, nagtutulungan silang dalawa na hugasan ang mga pinagkainan. Araw-araw naaalala nila ang sabi ng kanilang nanay na daig ng maagap ang masipag. Kaya naman sinisiguro nila na hindi sila pahuhuli sa higaan. Sino kaya ang magkapatid sa ating kwento? Kung alam mong ito ay sina Lucio at Lucia, very good ka. Ano ang laging paalala sa kanila ng kanilang nanay? Kung ang sagot ninyo ay daig ng maagap ang masipag, thumbs up ako dyan. Ipagpapatuloy ko na ang kwento. Silang dalawa rin ay magkasamang tumutulong sa kanilang tatay sa pagtatanim ng mga gulay sa kanilang bakuran. Masaya sila sa kanilang ginagawa kahit minsan nabibilad sila at pawis na pawis pa.
At kapag nakahain na ang mga gulay sa mesa, hindi nila makalimutan ang madalas sabihin ng kanilang tatay na kapag may itinanim, may aanihin. Ano ang ginagawa ng magkapatid kasama ang kanilang tatay? Kung ang sagot ninyo ay sila ay nagtatanim, magaling. Tunay ngang ikaw ay nakatutok at nakikinig. Ano kaya ang nararamdaman ng magkapatid tuwing sila ay namimitas ng bunga ng kanilang mga tanim? I-click nga ang kanilang emosyon. Tama, sila ay masaya. Minsan, ginabi sa pag-uwi ang magkapatid. Nawili silang makipaglaro sa kanilang mga kaibigan. Madilim na ang paligid, ngunit wala pa sila sa kanilang bahay. Pagdating nila sa bahay ay inutusang maligo at kumain ng hapunan. Pagkatapos, kinausap sila ng kanilang lolo ninong. Sa tingin ninyo, bakit kaya sila kinausap? Alamin natin. Ayon sa kanilang lolo ninong, walang masama sa pakikipaglaro at pakikipagkaibigan. Ngunit dapat nilang tandaan na may tamang oras sa kanilang mga ginagawa. Kung maraming oras ang ibibigay nila sa paglalaro, makukulangan ang oras nila sa pag-aaral. Sinabihan din sila na huwag nagpapagabi sa lansangan sapagkat delikado ang panahon. Ano ang pagkakamaling nagawa ng magkapatid at napagsabihan sila ng kanilang lolo? Ilagay nga sa comment section. Ayon sa ating tagapakinig, ginabi sila sa pag-uwi kaya sila ay napagsabihan ng kanilang lolo ninong. Ano kaya ang susunod na aral ng kwento? Ipagpatuloy ang pakikinig. Nahilig din sa gadgets ang magkapatid nang regaluhan sila ng kanilang tiya Lita. Ni hindi na sila mautusan dahil sa paglalaro. Nang mapansin iyon ng kanilang Lola Maring, pinagsabihan sila nito na tila napapabayaan na nila ang kanilang mga gawaing bahay, lalo na ang kanilang pag-aaral. Mula noon, may oras na lamang ang kanilang paglalaro at inuuna na nila ang kanilang pag-aaral. Bakit kaya napagsabihan ng kambal ng kanilang Lola Maring? Kung ang nasa isip ninyo ay dahil napapabayaan na nila ang kanilang pag-aaral, tama ka dyan. Tulad din ba kayo ni Lucio at Lucia? Na inuuna ang gadgets bago ang pagtulong sa mga gawaing bahay at pagsagot sa inyong mga modules o learning activity sheets? Kung oo ang iyong sagot, pana para ikaw ay magbago at tularan sina Lucio at Lucia na magkaroon na lamang ng konting paglalaro sa inyong mga gadgets. Sa tingin ninyo, nauunawaan naman ba ng kambal ang mga payo sa kanila? Kung ang sagot ninyo ay oo, okay na okay yan. Alam kong nauunawaan nila kasi sinusunod nila at ginagawa nila ang tama matapos mapagsabihan at mapaalalahanan. Itutuloy ko na ang ating kwento. Gusto ni Lucio ang maging doktor. Batid niya na tumatanda na ang kanyang mga magulang, pati na rin ang kanyang lolo at lola. Nais niya na siya ang gumamot o mag-alaga sa kanila pagdating ng araw. Gusto naman ni Lucia na maging engineer. Pinapangarap niya na mabigyan ng magandang buhay, maayos na bahay, ang kanilang mga magulang kasama na rin ang kanilang lolo at lola. Ano ang pangarap ni Lucio? I-comment nga sa ating comment section kung ang sagot nyo ay maging isang doktor. Tama. Ano naman ang pangarap ni Lucia? Gusto niya ang maging engineer. Magaling. Kayo, ano ba ang gusto ninyong maging balang araw? Huwag mahiyang ilagay ang inyong sagot
sa ating comment section. Lubos ang kasiyahan ng kanilang mga magulang, pati na rin ng kanilang lolo Minong at lola Maring dahil natuto silang mangarap, pumili ng kanilang propesyon at kung ano ang gusto nilang gawin sa kanilang buhay. Araw-araw, pinaaalalahanan nila ang mga ito kung nakagagawa ng pagkakamali. Sinasabihan din nila ang kambal na huwag susuko hanggang maabot nila ang kanilang pangarap. Sa paglipas ng panahon, naging doktor nga si Lucio at engineer si Lucia. Para sa kanila, malaking bahagi ng kanilang tagumpay ang patnubay ng kanilang mga magulang, lolo at lola sa propesyon at sa tagumpay na nakamit nila. Naniniwala ang dalawa na kung hindi sila nakinig sa mga pangaral at patnubay, hindi nila mapipili ang propesyon nila sa kasalukuyan. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sa kwentong ito nila, Lucio at Lucia, makikita natin ang mahalagang bahagi ng ating magulang o tagapag-alaga sa kung paano natin makakamit ang ninanais nating propesyon at bukasyon. Ano-ano ba ang kahalagahan ng patnubay ng magulang o tagapag-alaga sa pagpili ng propesyon o bukasyon? Mahalagang tandaan na ang payo ng magulang at nakatatanda ay para sa ikabubuti ng isang bata upang malaman kung ano ang tama o mali. Kung minsan kasi kung walang nagpapaalala sa atin, nakakalimutan natin ang mga dapat nating gawin. Gaya ng unahin ang pag-aaral kaysa ubusin ang oras sa paglalaro o panonood sa gadgets. Ang pakikinig sa magulang ang mag-aakay sa inyo sa magandang kinabukasan. Kaya napakahalaga na may mga magulang na umaantabay sa inyo upang magbigay ng liwanag sa kung ano ang pipiliin ninyong propesyon o bukasyon. Ang mga magulang at tagapag-alaga ay nakapagbibigay ng payo sa kung ano ang desisyon na maaari mong gawin sa iyong buhay. Kung minsan, maraming sagabal o pagsubok sa ating pagdedesisyon. Kaya naman kung marunong lang tayong makinig at lumapit sa ating mga magulang o sa ating mga tagapag-alaga, mabibigyan nila tayo ng tulong sa pagdedesisyon. Ang pagbibigay ng importansya sa payo ng nakatatanda ay magandang gawi at siguradong mag-aakay tungo sa katuparan ng pangarap. Bigyang halaga ang sinasabi ng mga magulang, lalo na sa tatahaking propesyon o bukasyon. Sila ang nakakakilala sa inyo at alam nila kung paano kayo tutulungan kung sakaling nalilito o hindi ninyo alam ang pipiliin ninyo, propesyon o bukasyon. Tunay nga na wala nang masihigit pa sa patnubay, suporta at pagmamahal ng mga magulang o ng inyong mga tagapag-alaga. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel ng lahat ng nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat o ikomento ang tama kung ang pangungusap ay resulta ng pagbibigay halaga sa patnubay ng magulang o nakatatanda at mali kung hindi. Una, napipili ang angkop na propesyon o bukasyon. Kung ang sagot nyo ay tama, mahusay. Ikalawa, nakagagawa ng tamang desisyon sa buhay. Ang sagot dito ay tama.
Ikatlo, nagiging matagumpay sa pagpili ng propesyon o bukasyon. Kung ang sagot nyo sa ikatlong bilang ay tama, magaling. Ika-4, napababayaan ang pag-aaral. Kung ang sagot ninyo ay mali, tunay na nalalaman ninyo na kung marunong kayong makinig sa payo ng nakatatanda, tiyak na hindi ninyo mapapabayaan ang inyong pag-aaral. At panghuli, nakaiiwas sa masamang gawain at gawi. Ang sagot dito ay tama. Binabati ko kayong lahat sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Panalangin ko na anumang konseptong higit, lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance Program sa ika-4 na baitang, Ginang Edlin Fernandez Villanueva, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Fatima F. Nugit, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Lapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang kahalagahan ng pagiging mapanagutang leader at tagasunod. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ihanda ang iyong sarili at uumpisahan na natin. May Twitter o Instagram account ka ba? Ilan na ang tagasunod mo at ilan na ang nasundan mo? Kadalasan ang mga sikat at hinahanga ang artista at mga awit ang maraming followers o tagasunod. Mapapamangha ka sa dami ng followers na kanila at mapapawaw ka na lang sa sobrang dami ng kanilang mga tagasunod o tagahanga. Ano kaya ang katangiang mayroon sila at sila ay sinusundan? Ikaw, masasabi mo bang leader ka o tagasunod? Kapag may mga pangkatang gawain sa tahanan, sa paaralan at sa lipunan, minsan ikaw ang namumuno, di ba? Kung walang tagasunod, walang halaga ang pagiging leader. Kailangan din naman ng isang pangkat ang isang leader na magbibigay ng direksyon. Hindi rin naman pwede na lahat ng miyembro o pangkat ay leader. Minsan mayroon na ngang leader at may tagasunod, hindi pa rin magkasundo at nagkakaroon ng suliranin sa pakipag-ugnayan ng pangkat. Kahit ano pa man ang iyong gampanin, ang tagumpay ng pangkat ay
ay nakasalalay sa pagtupad ng iyong tungkulin bilang kasapi nito. Inaasahan na sa pamamagitan ng paksang ito at ang mga tagasunod ay malilinang at maipamamalas mo ang inaasahang kakasanayang pagkatuto hinggil sa mga katangian kahalagahan ng isang mapanagutang leader o tagasunod. Larawan ng iyong self-learning module at learner's material na maaaring magamit sa araw na ito sa ating talakayan. Ang ating paksang tatalakayin sa araw na ito ay ang kahalagahan ng mapanagutang leader at tagasunod. Handa na ba kayo? Tara at umpisahan na natin. Makinig mabuti sa ating talakayan. Makikita ba ninyo ang larawan? At para sa naman nakikinig, maaari ninyong buksan at tingnan ang inyong self-learning module sa pahina 7. Nakikita ba ninyo ang larawan ng pahinang ito? Gawain, suri, larawan. Ano kaya ang nais ipahiwatig ng larawan? Base sa larawan, maaaring sabihin ng iba na ito ay simpleng grupo ng mga tao na naglilinis. Subalit, kung pagmamasdan at susuriing mabuti ang larawan, malinaw na naipapakita ang pagtutulungan at pagiging responsable ng isang pangkat ng mga mamamayan sa pangangalaga sa kalikasan. Dumami pa sana ang ganyang grupo ng mamamayan na responsable na handang tumulong sa pangangalaga ng ating kalikasan. Mahalagang makibahagi ang bawat isa, mapa-leader man o tagasunod. Napangangatwiranan lamang na batay sa larawan kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng isang mapanagutang miyembro at tagasunod. Ngayon, bago tayo dumako sa kahalagahan ng mapanagutang leader at tagasunod, atin munang bigyan ng kahulugan ang salitang pamumuno at leader. Ano nga ba ang pamumuno? Ang pamumuno ay tumutukoy sa proseso ng direksyon sa pamamagitan ng pagganyak. Ibig sabihin, ito ay ang paraan ng pamamalakad ng isang leader o sasakupan. Ayon pa kay John C. Maxwell, ang pamumuno o pagiging leader ay pagkakaroon ng otoridad at impluwensya. Mahalaga na bilang isang leader ay maganyak o maimpluwensyahan mo ang iyong nasasakupan upang madali ang pamamalakad. Sino naman ang tinatawag na leader? Leader ang tawag sa taong namumuno o nangunguna sa isang pangkat. Sila ang dapat manguna at maging modelo sa mga nasasakupan upang madaling mapasunod sa mga balakin. Ngayon, dumako na tayo sa mga kahalagahan ng pamumuno ng leader. Isa-isahin natin ang kahalagahan ng pamumuno ng leader. Una, ang pagkakaroon ng otoridad sa mga tagasunod. Ang pagkakaroon ng kapangyarihan sa mga tagasunod ay mahalaga upang maipatupad ang mga gawain para makamit ang layunin ng pangkat. Ang pagkakaroon ng kapangyarihan ng leader ang magiging sandata upang maisakatuparan ang anumang layunin ng pangkat. Pangalawa, pagbibigay direksyon. Kung nagbibigay ng direksyon, kailangang maging mabuting halimbawa ng leader sa kanyang mga nasasakupan. Ang magaling na pinuno ay hindi masusukat sa dami ng kanyang naisakatuparang layunin kung hindi ito ay masusukat sa kanyang kakayahan bilang isang mabuting leader sa kanyang mga tagasunod o kasamahan. Kailangan niyang maging modelo sa kanyang mga nasasakupan upang magkaroon ng tamang direksyon ang kanyang nasasakupan. Magiging madali para sa mga tagasunod ang pagsunod sa mga ipinatutupad ng leader kung nakikita nila mismo ang mga ito at nangunguna sa mga direksyon o layunin na kanilang ipinapatupad.
Ano naman ang ikatlong kahalagahan ng isang mapanagutang leader? Ito ay ang paggawa ng plano. Ang plano na bubuuin ng leader ay marapat lamang na sinasang-ayunan ng kanyang mga nasasakupan. Dapat na mapakinggan ang kanilang opinyon tungkol dito. Ibig sabihin lamang nito na kapag bubuo ng plano, hindi dapat nangingibabaw ang kasakiman. Lagi na dapat handa ang isang leader na makinig sa mga suhestyon ng kanyang mga tagasunod at siguraduhin ang planong nagawa ay para sa ikabubuti. Kung hindi man ang lahat, ay nang nakararami at ito ay dapat na nakabatay sa makataong pamamaraan. At ang panghuli ay ang pagtanaw sa nasasakupan. Ang isang mabuting leader ay pinapabayaan ang kanyang nasasakupan, lalong-lalo na sa oras ng pangangailangan. Handang tumugon at tumulong sa abot ng makakaya. Magsilbi bilang isang lingkod. Siya ang magsisilbing katulong, tagapagbalita at boses para sa kanyang grupo. Ilan lamang ang mga iyan sa mga kahalagahan ng isang leader. Sa iyong buhay, maraming pagkakataon na nakaranas ka na ng pamumuno ng isang leader. Mga karanasang hindi mo malilimutan dahil marami kang natutunan o marahil naiinis ka o nasasaktan ka sa mga pagpapasyang kanyang gawa. May mga bagay na kahit gusto mong gawin, hindi mo magagawa dahil walang leader o taong namumuno o aalalay sa iyo. Ang madalas, kailangan mo ng isang tao na magbibigay sa iyo ng lakas ng loob at inspirasyon upang maisakatuparan mo ang mga bagay na gusto mong gawin. Naway nakakasunod kayo sa ating aralin. Dumako naman tayo ngayon sa mga tagasunod. Hindi maipagkakaila na sa tuwing pinag-uusapan ang leader ay hindi maaaring pag-usapan ang mga tagasunod. Talakayin naman natin ang mga kahalagahan ng tagasunod. Bago ito, sino nga ba ang tagasunod? Tagasunod ang tawag sa sumusunod at nagsasakilos na mga layunin ng leader. Sila ang mga nasasakupan, nagsisilbing miyembro sa isang pangkat. Kaano naman kahalaga ang isang mapanagutang tagasunod? Una, magulong gumawa ng aksyon tugma sa ipinapatupad ng leader. Mahalaga na anuman ang ginagawa ng mga tagasunod ay marapat lamang na tugma ang mga ito sa mga plano ng pangkat, lalo kung ito ay pinapatupad ng leader. Ang mga aksyong isusulong at gagawin ng mga tagasunod ay dapat nakaisa at hindi lumilihis sa kung anuman ang napagkayarian kasama ang leader. Bakit kailangan itong gawin? Kailangan itong gawin ng isang tagasunod upang makamit ang layunin ng pangkat. Kailangang magkaroon lamang ng iisang layunin ang leader at ang mga tagasunod. At iisa ang tunguhin ng pangkat at kailangang pagkakaisa upang makamit ang tinatawag na kabutihang panlahat ng pinakapangunahing layunin ng lahat ng mga pangkat. Ikalawa, kasali sa pagpapasya at paggawa ng isang kapaligiran na kung saan kinikilala ang kanilang kontribusyon. Sa paggawa ng plano sa isang pangkat, hindi lamang dapat leader ang may tungkulin na gumawa, kundi maging tagasunod ay kailangang makibahagi sa pagbuo ng anumang plano. Ang isang mapanagutang tagasunod ay kailangang maging kabahagi sa pagpaplano at gumagawa ng aktibong pagpapasya upang makatulong sa pagsasakatuparan ng mga gawain ng pangkat. Ang mga kasapi mula sa pagpaplano hanggang sa pagsasagawa. Ang isang mapanagutang tagasunod ay nagpapakita ng interes at katalinuhan sa paggawa. Ibig sabihin siya ay maaasahan at may kakayahang makisangkot at gumawa kasama ang iba pa upang makamit
ang pinakalayunin ng pangkat na kinabibilangan. Basahin natin ang isang halimbawa para lubusang maintindihan ang ikalawa at ikatlong kahalagahan ng isang mapanagutang tagasunod. Makinig mabuti. Sa isang pangkat ng mag-aaral na naatasang gumawa ng isang proyekto, nagdesisyon ang leader na pag-usapan muna ang mga dapat gawin at kakailanganin upang matagumpay nilang maisagawa ang proyekto. Hinihikayat niya ang lahat ng miyembro na magbigay ng mungkahi sa kung kailan at paano gagawin ang nasabing proyekto. Aktibo namang nakisangkot ang mga kasapi mula sa pagpaplano hanggang sa pagsasagawa dahil ramdam nilang kabilang sila sa nasabing pangkat. Patuloy lamang mula sa halimbawa na ating binasa ang kahalagahan ng pakikiisa, hindi lamang ng leader kundi maging ng tagasunod. Hindi maitatatwa na sa pagsasakatuparan ng layunin ng isang samahan, kailangan ang leader na namumuno at mga tagasunod na gagawa ng magiging kaagapay niya sa pagsasakatuparan ng layunin ito. Ika nga nila, it takes two to tango. Sa madaling salita, samahan, hindi maaaring isa lang ang kumikilos. Kailangan dito ang partisipasyon ng lahat, mula sa leader hanggang sa mga tagasunod. Lahat ay may kaakibat na tungkulin o responsibilidad sa kaunlaran ng isang pangkat. Ikaw man ay isang leader o tagasunod, laging tandaan at isipin ang kabutihang panlahat upang maisabuhay ang kahalagahan ng pagiging mapanagutang leader at tagasunod. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang mabuting leader ay nagsisilbing modelo sa kanyang mga tagasunod o nasasakupan. Kapag may mga ipinatutupad, siya ang nangunguna sa paggawa upang magsilbi siyang halimbawa sa kanyang mga miyembro. Pangalawa, ang isang tagasunod ay aktibong nakikisangkot sa pagpaplano hanggang sa pagsasagawa. Hindi lahat iaasa sa leader, bagkus isa rin siya sa makikibahagi sa pagpaplano at pagsasagawa anumang layunin ang kanyang nabuo. Magsisilbi rin siyang halimbawa sa ibang miyembro at tagasunod sa samahan. Pangatlo, kailangan ang isang mapanagutang leader at tagasunod sa pagsasakatuparan ng layunin ng pangkat. Sa isang samahan, hindi lamang mahalaga na may isang leader o tagasunod. Ito ay kundi kailangan na ang magiging leader at mga tagasunod nito ay mapanagutan. Mapanagutang leader at tagasunod ang kailangan sa anumang samahan upang maging matagumpay ang lahat ng kanilang mga gagawing plano para sa samahan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa inyong ipinapakitang aktibong pakikilahok sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang ating alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat na sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot sa bawat bilang. Para sa unang bilang, alin sa sumusunod ang gawain ng isang mapanagutang tagasunod? Ang mga pagpipilian para sa unang bilang sa titik A, taga-utos, B, taga-organisa, C, taga-bigay ng direksyon, or D, taga-tupad ng instruksyon. Kung ang iyong sagot ay titik D, taga-tupad ng instruksyon,
Magaling mga anak. Para naman sa pangalawang bilang, alin sa mga sumusunod ang gawain ng isang mapanagutang leader? Alin sa mga sumusunod ang mga gawain ng isang mapanagutang leader? A. Taga-utos. B. Tagatupad ng plano. C. Tagabigay ng direksyon. Or D. Tagagawa ng mga layunin. Ang tamang sagot ay titik C. Tagabigay ng direksyon. Dako na tayo sa pangatlong bilang. Bakit nais ng tao na maging leader? Bakit nais ng tao na maging leader? Ang mga pagpipilian? A. Dahil siya ay may otoridad. B. Dahil siya ay makapag-uutos. C. Dahil siya ay makapag-iimpluwensya sa tao. Or D. Dahil siya ay makapagbibigay ng direksyon at inspirasyon sa kanyang nasasakupan. Ang tamang sagot para rito ay titik D. Dahil siya ay makapagbibigay ng direksyon at inspirasyon sa kanyang nasasakupan. Pang-apat, ito ang tawag sa taong namumuno o nangunguna sa isang pangkat. Ito ang tawag sa taong namumuno o nangunguna sa isang pangkat. Ang mga pagpipilian: A. Leader. B. Tagasunod. C. Mamamayan. D. Tagapaglingkod. A. Leader. B. Tagasunod. C. Mamamayan. D. Tagapaglingkod. Ano ang iyong sagot? Kung ang iyong sagot ay titik A, magaling mga anak. Dumako na tayo sa panlima at panghuling bilang. Ano ang tawag sa mga sumusunod at nagsasakilos sa mga layunin ng leader? Ano ang tawag sa mga sumusunod at nagsasakilos ng mga layunin ng leader? Ang mga pagpipilian: A. Leader. B. Pinuno. C. Tagasunod. Or D. Taga-siyasat. Uulitin ko: A. Leader. B. Pinuno. C. Tagasunod. Or D. Taga-siyasat. Anong iyong sagot? Ang tamang sagot ay titik C. Tagasunod. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Inuulit ko ang mahalaga na papel na ginagampanan ng papel na isang leader at tagasunod sa anumang samahan o pangkat. Walang leader kung walang tagasunod at wala namang tagasunod kung walang leader. Ano man ang papel na ginagampanan, siguraduhin maging mapanagutan at laging makiisa sa pagkamit ng mga naisagawang balakin at plano. Ngayon naman mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong husay at sigasig sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo sa mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Fatima F. Nugid, kasama ang manunulat ng script, Ginang Evelyn A. Ramos, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Magandang araw at palagi kayong mag-ingat. Ugaliing manood sa RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa inyong talapihitan sa 828 DZTC Radio Pilipino Tarlac
tuwing Lunes at Miyerkules, ganap na 1:00 hanggang 1:25 ng hapon para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Od sa RTV Tarlac, Channel 26 at makinig sa inyong talapihitan sa 8 to 8 a.m. DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Tuwing Lunes at Miyerkules, ganap na 1:00 hanggang 1:25 ng hapon para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Tandaan, ang ating naging talakayan sa araw na ito ay tungkol sa pagiging isang mapanagutang lider at tagasunod. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. Tulong tayo ka Pinoy. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo.
let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac and now on Channel 100 of Converge Cable TV. Broadcasting live here in Maligaya, Tarlac City via remote live broadcast. I am Teacher Christian Aris Silansangan, your teacher broadcaster for Science Grade 8 for today. Together, let us unfold another amazing concept in Science 8. In the past 7 weeks, you had so much fun and excitement as you journeyed to the second quarter of Science 8 as you tuned in into this station. Indeed, discovering new lessons and unfolding new concepts are the things which make you a young scientist. I know it's still quite disturbing with the COVID happenings right now, but trust me when I say that you won't want to miss what I have prepared for you while you are safe and comfortable at home. So, without further ado, I want you to prepare yourself module number 6 in Science 8, Quarter 2, Week 8, and of course, bring out your paper and pen and let this fun-filled experience begin. If you have questions or clarifications, you may contact me at 0909-157-9796. Or for those who are watching in the live streaming, you may use our chat box in our comment section. Our MELC or Most Essential Learning Competency for this week aims to help you compare and contrast comets, meteors, and asteroids. And at the end of this session, you are expected to, letter A, determine the characteristics of a comet. Letter B, observe and identify situations that show the importance of looking beyond the space. And letter C, predict when a comet might appear from the recorded data of its appearance. Before we begin our new lesson for today, let us have first a short recap of your previous lessons
inert and space? I want you to answer the following riddles by giving me the correct answers. Please use the comment section to answer the questions. Are you all ready? All right, let us start. Riddle me this. What is the five-letter word that scientists called as a crack on a surface? It starts with the first letter of the word friend. What is a five-letter word that scientists called as a crack on a surface? It starts with the first letter of the word friend. Very good. The correct answer is fault. A fault is a crack on the Earth's surface. All right, let us now have the next riddle. It is a planet shaker that may strike at any given time on any given place. It has both magnitude and intensity. What is the answer? I repeat, it is a planet shaker that may strike at any given time on any given place. It has both magnitude and intensity. What is the answer? Well done. The answer is earthquake. As you have learned, earthquake may strike anytime and its strength is measured depending on its magnitude, while the damage brought by it is measured in intensity. Let us have third riddle. What has an eye but cannot see? When it is high, then it is low. But when it turns low, it is very high. When its speed turns 118, it is ready to blow. What is the answer? I repeat, what has an eye but cannot see? When it is high, then it is low. But when it turns low, it is very high. When its speed turns 118, it is ready to blow. What is the answer? All right, the correct answer is typhoon. As you all know, when a low pressure area that enters the Philippine area of responsibility or reaches a speed of 118 kilometers per hour or even higher, it becomes typhoon. Did you all get the correct answers? It's so. Congratulations, my dear grade 8 students. You are now ready for our next lesson for today. Do you have any idea what similarities do the answers to those riddles have? Very good. Disasters. Disasters that may strike our planet. Today, for 2 consecutive meetings, we are going to tackle further about other catastrophes that may hit our planet from the outer space. Furthermore, this session and the next one will give you an experience outside the Earth, giving you a closer look at the work of wonders beyond the outer space. Do you have any idea about our lesson for today? If you think our lesson for today are celestial objects, then you are correct. Today, we will first talk about the comets. Advancement in space technology allowing scientists coming from different fields such as physics, chemistry, biology, and geology band on studying near-Earth objects or NEO such as comets and asteroids. Using the more powerful telescopes and space probes in studying comets and asteroids provides more clues about how our solar system began. In this session, let us get to know more about the outer space with yours truly, Teacher Christian. The first celestial object that we will discuss today is comet. Let us start by defining what a comet is. Characteristic of a comet is a fuzzy, luminous, big dirty snowball
composed of rocks wrapped around a big ball of ice. Comets are said as frozen leftovers from the formation of the solar system, composed of dust, rock, and ices. When frozen, they are the size of a small town. This charming sight in the sky is moving very slowly, but remain in our sight for weeks before disappearing out of view. Just like the planets, a comet enters a huge elliptical orbit. As you can recall, in your lower science, an elliptical orbit is the revolving of one object around another in an oval path called ellipse. The planets in the solar system orbit the sun in elliptical orbits. Many satellites orbit the Earth in elliptical orbits as well, as does the moon. In fact, most objects in the outer space travel in an elliptical orbit. Thus, every time the comet travels closer to the sun, it may lose some of its material. However, when it comes back to the place, part of the solar system, it slowly appears smaller and gloomy until it disappears completely. Take note, comets give energy and light. Therefore, it is not visible. But as it travels closer to the sun, the comet becomes clear because the heat of the sun melts the ice of the comet and turns it to gas. Let us now proceed to the parts of a comet. There are 3 parts of a comet. Do you have any idea about this? Correct. These are the nucleus, the coma, and the tail. Let us have first the nucleus. The nucleus of a comet is made up of ice, gas, dust, and rocks. It is very core comet. As mentioned, the heat of the sun melts the ice of the comet and turns into gas. This gas becomes the coma, the second part of the comet, which characteristic is it envelopes and hides the nucleus from our view. It is the head of the comet that you see on the illustration shown on screen. Inside it is the nucleus. Coma and nucleus together form the head of the comet. The head becomes bigger as more gas and dust are released from the coma. The solar wind blows more and more gas from the coma, causing it to form a tail, the last part of the comet, which in some comets can reach up to 150 million kilometers in length. This tail is composed of ions and dust particles from the movement of the comet itself. Most comets are thought to originate from a huge cloud called the Oort cloud, which is too far for astronomers to see, for the Oort cloud lies far beyond Pluto. The Oort cloud is a predicted collision of icy objects farther away than everything else in the solar system. It fits with observations of comets in the planetary region of the solar system. But scientists have yet to observe any objects in the Oort cloud itself. In addition to the different parts of the comet, there are also 2 types of comets. Do you have
an idea about these two? Very good. These are the short period and the long period comets. Let us try to explore them. First, let us have the short period comets. Short period comets take less than 200 years to orbit the Sun. One of the most unique short period comets is the Halley's Comet because it has an average orbital period of fewer than 200 years. Halley's Comet appears once every 76 years. Long period comets, on the other hand, take around 100,000 to 1 million years to orbit the Sun. Thus, most other comets are long period comets that can take up to 1 million years to orbit the Sun. Hale-Bopp comet is an example of a long period comets. It's time for trivia time. Based on the study, there is no clear evidence showing that a comet has ever hit into the Earth. But some scientists claim that comet is one of the main possible reasons that explain the extinction of dinosaurs millions of years ago. They hypothesized that a large comet entered the Earth and caused a massive destruction like earthquake and tsunamis, which later caused the change in the temperature and climate and eventually wiped out the dinosaurs. Now that you have completely understood our lesson for today, I guess it's the right moment for quiz time. Write down your answers in a piece of paper. And for those who are in the live stream with me, please type your answer in the comment box. Let this quiz begin. For question number 1, what do scientists call the cloud believed to be where comets originate? Letter A, Oort cloud. Letter B, Sword cloud. Letter C, Ooze cloud. Or letter D, Oort cloud. I repeat, what do scientists call the cloud believed to be where comets originate? Letter A, Oort cloud. Letter B, Sword cloud. Letter C, Ooze cloud. Or letter D, Oort cloud. All right, the correct answer is letter D, the Oort cloud. Most comets are thought to originate from a huge cloud called the Oort cloud. Let's have the next question. It is the part of the comet composed of rock, gas, ice, and dust. Letter A, comma. Letter B, head. Letter C, nucleus. Or letter D, tail. It is the part of the comet composed of rock, gas, ice, and dust. Letter A, comma. Letter B, head. Letter C, nucleus. Or letter D, tail. Very good, my dear learners. The correct answer is letter C, the nucleus. The nucleus of a comet is made up of ice, gas, dust, and rocks. Let's now have the third question. How long is Halley's Comet's orbital period before it may come again after its appearance? Letter A, 75 years. Letter B, 76 years. Letter C, 77 years. Or letter D, 78 years. How long is Halley's Comet's orbital period before it may come again after its appearance? Letter A, 75 years. Letter B, 76 years.
Letter C, 77 years. Or letter D, 78 years. Okay, the answer is letter B, 76 years. Halley's Comet appears once every 76 years. Let us have the fourth question. What forms when the solar wind blows more gases from the central comet core? Letter A, comma. Letter B, head. Letter C, nucleus. Or letter D, tail. What forms when the solar wind blows more gases from the central comet core? Letter A, comma. Letter B, head. Letter C, nucleus. Or letter D, tail. Well done, my dear students. The correct answer is letter D, the tail. The solar wind blows more and more gas from the coma, causing it to form a tail. Finally, for the last item, what do you call the orbit of comets? What do you call the orbit of comets? Letter A, elliptical. Letter B, circular. Letter C, spherical. Letter D, equilateral. Repeat the choices. Letter A, elliptical. Letter B, circular. Letter C, spherical. And letter D, equilateral. Excellent work, my dear students. The correct answer is letter A, elliptical. A comet enters a huge elliptical orbit. Thank you very much for your participation, my dear learners. This time, I want you to label the parts of a comet. Still, please type your answer in the comment box. What do you think is the answer to number 1, which is being shown on your screen? Very good. It is the coma of a comet. What about number 2? What part of the comet is that? Can you label it? Well done, my dear learners. It is the nucleus. Finally, what is the last missing part of the comet for our item number 3? Excellent work, my dear young scientists. It is the tail of the comet. Let us now wrap up today's lesson. Comet is a fuzzy, luminous, big, dirty snowball composed of rock, dust, wrapped around a big ball of ice. Most comets are found in the Oort cloud. Moreover, there are 2 types of comets, a short period and a long period. Halley's Comet is an example of a short period, while Hale-Bopp Comet is an example of a long period comet. Comet also has 3 parts, namely the nucleus, the coma, and the tail. Lastly, comets are invisible and they only become visible when they are close enough to the sun. Time flies really fast. I'm afraid our discussion has reached its end. Just keep on tuning to our radio station, DZTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. I hope you learned a lot today. Remember, the universe and us humans have the same in common. Just like the universe, we are perfectly created by the divine God. Let us be reminded of this lesson, that no matter what we are facing right now, we have a creator who is always in control. Always believe in the power of prayers, my dear students. Don't forget, impossible
is not a scientific term. Keep safe, stay home, always wear your face mask, and trust that we will overcome this pandemic. Once again, this has been Teacher Christian, your Science Grade 8 Anchor teacher for today. Join me again on Wednesday for another amazing explanation in Science 8. Have a nice day! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo!
How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radio Filipino, Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am John Kevin N. Calara, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8, streaming live from Concepcion, Tarlac. Before we start in today's lesson, kindly prepare your learner's material, learner's activity sheet, your pen and paper to write your answers as we progress with our discussion. Now, I will be guiding you on this week's lesson about equivalences of statements and contrapositive and the converse and inverse of a statement. In this learning episode, you are expected to illustrate the equivalences of the statement and its contrapositive, and the converse and inverse of a statement. Before we proceed, let us have a review about determining the converse, inverse, and the contrapositive of the conditional statement. But please be reminded that you may comment or ask questions at the comment section of our Facebook live stream. You may type your name, section, school, and your answer. Let us begin. Again, when we say conditional statement, these are statements that can be expressed as if-then statements, with the illustration if P, then Q, wherein P is the hypothesis of the statement and Q is the conclusion of the statement. Next, to get the converse of the conditional statement, we just have to interchange the hypothesis and the conclusion of the conditional statement. That's why the illustration becomes if Q, then P. Another, to get the inverse of the conditional statement, we have to negate both hypothesis and the conclusion. To illustrate, we have if not P, then not Q. Lastly, to get the contrapositive of the conditional statement, first, we have to negate the hypothesis and conclusion, then interchange it. That's why the illustration is if not Q, then not P. Do you now remember how to get the converse, inverse, and contrapositive of the conditional statement? Very good, grade 8 learners. If that is the case, let's have an activity about getting the converse, inverse, and the contrapositive of the given conditional statement. I'll give you 15 seconds for each question. Let's start with number 1. Write the converse, inverse, and the contrapositive of the conditional statement.
If a number is even, then it is divisible by 2. I will give you 15 seconds to answer. Time's up. The converse statement is, if it is divisible by 2, then a number is even. The inverse of the statement is, if a number is not even, then it is not divisible by 2. Lastly, the contrapositive statement is, if it is not divisible by 2, then a number is not even. Did you get the same answer, grade 8 learners? That's great. Now let's proceed to number 2. The conditional statement is, if two angles are vertical, then they are congruent. Determine its converse, inverse, and the contrapositive. Your 15 seconds start now. Time's up. The converse statement of the conditional statement is, if two angles are congruent, then they are vertical. And its inverse statement is, if two angles are not vertical, then they are not congruent. And lastly, its contrapositive is, if two angles are not congruent, then they are not vertical. Did you get it, class? Excellent. Next, for our number 3, if a number ends in either 0 or 5, then it is divisible by 5. Write the converse, inverse, and contrapositive of the given conditional statement. Your timer starts now. Okay, are you done? Now let's check your answers. The converse statement is, if it is divisible by 5, then a number ends in either 0 or 5. The inverse statement is, if a number does not end in either 0 or 5, then it is not divisible by 5. Lastly, the contrapositive statement is, if it is not divisible by 5, then a number does not end in either 0 or 5. Did you get it? Did you get the same answer, grade 8 learners? That's great. Next, for our number 4, write the converse, inverse, and contrapositive of the given conditional statement. If a triangle is equiangular, then its interior angles are congruent. Key your answers now. Time's up. To get the converse of the conditional statement, we have to interchange the hypothesis and conclusion. So it becomes, if the interior angles of a triangle are congruent, then it is equiangular. Next, to get its inverse, we have to negate the hypothesis and conclusion of the conditional statement. So the inverse statement is, if a triangle is not equiangular, then its interior angles are not congruent. Lastly, to get its contrapositive, we have to negate both hypothesis and conclusion of the conditional statement first, then interchange it. The contrapositive statement is, if the interior angles are not congruent, then it is not an equiangular. Did you get it, class? That's great. Lastly, for our number 5, we have, if a number is whole number, then it is an integer. Write its converse, inverse, and contrapositive of the conditional statement. Your 15 seconds start now.
Time's up. The converse statement is, if a number is an integer, then it is whole number. Next, the inverse statement is, if a number is not whole number, then it is not an integer. Lastly, the contrapositive statement is, if a number is not an integer, then it is not a whole number. Did you get the same answer? That's great! Since you are now familiar with determining converse, inverse, and contrapositive of the conditional statement, we are now ready to move on to our next lesson. Equivalent statements are statements that are written differently but hold the same logical equivalence. So, how's that? When a conditional statement and contrapositive are either both true or both false, then they are called equivalent statements. To further understand the lesson, let's have some examples. Given a conditional statement, if two angles have the same measure, then the angles are equal. So what is the contrapositive of the given conditional statement? Since you already know how to get it, I will give you 10 seconds to answer. Your timer starts now. Time's up. The contrapositive of the conditional statement is, if two angles are not equal, then they do not have the same answer. Did you get it, class? Very good. Next, we have to determine if the given conditional statement and its contrapositive are both true or both false. The conditional statement is a true statement, while its contrapositive is also true statement. Therefore, they are considered as equivalent statements since they are both true. Next, for our example number 2, the given conditional statement is, if you have been to Manila, then you have visited Mall of Asia. Determine the contrapositive of the given conditional statement. Your 10 seconds start now. Time's up. So the contrapositive of the given conditional statement is, if you have not visited Mall of Asia, then you have not been to Manila. Did you get the same answer, class? Very good. Next, we have to determine if the given conditional statement and its contrapositive are both true or both false. The conditional statement is false. Why is it false? It is because when you go to Manila, you not only visit Mall of Asia, but also you can visit other place in Manila. Next, the contrapositive statement is also false. Why is it false? It is because Mall of Asia is not the only place that we can visit when we are in Manila. That's why the contrapositive statement is false. Since they are both false, therefore, they are considered as equivalent statements. Do you understand, grade 8 learners? That's great. Next, let's look at example number 3. The conditional statement is, if you are a guitar player, then you are a musician. And its converse is, if you are a musician, then you are a guitar player. Next, the inverse of the conditional statement is, if you are not a guitar player, then you are not a musician. Lastly, the contrapositive of the conditional statement is, if you are not musician, then you are not a guitar player. So now, we are going to determine if the given statements, the conditional, converse, inverse, and the contrapositive are true or false. The conditional and its contrapositive are both true, while the converse and inverse statement are both false. This means that the conditional and the contrapositive statements are equivalent statements since they are both true,
while the converse and inverse statements are also equivalent statements since they are both false. Do you understand, class? Excellent. Now, for our last example, the conditional statement is if angle A is equal to 99 degrees, then angle A is obtuse. The converse statement is if angle A is obtuse, then angle A is equal to 99 degrees. The inverse statement is if angle A is not equal to 99 degrees, then angle A is not obtuse. And lastly, its contrapositive statement is if angle A is not obtuse, then angle A is not equal to 99 degrees. Next, we have to determine if the given statements, the conditional, converse, inverse, and the contrapositive are true or false. The converse and inverse statements are both false, while the conditional and its contrapositive are both true. Since the converse and inverse statement are both false, therefore, they are considered as equivalent statements. On the other hand, the conditional statement and its contrapositive are equivalent statements since they are both true. Do you understand, grade 8 learners? That's great. Remember that the conditional statements and its contrapositive are logically equivalent. And also, the converse of a statement is logically equivalent to the inverse of a statement. Now, let's proceed to our activity in which you are going to write the converse, inverse, and contrapositive of the conditional statement. Then, determine whether the given converse, inverse, and contrapositive are true or false. I will give you 10 seconds to each question. Let's start with number 1. The given conditional statement is if 3 points are collinear, then they are on a straight line. Write the converse, inverse, and contrapositive of the given conditional statement. I will give you 10 seconds to answer. Time's up. Now let's check your answers. The converse statement is if 3 points are on a straight line, then they are collinear. The inverse statement is if 3 points are not collinear, then they are not on a straight line. And the contrapositive statement is if 3 points are not on a straight line, then they are not collinear. Did you get the same answer? That's awesome, grade 8 learners. Now let's determine if the statements, the conditional, converse, inverse, and contrapositive are true or false. So the conditional statement and its contrapositive are both true statements, while the converse and inverse statements are also both true statements. This means that the conditional statements and its contrapositive are logically equivalent, and the converse and inverse are also logically equivalent to each other. Next, let's proceed with number 2. Write the converse, the inverse, and the contrapositive of the given conditional statement. If a polygon is a square, then it is also a quadrilateral. Your 10 seconds start now. Time's up. The converse statement is if a polygon is quadrilateral, then it is also a square. The inverse statement is if a polygon is not a square, then it is also not quadrilateral. And lastly, the contrapositive statement is if a polygon is not a quadrilateral, then it is also not a square. Did you get it, class? Very good. Now, are the conditional statement and its contrapositive are both true or both false? That's correct.
they are both true statements. That means they are considered as equivalent statements. How about the converse and inverse statement? Are they both true or both false? Excellent. They are both false. This means that the converse of a statement is logically equivalent to the inverse of a statement. And for our last example, the given conditional statement is if triangle ABC is quadrilateral, then it is isosceles. Transform the conditional statement to its converse, inverse, and the contrapositive statements. I repeat, the given conditional statement is if triangle ABC is quadrilateral, then it is isosceles. Transform the conditional statement to its converse, inverse, and the contrapositive statement. Key your answers now. Time's up. Remember, to get the converse statement, we have to interchange the hypothesis and conclusion of the conditional statement. So the converse statement is, if triangle ABC is isosceles, then it is quadrilateral. Next, to get the inverse statement, we have to negate the hypothesis and the conclusion of the conditional statement. So the inverse statement is, if triangle ABC is not quadrilateral, then it is not isosceles. Lastly, to get the contrapositive statement, we have to negate both hypothesis and conclusion of the conditional statement first, then interchange it. So it becomes, if triangle ABC is not isosceles, then it is not quadrilateral. Did you get the same answer? That's awesome, grade 8 learners. Now, let's determine if the statements, the conditional, the converse, the inverse, and the contrapositive are true or false. So the conditional statements and its contrapositive are both true statements, while the converse and inverse are both false statements. That means the conditional statements and its contrapositive are equivalent statements. And since the converse and inverse statements are also both false, therefore, they are also equivalent statements. Great job, grade 8 learners. Thank you for your excellent performance. You may take a screenshot of your answers and type in your scores. For your assignment, write the converse, the inverse, and the contrapositive of the given conditional statement. Then, determine if the converse, inverse, and contrapositive are true or false. Number 1. If freezing rain is falling, then the air temperature is 32 degrees Fahrenheit or less. Number 2. If the measurement of angle P is equal to 90 degrees, then angle P is a right angle. Next, number 3, if two planes intersect, then their point of intersection is a line. Number 4, if two angles are congruent, then they have the same measure. And lastly, number 5, if an angle measures 100 degrees, then it is acute. I repeat, for your assignment, write the converse, the inverse, and the contrapositive of the given conditional statement. Then, determine if the converse, inverse, and contrapositive are true or false. Number 1. If freezing rain is falling, then the air temperature is 32 degrees Fahrenheit or less. Number 2, if the measurement of angle P is equal to 90 degrees, then angle P is a right angle. Next, number 3, if two planes intersect, then their point of intersection is a line. Number 4, if two angles are congruent, then they have the same measure. And lastly, for number 5,
If an angle measures 100 degrees, then it is acute. Well, that's all for now. I hope you learned and enjoyed our lesson for today. Don't forget to send your answers to your respective math teachers. Tune in every Mondays and Wednesdays here on RTV Tarlac Channel 26 and on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, this is Mr. John Kevin and Calara, your teacher broadcaster. Until next time, have a nice day, be safe, and God bless us all. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing, at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang korupsyon. Ito ay isang pahirap. COVID-19 para kanyak kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sa halimbawa sugod ito ng virus na nakasunod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para bundaga dapat ito nga distruso mabago sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, may dakita face shield, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guideline siyahan cleanliness, tapos pinapalo na mo itong social distancing. So kada kung driver ako, amo, nagtong kami mga barrier para sa motor para proteksyon gihapon, birila para akong pati nga tatakong pamilya. Makatulong nga may iwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Kung
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Gayon din sa ating mga magulang na nakikinig at nanonood. Mula po rito sa Kalingkuan, lungsod ng Tarlac, sa pamamagitan ng live remote broadcast, ito ang Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na napapanood ng live sa Facebook page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Narito ang inyong kapantas, Binibining Janine E. Salas, ang inyong teacher broadcaster. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtatalakay sa asignaturang Filipino, Ikawalong Baita. Kumusta? Nawa ay nasa maayos at mabuting kalagayan ng lahat. Binabati kita dahil sa araw na ito ay panibagong aralin na naman ang iyong matututunan. Handa na ba? Halina't matuto. Ihanda ang ating mga kwaderno, panulat at ang ating mga learning activity sheet. Kung mangyaring may mga katanungan ay mag-iwan lamang ng mensahe sa aking Facebook account o kaya naman ay magmensahe sa aking numero na 0968-4651-704 at ito ay aking sisikaping sagutin pagkatapos ng ating talakayan. Kung mangyaring hindi masagot ang ating mga katanungan ay sasagutin ko na lamang ito offline. Bago tayo mag-umpisa ay siguraduhin na nasa komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast upang lahat ay magkaunawaan. Para naman sa mga nakikinig sa radyo sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac, ilagay lamang sa tamang volume o lakas ang ating mga radyo upang maliwanag na marinig ang ating broadcast. Bago tayo dumako sa ating aralin sa araw na ito ay balikan muna natin ang ating natalakay. Maaaring mag-iwan ng mensahe sa ating chat box o kaya naman ay mag-iwan ng komento sa ating Facebook live stream. Ano nga ba ang ating natalakay?
Mula sa ating live stream, komento mula kay Kian Steven Kalilong ng Concepcion Tarlac. Okay? Ayon sa kanya, maikling kwento po. Mahusay sapagkat ang maikling kwento ay isang uri ng panitikan na bunga ng isang maikling guni-guni ng may akda. Ito ay maaaring likhang isip lamang o batay sa sariling karanasan na nag-iiwan ng isang kakintalan sa isipan ng mga bumabasa o nakikinig. Ito ay maikli lamang at natatapos basahin sa isang upuan lamang at ito ay nagtataglay ng iilang mga tauhan. Upang lubos na alamin kung naunawaan ng ating talakayan kaugnay sa maikling kwento ay magkakaroon tayo ng isang gawain na kung tawagin natin ay matalino. Tukuyin ang mga pahayag gamit ang mathematical code na nasa ating mga screen. Maaaring sumagot sa ating chat box o kaya naman ay mag-iwan ng komento sa ating Facebook live stream. Para sa unang bilang, ito ay tumutukoy sa mga panauhin sa isang kwento. Ulitin ko, ito ay tumutukoy sa mga panauhin sa isang kwento. Komento mula kay Nami Isidro ng San Rafael Tarlac. Ang kanyang kasagutan ay tauhan, napakahusay. Para naman sa ikalawang bilang, ito ay tumutukoy sa problemang kinakaharap ng tauhan sa kwento. Ulitin ko, ikalawang katanungan, ito ay tumutukoy sa problemang kinakaharap ng tauhan sa kwento. Komento mula kay Sari Tabamo. Ang kanyang kasagutan ay suliranin. Napakahusay sapagkat ang kasagutan ay suliranin. Para naman sa ikatlong bilang, ito ay tumutukoy kung saan naganap ang kwento. Ulitin ko, ito ay tumutukoy kung saan naganap ang kwento. Komento mula kay Jane Kibalyo. Ang kanyang kasagutan ay tagpuan. Napakahusay sapagkat ang ating kasagutan ay tagpuan. Para naman sa ikaapat na bilang, ito ay tumutukoy sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Ulitin ko, ito ay pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Komento mula kay Rain Romero, ang kanyang kasagutan ay banghay. Napakahusay sapagkat ang tamang kasagutan ay banghay. At para naman sa ikalimang bilang, ito ay maaaring tao laban sa tao, tao laban sa kanyang sarili, tao laban sa kanyang lipunan, o tao laban sa kanyang kalikasan. Ulitin ko, ito ay maaaring tao laban sa tao, tao laban sa sarili, tao laban sa lipunan, o tao laban sa kalikasan. Okay, komento mula kay Lizelle Rosales. Ang kanyang komento ay tunggalian po. Napakahusay sapagkat ang tamang kasagutan ay tunggalian. Labis ang aking galak sapagkat sa mga oras na ito ay napagtagumpayan mo na ang ating paunang gawain at naiintindihan mo na ang ating natalakay tungkol sa maikling kwento. Ngayon naman ay tatalakayin natin ay nagmula sa Most Essential Learning Competency na nakasusulat ng wakas ng maikling kwento. Gamit ang unang titik ng mga larawan, buuin ang isang salita.
Ulitin ko ang ating panuto. Gamit ang unang titik ng mga larawan, buuin ang isang salita. Kung ang iyong kasagutan ay banghay, mahusay dahil tama ang iyong sagot. Ang banghay ay tumutukoy sa maayos, detalyado at wastong pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Ikalawa naman, gamit ang unang titik ng mga larawan, buuin ang isang salita. Kung ang iyong kasagutan ay paningin, mahusay sapagkat tama muli ang iyong kasagutan. Sapagkat ang paningin o pananaw ay tumutukoy sa anggulo ng pagsasalaysay, pagpapakilala sa lugar, panahong saklaw, taong pinagsasalaysayan, relasyon sa pagsasalaysay, at pangyayaring isinasalaysay. Kasunod naman, gamit muli ang unang titik ng mga larawan ay buuin ang isang salita. Kung ang iyong kasagutan ay tagpuan, mahusay sapagkat tama ang iyong kasagutan. Sapagkat ang tagpuan ay tumutukoy sa isang pook o sa pook at panahong pinangyarihan ng mga tagpo sa akda. Naglalarawan ito ng ginagalawan o kapaligiran ng mga tauhan. Inilalarawan ito ng buong linaw pati na ang kaugalian ng mga nasa kapaligiran ay masining. Okay? Masining na nailarawan. Okay? Kasunod naman, gamit ang unang titik ng mga larawan, buuin ang isang salita. Kung ang iyong sagot ay tauhan, mahusay sapagkat ang tamang kasagutan ay tauhan. Sapagkat ang tauhan ay kaunti lamang ang mga tauhan ng maikling katha, bagamat laging may pangunahing tauhan. Ang iba pa sa kwento ay tumutulong lamang lalong ikititingkad ng pagganap ng pangunahing tauhan sa akda. Sa kanyang galaw at ugaling nakasalalay ng malaki ang kagandahan ng akda. Kailangan siyang maging tunay at buhay. Siya at ang iba pang mga tauhan ay inilalarawan ng tuwiran. Makikilala sila sa pamamagitan ng panlabas na kaanyuan at pananalita, kilos at pagpapahiwatig ng kanilang ugali at ng kanilang mga salita. Kasunod ng mga larawan, gamit ang unang titik ng mga larawan ay buuin ang isang salita. Kung ang iyong sagot ay tema, mahusay sapagkat tama ang iyong kasagutan. Ang tema ay pangkalahatang kaisipan na nais palutangin ng may akda sa isang kwento. Gamit ang unang titik ng mga larawan na nasa ating mga screen, buuin ang isang salita. Kung ang iyong sagot ay kakalasan, mahusay sapagkat tama muli ang iyong kasagutan. Ang kakalasan ay isang elemento ng maikling kwento kung saan ang mga problema o suliranin ay unti-unting naayos. Ito ang parte ng kwento na ang mga pangunahing tauhan ay nabibigyan ng solusyon ng mga tauhan. Isa pa sa mga elemento ng maikling kwento ay ang tunggalian, sapagkat ito ay nagbibigay ng dinamikong aspeto sa mga karakter ng kwento, lalo na sa mga pangunahing tauhan nito.
Ito ay tumutukoy sa labanan ng tauhan sa mga external at internal na problema. Ito man ay tao laban sa tao, tao laban sa kanyang sarili, tao laban sa lipunan, at tao laban sa kanyang kapaligiran. Kabilang sa mga elemento ay ang kasukdulan. Ang kasukdulan ay tinatawag na climax sa Ingles sapagkat ito ang pinakamataas at kapanapanabik na pangyayari sa isang kwento. At ang pinakahuli naman sa mga elemento ng maikling kwento ay ang katapusan o ang tinatawag nating wakas. Ito ang bahaging resolusyon o kinahinatnan ng isang kwento. Batid kong sa mga oras na ito ay napagtagumpayan mong unawain ang iba't ibang elemento ng maikling kwento na ating natalakay. Kung kaya naman sa mga oras na ito, ating alamin ang isang halimbawa ng maikling kwento na may pamagat na ang saranggola na isinulat ni Efren Abueg. Nagsimula ang kwento sa pagsasalaysay ng ama sa kanyang mga anak na sina Rading, Paquito at Nelson. Ayon sa simula ng kwento, humingi ang batang lalaki sa kanyang ama na bilhan siya ng guryon. Pero hindi siya binilhan ng kanyang ama, sa halip tinuruan na lamang siyang gumawa at magpalipad ng saranggola. Ang kanyang ama ang may-ari ng kaisa-isang estasyon ng gasolina at machine shop. Pagkalipas ng panahon, ay umiling ang anak ng damit, sapatos, malaking baon at pagsama-sama sa mga barkada, ngunit hiniling ng kanyang ama na magtipid. Kaya namuo ang galit ng bata sa kanyang ama. Naramdaman niya na kinakaawa siya ng kanyang ama dahil sa mga bagay na hindi binibigay sa kanya. Nang naging 18 taong gulang, humiling siya na mag-aral ng commerce kasama ng kanyang mga kaibigan. Subalit tumanggi ang kanyang ama. Dahil dito, kumuha na lamang siya ng mechanical engineering na kagustuhan ng kanyang ama. Sa paglipas ng panahon, hindi pa rin nawala ang galit ng batang lalaki sa kanyang ama. Dumating ang araw na nakapagtapos siya ng kolehiyo. Sa halip na ibigay sa kanya ang pamamalakad ng estasyon ng gasolina at machine shop, ay binigyan lamang siya ng ama ng 50,000 piso para magpundar ng kanyang sariling negosyo. Sanhi para ang bata ay magalit sa kanyang ama. Nagtayo ng machine shop ang anak sa dulo ng bayan. Nagtaka ang ama sapagkat malapit sa estasyon nila ng gasolina at machine shop kung kaya naman mataas ang kumpetensya. Pinayuhan siya ng ama na ipalit ang shop sa ikatlong bayan. Subalit hindi siya sinunod. Makalipas ang 1 taon, nalugi ang machine shop ng anak at napilitang humingi ng 12,000 piso, ngunit ito ay tinanggihan ng kanyang ama sapagkat sa hindi niya pagsunod sa payo ng kanyang ama. Umalis ang anak at naghanap ng trabaho. Nakaipon siya at bumili ng machine shop na umunlad ng 3 taon. Nagkaroon na rin siya ng asawa at 3 anak. Isang araw, dumalaw ang kanyang ina sa tahanan at ang sabi niya ay gusto siyang makita ng kanyang ama.
subalit tumanggi siya. Sa kabilang banda naman ay naging kilala ang kanyang machine shop sa Pasay. Isang araw, nagtaka ang anak sapagkat wala ang kanyang pamilya sa kanilang tahanan. Sabi ng katulong ay pumunta sila sa probinsya. Kaya bumalik ang anak sa bayan niyang Sinilangan. Doon nalaman na namatay ang kanyang ama. Ang galit ng anak ay naging pagsisisi. Nasabi na lamang ng kanyang ina na hindi nagkaroon ng hinanakit ang kanyang ama, sa halip kaligayahan sa pag-unlad ng kanyang anak. Lumapit ang anak at humalik sa pisngi ng kanyang yumaong ama at naalala niya ang kanilang pagpapalipad ng saranggola. At doon nagtapos ang ating kwento. Maliwanag ba ang ating kwento? Okay. Napakahusay. Kung maliwanag ang ating kwento, ay sagutin natin ang mga sumusunod na katanungan. Sino-sino ang mga tauhan na nabanggit sa kwento? Komento mula kay Jane Villarosa ng San Manuel, Tarlac. Ayon sa kanya, si Rading, Paquito at Nelson. Mahusay sapagkat ang ating mga tauhan na nabanggit sa ating kwento ay ang ama, ang anak na ating pangunahing tauhan, ang kanyang ina, at ang tatlong anak na si Rading, Paquito at Nelson. Ikalawang katanungan naman, ang kahilingan ng batang lalaki sa kanyang ama? Mahusay. Ang kahilingan ng batang lalaki ay saranggola, ngunit sa halip na siya ay bilhan ng kanyang ama, ay tinuruan na lamang niya itong gumawa at magpalipad ng saranggola. Ikatlong katanungan, ano ang naramdaman ng bata nang hindi ibigay sa kanya ang kanyang kahilingan? Komento mula kay Ana Gozum ng Karangian Tarlac, nagalit po. Mahusay sapagkat nakaramdam ng galit ang anak sa kanyang ama dahil sa hindi pagkamit ng kanyang mga kagustuhan. Ika-apat na katanungan, bakit gayon na lamang ang pagsisisi ng anak nang datnan niyang wala ng buhay ang kanyang ama? Komento mula sa ating Facebook live stream mula kay Cora de Jesus ng Capas Tarlac. Sa dahilan po na ang tagal niyang nagalit sa kanyang ama. Mahusay. Nagtanim ng sama ng loob ang anak sa kanyang ama sa pag-aakala na hindi siya mahal ng kanyang ama. Ngunit sa uling bahagi ng ating kwento ay napagtanto niya na lahat ng ginawa ng kanyang ama ay para sa kanyang ikabubuti bilang isang individual. Binabati kita sapagkat sa mga oras na ito, batid kong naunawaan mo na ang ating kwentong natalakay. Bilang gawain, pagsunod-sunurin ang mga larawan batay sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Kung ang iyong sagot ay 2, 4, 5, 1 at 3, binabati kita sapagkat tama ang iyong kasagutan. Ngayon naman ay dumako naman tayo sa ating pagsusulit. Panubo, piliin ang tamang sagot sa bawat bilang. Ulitin ko, piliin ang tamang sagot sa bawat bilang. Para sa unang bilang, ang may akda ng ang saranggola.
Ulitin ko, ang may akda ng Ang Saranggola. A. Pat Villapuerte, B. Efren Abueg, C. Vicente Soto, at D. Genoveva Matute. Para naman sa ikalawang bilang, kursong natapos ng anak sa kwento. A. Mechanical Engineering, B. Commerce, C. Teacher, at D. Police. Para naman sa ikatlong bilang, ang negosyong kanilang ikinabubuhay ay A. Estasyon ng gas at paggawa ng makina, B. Grocery store, C. Pagsasaka at pagbebenta ng bigas, at D. Wala sa mga nabanggit. Para naman sa ika-4 na bilang, masasabi bang ang ama sa kwento ay A. Malupit na ama, B. Mabangis na ama, C. Masipag at mapagmahal na ama, at letter D. Wala sa nabanggit. At sa pinakahuling bilang naman, ilan ang anak ng pangunahing tauhan sa ating kwento? Ulitin ko, ilan ang anak ng pangunahing tauhan sa ating kwento? A. 1, B. 2, C. 3, letter D. 4. Batid kong napagtagumpayan mong sagutin ang ating mga katanungan. Ngayon naman ay alamin natin ang mga kasagutan. Para sa unang bilang, ang kasagutan ay letter B, Efren Abueg. Para naman sa ikalawang bilang, ang kasagutan ay letter A, Mechanical Engineering. At para naman sa ikatlong bilang, ang kasagutan ay letter A, estasyon ng gas at paggawa ng makina. At para naman sa ika-4, letter C, masipag at mapagmahal na ama. At para naman sa ika-5 bilang, ang kasagutan ay letter C, 3. Binabati kita dahil sa mga oras na ito ay napagtagumpayan mo ang ating pagsusulit. Para naman sa ating takdang aralin, punan ng magandang wakas ang kwentong Ang Saranggola, ayon sa iyong sariling opinyon at saloobin. At ito ay ipapasa sa ating mga guro sa asignaturang Filipino. Naway lubos na naunawaan ng ating aralin ngayong araw na ito at siguraduhin na laging nakatutok sa ating paaralang panghimpapawid. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ay susi sa magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, ako si Binibining Jenin E. Salas, ang inyong kapantas sa asignaturang Filipino, ika-8 baitang, para sa ika-2 markahan. Paalam! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo
dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Petron Diesel Max keeps your engine clean and protects it against corrosion, so nothing gets in the way of your engine's power. Petron Diesel Max. Tough outside, clean inside. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw kong tagakapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang Ginang Belen Maristela Sanggalang, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na napatutunayan na ang pagkikilahok at volunteerismo ng bawat mamamayan sa mga gawaing pampamayanan, panlipunan o pambansa batay sa kanyang talento, kakayahan at papel sa lipunan ay makatutulong sa pagkamit ng kabutihang panlahat at bilang obligasyong likas sa dignidad ng tao, ang pagkikilahok ay nakakamit sa pagtulong o paggawa sa mga aspekto kung saan mayroon siyang personal na pananagutan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao.
Bago nating simulan ang ating bagong aralin, magbalik-aral muna tayo. Sa ating mga nagdaang aralin, ating tinalakay ang konsepto at kahalagahan ng pakikilahok at volunteerismo. Atin ding napakinggan ang kwento ng ilang personalidad na nakilala dahil sa kanilang ginawang pakikilahok at volunteerismo. Tingnan ko nga kung talagang kayo ay nanood at nakinig sa ating talakayan o sumusubaybay sa ating mga aralin. Mayroong akong inihandang mga katanungan at pwede kayong mag-comment sa ating FB Live o mag-text sa aking numero. Number 0920-7764-861 para sa inyong mga sagot. Pwede kayong lumahok ang bawat isa. Handa na ba kayo? Okay, eto ang unang tanong. Sinong kilalang personalidad ang isang guro at panlipunang manggagawa sa Pilipinas na itinampok na bayani ng CNN bilang bahagi ng programa ng network sa pagpaparangal sa mga individual na may kahanga-hangang contribution sa pagtulong sa iba? Tingnan ko at hintayin ko ang inyong kasagutan, mga anak. Ayun, may nag-text. Si Yvette Santos ng San Roque National High School. Ang sagot niya ay Efren Peña, Florida po. Wow! Ang galing-galing naman ni Yvette. Natatandaan pa niya yung ating nakaraang talakayan. Pangalawang katanungan. Ito ay pinamunuan at itinatag ni Efren Peña, Florida na naghahandog sa mga kabataang Pilipino ng alternatibo sa mga palaboy sa kalye sa pamamagitan ng edukasyon sa paglalapit ng paaralan sa mga hindi kinaugaliang lugar tulad ng sementeryo at mga tambakan ng basura. Hintayin ko ang inyong kasagutan, mga anak. Ayun, nakita ko mula sa ating FB Live ang sagot ni Mary Ann Carrion ng Capas National High School. Dynamic Teen Company po. Wow! Tumpak na tumpak ang sagot mo, anak. Kaya ikaw ay very good. Nabigyan ding linaw mula sa mga naunang talakayan natin ang kabutihang naidudulot ng pakikilahok at volunteerismo. Hindi lamang sa taong gumagawa nito, kundi higit sa lahat sa taong nagawan at sa lipunang nakinabang mula sa pakikilahok at pagboboluntaryo na ginagawa ng isang tao. Sa ating gagawing talakayan sa hapong ito, mas magkakaroon pa tayo ng malalim na pangunawa sa gawang pakikilahok at volunteerismo at lilinawin sa atin kung bakit tayo kailangang makibahagi sa gawang pakikilahok at volunteerismo. Handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Kung gayon, ay simulan na natin ang pagtalakay sa ating paksa. Mayroon tayong kasabihan na no man is an island. Ang ibig sabihin nito
Ang tao hindi kayang mabuhay ng mag-isa. Kailangan niya ang tulong ng kanyang kapwa-tao upang mapanatili ang kanyang buhay dito sa mundo. Ang pagdepende ng tao sa kanyang kapwa-tao ang dahilan kung bakit nabuo ang tinatawag nating lipunan. Ayon kay Dr. Manuel D. Jr., ang lipunan ang nagbibigay saysay o kahalagahan sa buhay ng tao. Subalit, ito ay mangyayari lamang kung ang tao ay nagbabahagi ng kanyang sarili para sa kanyang kapwa-tao at nagbabahagi o nakikibahagi sa lipunan na kanyang kinabibilangan. Sa pagbabahagi at pakikibahagi sa kapwa-tao at lipunan, na ipapakita ng isang tao ang paggalang sa dignidad. Inyo nang napag-aralan sa ikapitong baitang sa edukasyon sa pagpapakatao ang dignidad. Ito ay tumutulong sa pagpapahalaga at pagrespeto sa kanyang kapwa bilang tao. Sa iyong pagbubukas ng isip sa mga nangyayari sa iyong lipunan at sa pagpapahalaga mo sa dignidad ng iyong kapwa-tao, ito ang magiging daan sa pagkakaroon ng isang maunlad at nagkakaisang lipunan para sa kabutihang panlahat. Ang pakikilahok at volunteerismo ay nagbibigay sa tao ng makabuluhang pagkikitungo sa lipunan, kung saan ang bawat nakikilahok ay dapat tumupad sa kanyang tungkulin para sa kabutihang panlahat. Ang obligasyon na ito ay likas dahil sa taglay na dignidad ng tao. Ang pakikilahok ay makakamit lamang kung kinikilala ng tao ang kanyang pananagutan. Mula dito ay makakamit ang kabutihang panlahat. Ang pakikilahok at volunteerismo ay isang tungkulin na kailangang maisakatuparan ng lahat na mayroong kamalayan at pananagutan tungo sa kabutihang panlahat. Sapagkat, una, ito ay makatutulong upang matugunan ang pangangailangan ng lipunan. Nakakasunod ba kayo mga giliw kong mag-aaral sa ating talakayan sa hapong ito? Lagi nating tatandaan mga anak kung ano ang pwede nating itulong o ibahagi sa lipunan nating kinabibilangan. Tama, ikaw ay mahalaga sa ating lipunang kinabibilangan anak dahil may magagawa kang para sa ikabubuti ng ating lipunan. Pangalawa, mabilis na matatapos ang isang gawain o proyekto kung may pagtutulungan. Pangatlo, sa ating pagkikilahok at pagboboluntaryo, may babahagi ng isang tao ang kanyang kakayahan at gawain na makatutulong sa kabutihang panlahat. Mula sa ating tinalakay na aralin, ating nalaman na ang pagkikilahok ay hindi minsanan lamang. Ito ay dapat isang proseso. Hanggat kaya mo,
at mayroon kang kayang gawin para sa ikabubuti ng iyong lipunan, ay dapat mo itong gampanan. Sapagkat mula dito, nabibigyang saysay ang iyong pagiging tao. Sa pamamagitan ng pakikilanlan, ang tao ay nagiging mapanagutan hindi lamang sa kanyang sarili, kundi sa kanyang kapwa-tao. Nakikilala niya ang kanyang mga kakayahan, gawain at kahinaan na makatutulong upang magkaroon siya ng tiwala sa kanyang sarili. Nakikibahagi siya sa lipunan bilang isang aktibong kasapi nito at nagkakaroon siya ng kaganapan sa kanyang pagkatao. Narito ang mahalagang konsepto na kailangan nating tandaan mula sa ating ginawang talakayan sa araw na ito. Pakikilahok at volunteerismo na ipapakita natin ang pagbabahagi sa ating kapwa at sa lipunan. Pangalawa, sa ating ginagawang pagbabahagi sa ating kapwa at sa lipunan na ipapakita ang paggalang sa dignidad ng tao. At pangatlong mahalagang konsepto, mga anak, na dapat nating tandaan sa pamamagitan ng pakikilahok at volunteerismo, nagiging mapanagutan tayo at mas nakikilala natin ang ating sarili. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating gawain ay tama o mali. Magbibigay ako ng mga sitwasyon at inyong tutukuyin kung ang isinasaad ng bawat sitwasyon ay tama o kaya naman ay mali. Handa na ba kayo para sa ating munting pagsusulit, mga anak? Kung gayon, simulan na natin. Narito ang ating unang sitwasyon. Tuwing linggo, ang pamilya ni Alvin ay may isinasagawang feeding program sa kanilang lugar para sa mga street dwellers. Ayon sa kanyang pamilya, ito ay tradisyon na nila upang ibalik o ibahagi sa kanilang kapwa ang biyayang kanilang natatanggap. Ang ginagawang ito ng pamilya ni Alvin ay nagpapakita ng isang katangian ng volunteerismo at pakikilahok na nakatutulong sa pangangailangan ng lipunan. Ang sitwasyon bang ito, mga anak, ay tama o mali? I-type lang ang inyong sagot sa ating FB chat box. Kung ang inyong sagot ay
tama, kayo ay magaling. Pangalawang sitwasyon. Nais ni Melissa na makilahok sa charity work sa kanilang lugar para sa mga senior citizen. Subalit, masyado siyang abala sa kanyang trabaho. Naisip niya na magbigay na lamang ng financial assistance para may magamit sa magiging programa ng charity work. Ang naging aksyon na ito ni Melissa ay maituturing na act of volunteerism. Ito ba ay tama o mali? Paki-chat na lang sa ating FB Live ang inyong mga sagot, mga anak. Kung ang inyong sagot ay tama, wow na wow mga anak! Kayo ay nakasusunod sa ating paksa sa hapong ito. Ikatlong sitwasyon. Dahil si Mario ang pinakamagaling sa math sa kanilang klase, palaging lumalapit sa kanya ang mga ito kapag nahihirapan sila sa paksang tinalakay. Tinutulungan naman sila ni Mario sa mga lessons nila sa math. Dahil dito, nakapapasa silang lahat sa kanilang klase kapag may pagsusulit sa math. Ang ginagawang ito ni Mario ay isang uri ng volunteerismo. Ito ba ay tama o mali? Kung ang sagot mo, anak, ay tama, ikaw ay mahusay. Ikaapat na sitwasyon, mga anak. Dahil sa bagyong dumaan sa bansa noong huling bahagi ng nakaraang taon, maraming naapektuhan sa ating mga kababayan. Naisipan ni Clarence at kanyang mga kaibigan na magsagawa ng donation drive upang tulungan ang mga naapektuhan. Sila na rin ang nag-repack ng mga naipon nila mula sa mga nag-donate at dinala ito sa lugar ng mga napinsala ng bagyo. Ang ginawang ito ng grupo ni Clarence na pagtulong at pinagsamang volunteerismo at pakikilahok ay tama ba o mali? Kung ang sagot mo, anak, sa ating ikaapat ni sitwasyon ay tama, very good. Ikaw ay mahusay. At ang ating ikalimang sitwasyon. May naka-schedule na tree planting activity ang mga grupo ni Mark. Nang susunduin na siya ng kanyang mga kasamahan, ay sinabi nito na siya ay may sakit at hindi makakasama. Ang totoo, si Mark ay naglalaro lamang ng computer games. Ayaw niyang sumama dahil ayaw niyang naiinitan o nabibilad sa araw. Kaya tinanggihan niya ang mga ganitong programa ng kanyang grupo. Tama lang ang ginawang pagtanggi ni Mark. Tama ba ang sitwasyon na ito, mga anak, o mali? Kung ang iyong sagot ay mali, tumpak, mga anak, sa iyong kasagutan. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets.
Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sa buhay sa araw-araw. Pabaon na paalala mga anak mula sa Biblia. Kaya't huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo magsasawa. Yan ay paalala mula sa magandang balita sa Galatia chapter 6 verse 9. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Belen Maristela Sanggalang, kasama ang manunulat ng script na si Ginoong Jobet P. Ordonez na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ugaliin nating tumutok at makinig dito sa 8 to 8 a.m. DCTZ Radyo Pilipino Tarlac kapag Lunes at Miyerkules sa ganap na alas 3 hanggang 3:25 ng hapon para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam. Hanggang sa muli, sa Diyos ang papuri. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No?
We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converge Cable TV. Live here at Camiling Tarlac via remote live broadcast. I am Teacher John D. Reyes, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as I share my voice that teaches, touches, and transforms students' lives. It's a wonderful day. Come and join me as we discover the world of science. But before we start, I want you to find a comfortable place to study away from noise and distraction. Then check your headsets or speakers if they are functioning well, so you could hear the discussion clear. And lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and of course, your pen. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will discuss our new lesson for today. If you have any question regarding to our lesson, you can leave your question on the comment section of our Facebook Live. Are you excited to learn? Let us begin. In our previous lessons with Teacher Virgilisa Sino Cruz, we were able to discuss the 3 types of chemical formulas. Now, let us have a short review about these 3 types of chemical formulas. So what is chemical formula? Chemical formula is the representation of a chemical substance using letters for atoms and subscript numbers to show the numbers of each type of atoms that are present in the substance. Chemists use chemical formula to express the composition of molecules and ionic compounds in terms of chemical symbols. By composition, we mean not only the elements present, but also
the ratios in which the atoms are combined. Now, what are these three types of chemical formula? These are empirical, molecular, and structural formulas. Let's start with the empirical formula. The empirical formulas are the simplest chemical formulas. They are written by reducing the subscripts in the molecular formulas to the smallest possible whole numbers. A formula which has been reduced to the lowest terms. The empirical formula of hydrogen peroxide is HO. Thus, the empirical formula tells us which elements are present and the simplest whole number ratio of their atoms, but not necessarily the actual number of atoms in a given molecule. In finding the empirical formula, you divide the molecular formula with its greatest common multiple until it will be simplified. For example, C2H8, the molecular formula of methane, or 2 atoms of carbon and 8 atoms of hydrogen. We search for the greatest common multiples in this formula, which is 2. So, we will divide the formula by 2. 2 divided by 2 equals 1. 8 divided by 2 equals 4. So the answer will be CH4, the empirical formula of methane. Although, there are some exemptions to other formulas. For example, Mn2O3 or manganese oxide or manganese 3 oxide. In this equation, you notice that this formula has an odd or prime number. If the equation cannot be simplified, you will just copy it, for there is no fraction or decimal in the molecular formula of atoms. Next is the molecular formula. The molecular formula shows the exact number of atoms of each element in the smallest unit of a substance. It is based on the actual number of atoms that comprise a molecule of that compound. Example, H2 is the molecular formula for hydrogen. O2 is the molecular formula for oxygen. H2O is the molecular formula for water. The subscript numeral indicates the number of atoms of an element present. There is no subscript for O in H2O because there is only one atom of oxygen in a molecule of water. And so the number 1 is omitted in the formula. Lastly, the structural formula. The structural formula of a chemical compound is a graphical representation of the molecular structure, showing how the atoms are arranged. The chemical bonding within the molecule is also shown either explicitly or implicitly. Unlike chemical formulas, which have a limited number of symbols and are capable of only limited descriptive power, structural formulas provide a complete geometric representation of the molecular structure. For example, many chemicals compounds exist in different isomeric forms, which have different enantiomeric structures, but the same chemical formula. A structural formula is able to indicate arrangement of atoms in three-dimensional space in a way that a chemical formula may not be able to do. For example, H2O. The structural formula of water is HOH. The structure formula is important
for it helps us in making the ball and stick model. In chemistry, a ball and stick model is a molecular model of a chemical substance which aims to display both the three-dimensional position of the atoms and the bonds between them. The atoms are typically represented by spheres and are connected by rods which represent the bonds. Now, let's go to the lesson proper, the mole concept. For example, a game show requires the contestants to guess the number of mango seeds in a container. The player who guesses closest amount to the actual number of seeds will win the grand prize. How would they estimate the number of seeds without counting it one by one? One way to get the easiest estimation is to count 10 seeds or more, then weigh them and find their ratio. This is similar in counting the number of atoms in a substance, but it is more difficult because atoms cannot be counted nor weighed individually. The counting units are often used to easily represent the number of items. It is more convenient to represent this as collective counting words than counting them individually. Atoms are incredibly small. It is impossible to count the number of atoms or molecules to get their mass. Using counting units, we can easily represent the number of atoms. Now, let's complete the needed information in the third column. We have 5 items in the first column, and then counting units in the second column, and for third column is the number of pieces. The first picture is slippers. The counting units used are pair, and the number of pieces is 2. How about the second picture? The counting units used for eggs is dozen. And the number of pieces? That's correct. The answer is 12. Next, a case of bottles. How about the number of pieces? The answer is 24. Very good, learners. Moving on, a ream of papers. How many pieces? The answer is 500 pieces. Very good. Lastly, atoms, molecules, ions. The counting units used is mole. How about the number of pieces? Well, I will give you the answer on the later part of our discussion. Counting ordinary objects like shoes, eggs, bottles, and bond paper is quite easy. As a matter of fact, we can even simplify the counting of these objects by referring to them as a pair of slippers or 2 slippers, a dozen eggs or 12 eggs, a case of bottles or 24 bottles, and a ream of bond papers or 500 sheets of bond paper. Counting atoms, molecules, or ions, on the hand, are not that simple due to their very small size. The terms a pair of atoms or dozens of molecules do not have a practical use in counting these very minute particles since we cannot count them one by one. Therefore, a different scale of counting atoms, molecules, or ions should be used. A more convenient way to handle calculations in chemistry is defining a specific number of particles, atom, molecule, or ion, in the same manner as we define a pair of shoes, a dozen of eggs, a case of bottles, and a ream of bond paper. This specific number of particles is the mole. The mole represents a specific number of particles just like a dozen. Eggs would refer to 12 eggs, etc. Now, let us define mole concept first.
Mole concept is a powerful tool for measuring chemical quantities. It provides a link between the invisible or micro world of the atom and the visible or the macro world we are in. Let us now go one step beyond counting the tiny particles of matter. Let us find out how their masses are determined. Carbon specifically, the carbon-12 or the C12 isotope is the basis of the atomic masses of all elements. Atomic mass is the mass of one atom of an element and is usually expressed in atomic mass units or AMU. The term atomic weight is also referred to as atomic mass. Let us differentiate first molecular mass from formula mass. The formula mass and molecular mass are two values that express the size of molecule. The formula mass of a molecule is the sum average of the atomic weights of the atoms in its empirical formula. However, the molecular mass of a molecule is its average mass as calculated by adding the atomic weights of the atoms in the molecular formula. Now, let's take a look at the table showing the difference between formula and molecular mass. Under formula mass, it uses AMU or atomic mass unit as units, while under molecular mass, it uses G/mole or gram per mole as units. Next, the mass of molecules may not be exact for formula mass. As for molecular mass, it always gives the exact mass of a mole of molecules. Calculated through empirical formula for formula mass and calculated through molecular formula for molecular mass. The sum of the masses of atoms present in the empirical formula under formula mass, while in molecular mass, the mass of a mole of a given molecule. It is used for ionic compounds and calculating ionic compounds for formula mass. Ionic compounds are composed of discrete cations and anions combined in ratios to yield electrically bulk matter. However, the formula for an ionic compound does not represent the composition of discrete molecule, so it may not be correctly referred to as molecular mass. Under molecular mass, it is used for covalent bond compounds and calculating covalent compounds for covalent substances. The formula represents the numbers and types of atoms composing a single molecular of their substance. Hence, it correctly referred to as a molecular mass. Next, let us analyze the given samples using the following steps to calculate molecular mass of a substance. Steps in calculating molecular mass. So first step, determine the number of atoms of the elements present in the molecule. Second step, find the atomic mass of each atom using the periodic table of elements. Multiply the atomic mass to the number of the elements present in the molecule. Third step, get the sum of all the product. For example, mefenamic acid consists of C13H18O2, a common compound that is mostly used in pain medication. What is the molecular mass for this compound? There are three elements present in mefenamic acids. These are C for carbon, H for hydrogen, and O for oxygen. For carbon, there are 13 numbers of atoms multiplied by 12.01, that is the atomic mass of carbon, equals to 156.13. For hydrogen, there are 18 number of atoms multiplied by 1.01, the atomic mass of hydrogen equals to 18.18. Then oxygen,
there are two number of atoms multiplied by 16.00. The atomic mass of oxygen equals to 32.00. Then, the sum of all the product is 206.31. So, the molecular mass of mefenamic acid is 206.31 atomic mass units, or AMU. Next sample, carbon tetrachloride was once used as a component of extinguishers or fire extinguishers. From about 1940 onwards, its use in fire extinguishers was banned due to its adverse effects on the nervous system, liver, and kidneys. Its chemical formula is CCl2. What is the molecular mass of carbon tetrachloride? There are two elements present in carbon tetrachloride, and these are C for carbon and Cl for chlorine. So one atom of carbon multiplied by 12.01, or the atomic mass of carbon, equals to 12.01. So 4 atoms of chlorine multiplied by 35.45 atomic mass of chlorine equals to 141.80. Then the sum of all the product is 153.81. So the molecular mass of carbon tetrachloride, or CCl4, is 153.81 atomic mass units, or AMU. Moving on, how about the steps in calculating formula mass? Steps in calculating formula mass. So first step, determine the number of atoms of the elements present in the molecule. Second step, find the atomic mass of each atom using the periodic table of elements. Multiply the atomic mass to the number of atoms of the elements present in the molecule. Third step, get the sum of the entire product. So sample 1, ionic compounds such as NaCl or sodium chloride are not molecular. They exist as ions. Hence, for these compounds, the term formula mass is more appropriate to use than molecular mass. Formula mass is computed in the same manner as that of molecular mass. Thus, for NaCl, its formula mass can be computed as atomic mass of one atom of sodium is one atom multiplied by 22.99 atomic mass unit per atom equals to 22.99 atomic mass units, or AMU. Atomic mass of one atom of chlorine is one atom multiplied by 35.45 AMU slash atom per atom equals to 35.45 atomic mass units. Therefore, the formula mass of sodium chloride, or NaCl, is 58.44 atomic mass unit, or AMU. Next sample, compute the formula mass of lime water, or CaOH2, or calcium hydroxide. There are 3 elements present in lime water, or calcium, hydrogen, and oxygen. Atomic mass of one atom of calcium is one atom multiplied by 40.08 atomic mass unit per atom equals to 40.08 atomic mass units. Atomic mass of 2 atoms of hydrogen is 2 atoms multiplied by 1.01 atomic mass unit per atom equals to 2.02 atomic mass unit. Atomic mass of 2 atoms of oxygen is 2 atoms multiplied by 16.00 atomic mass unit per atom equals to 32.00 atomic mass unit. Therefore, the formula mass of lime water, or calcium hydroxide, is 74.10 atomic mass unit. Okay, learners, now that you have learned about molecular mass and formula mass, let us have an activity. You will compute the molecular mass of the given compounds. You have 15 seconds to do that.
Are you ready? Let's start. So first table, copper 2 sulfate or CuSO4. What is the molecular mass? Okay? Very good. The answer is 159.62 grams per mole. Second table, potassium permanganate. What is the molecular mass? Okay, very good. The answer is 158.04 grams per mole. Okay, let us have the third table. Lead 2 nitrate. What is the molecular mass? The answer is 331.2 grams per mole. Very good, learners. Last table, ammonium sulfate. What is the molecular mass? Very good, learners. The answer is 132.17 grams per mole. Did you get all the correct answer? Very good. Let us now wrap up today's lesson. Counting units are often used to easily represent the number of items. It is more convenient to represent this as collective counting words than counting them individually. Molecular mass refers to the mass of one molecule of a covalent compound. Formula mass refers to the mass of one unit of an ionic compound. Okay, I hope that you learned something substantial from today's lesson. Time flies really fast. Just keep on tuning to our radio station, DZTZ Radyo Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. In this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. Hope you learned a lot today. I am Teacher John, your Science Grade 9 anchor teacher for today. I would like to share this quotation. Life is not about who's real to your face, it's about who's real behind your back. God bless everyone. Have a nice day.
Multiply 1089 by 9, you will get an answer the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZTZ, Radio Filipino Tarlac. And we are also live on channel 100 of Converge Cable TV. I am Ana Rose Alquizon, your teacher broadcaster for Mathematics grade 9, streaming live from Concepcion, Tarlac. Before we start in today's lesson, kindly prepare your learner's material, learner's activity sheet, your pen, and paper to write your answers as we progress with our discussion. I will be guiding you on this week's lesson about solving radical equations. In this learning episode, you are expected to state the steps in solving radical equations, apply the steps to solve equations involving radical expressions, and solve radical equations accurately. The first part of this lesson is already discussed in the previous episode by teacher Bianca Marie Dugay, wherein you have learned how to identify if a given equation is radical or not, and how to solve radical equations through a step-by-step procedure. Now, will you be able to tell correctly which one is a radical equation and which one is not? If you are watching this through our Facebook Live, you can type your answer in the comment box. Again, if you are watching this through the Facebook Live, you can type your answer in the comment box. For the first one, the sum of the square root of x and 5 is equal to 9. Is it a radical equation or not? Very good. The answer is yes. For the next one, we have the square root of x squared plus 25 is equal to 0. Is it a radical equation or not? Great. Again, the answer is yes. For the third one, x plus 5 is equal to square root of 9. Is it a radical equation or not? Correct. This one is not an example of a radical equation. So the answer is no. Item number 4. We have 3x squared minus the product of the square root of 10 and x equals 2. I repeat, 3x squared minus the product of the square root of 10 and x equals 2. Is it a radical equation or not? Again, you are correct. This is not an example of a radical equation. For our last item, the cube root of 2x minus 7 equals 3.
A radical equation or not? Awesome! The answer is yes. Great job, grade 9 learners. It looks like you have already mastered how to identify if a given equation is a radical or not. Just remember, to be a radical equation, a variable must be under a radical. I repeat, to be a radical equation, a variable must be under a radical. And now, let us continue in digging deeper on how to solve radical equations. Well, in solving radical equations, we may follow certain steps. For step 1, arrange the terms of the equation so that one term with radical is by itself on one side of the equation. Step 2, square both sides of the radical equation. Step 3, combine like terms. Step number 4, if a radical still remains, repeat step 1 to 3. And for step 5, solve for the variable. And lastly, for step 6, check the obtained solutions in the original equation. Now that we learned the steps on how to solve radical equations, let us apply them by answering an activity. Are you ready? Well, let's get going. The activity is entitled Supply Me. In this activity, we need to solve each equation, then identify the solutions and extraneous solution if there are. Let us begin. Example number 1. The given equation is the difference of the square root of 3p plus 22 and 4 equals 0. And of course, for us to solve it, we need to follow the steps or procedures in solving radical equations. For us to have a guide, we write the original equation first. We have the difference of the square root of 3p plus 22 and 4 equals 0. So, what will be our next step then? Very good. As mentioned in step 1 in solving radical equations, we need to isolate the radical term or radical expression. To do that, we will apply the addition property of equality. We will add 4 on both sides of the equation. That is the square root of 3p plus 22 minus 4 plus 4 equals 0 plus 4. Then, negative 4 plus 4 is equal to 0. And 0 plus 4 is 4. So we write square root of 3p plus 22 equals 4. But how do we remove the radical symbol? Correct. We will square both sides of the equation to remove the radical symbol. The square root of 3p plus 22 is squared equals 4 squared. The square root of the quantity 3p plus 22 squared is equal to 3p plus 22. And 4 squared is equal to 4 times 4, which is equal to 16. Therefore, our equation now is 3p plus 22 is equal to 16. Now, as we continue to isolate the variable p, we will add negative 22 to both sides of the equation. And it will result to 3p plus 22 plus negative 22 equals 16 plus negative 22. 22 plus negative 22 is 0, and 16 plus negative 22 is equal to negative 6. So we now have 3p is equal to negative 6. What to do next? How do we get the value of p? Very good. To get the value of p, we will divide both sides of the equation by 3. 3p divided by 3 is equal to negative 6 divided by 3. 3p divided by 3 is equal to 1p, or simply write p. And negative 6 divided by 3 is equal to negative 2. Therefore, the value of p is equal to negative 2.
after solving the value of p, which is equal to -2, we still need to determine if -2 is a solution of the equation or just an extraneous root. To determine that, we need to check if -2 will satisfy the equation or not after substituting it to the given equation. If it satisfies the equation, of course, it is a solution. And if not, it is just an extraneous solution, which means not a solution. Again, if it satisfies the equation, it is a solution. And if not, it is an extraneous solution, which means not a solution. Ready? Well, let us check if -2 is a solution or not. Here's how. As a guide, we write our original equation first. Again, it is the difference of the square root of 3p plus 22 and 4 equals 0. Afterwards, we will be substituting -2 to x in the equation. We have the difference of the square root of 3 times -2 plus 22 and 4 equals 0. Then 3 multiplied to -2 is equal to -6. So we have the difference of the square root of -6 plus 22 and 4 equals 0. And -6 plus 22 is equal to 16. Our equation now will be the difference of the square root of 16 and 4 equals 0. Square root of 16 is equal to 4. Therefore, we have 4 minus 4 equals 0. And 4 minus 4 is 0. So 0 is equal to 0. After checking, it is seen that -2 satisfies the equation, as it resulted to 0 equals 0. So we write -2 in the solution box. How about the extraneous solution? Well, as for the extraneous solution, we have nothing. So we write none. And that's how we solve example number 1. Easy, right? Very well. So before we proceed to our last example, I want you to take a deep breath to relax, and I hope you are still with me. Ready? All right, let's keep going. For our example number 2, the given equation is 7 plus the square root of x minus 1 equals x. Again, the given equation is 7 plus the square root of x minus 1 equals x. Again, as a guide in solving, of course, we write the original equation. We have 7 plus the square root of x minus 1 equals x. Then, to start isolating the radical expression, we will apply the addition property of equality. What are we going to add on both sides? Very good. We will add -7 on both sides of the equation. 7 plus the square root of x minus 1 plus -7 is equal to x plus -7. And then we combine like terms. 7 plus -7 is 0. We now have square root of x minus 1 is equal to x minus 7. And to remove the radical symbol, we will square both sides of the equation. The square root of x minus 1 is raised to 2, and the quantity x minus 7 is also squared. The square root of x minus 1 squared is equal to x minus 1. Then on the other side of the equation, we will square the binomial x minus 7. And that is equal to x squared minus 14x plus 49. I repeat, that is equal to x squared minus 14x plus 49. Our equation now is
x minus 1 is equal to x raised to 2 minus 14x plus 49. And then, we will combine similar terms by adding negative x plus 1 to both sides of the equation or by transposition to make the equation equal to 0. Adding negative x plus 1 to both sides, we have x minus 1 minus x plus 1 equals x raised to 2 minus 14x plus 49 minus x plus 1. And by transposition, we simply transfer x minus 1 to the right side of the equation, but change the sign of the terms being transposed. And that will result to 0 equals x squared minus 14x minus x plus 49 plus 1. So, what to do next? Correct. We need to simplify it. To do that, we need to combine like terms. Thus, we have 0 equals x squared minus 15x plus 50, or x squared minus 15x plus 50 equals 0. Now, we need to think of the possible factor of x squared minus 15x plus 50. Can you think of it? Great! The answer is the quantity of x minus 5 multiplied to the quantity of x minus 10. But how are we going to determine the value of x? Correct. We will be applying the zero product property. We will equate the factors to 0. Again, we will be applying the zero product property. We will equate the factors to 0. For the first factor, we have x minus 5 is equal to 0. Then we will add positive 5 to both sides to isolate the variable x. X minus 5 plus 5 equals 0 plus 5. Simplifying it, we will add like terms. Negative 5 plus 5 is 0, and 0 plus 5 is 5. So the value of x is 5. Again, the value of x is 5. The next factor is x minus 10, which we are going to equate to 0. We have x minus 10 equals 0. Now, for 10 seconds, what will be the value of x? Correct. The second value of x is positive 10. We isolate the variable x by adding 10 to both sides of the equation. That is x minus 10 plus 10 equals 0 plus 10. And negative 10 plus 10 is 0, and 0 plus 10 is 10. So the second value of x is 10. Again, we have 5 and 10 as values of x. But we need to check if they are a solution or an extraneous solution. So for checking, we will substitute each of the two values of x on the original equation. Again, if it satisfies the equation, it is a solution. And if not, it is an extraneous one. I repeat, if it satisfies the equation, it is a solution. And if not, it is an extraneous one, which means it is not a solution. Ready? Well, let's do the checking. We check x equals 5 first. Substituting x to 5 on the equation, we have 7 plus the square root of 5 minus 1 equals to the value of x, which is 5. 5 minus 1 is 4, and that will give us the equation 7 plus the square root of 4 equals 5.
Well, the square root of 4 is equal to 2, so we have 7 plus 2 equals 5. And 7 plus 2 is 9. Therefore, we have 9 equals 5, which is not true. Again, we have 9 equals 5, which is not true. As we can see, 5 does not satisfy the equation, so it falls under extraneous solution. Now let us check the second value of x. Is it a solution or an extraneous one? Let us see. For x equals 10. Substituting 10 to x, we have 7 plus the square root of 10 minus 1 equals 10. And 10 minus 1 is 9, which gives us 7 plus the square root of 9 is equal to 10. And square root of 9 is 3. Therefore, we have 7 plus 3 equals 10. Lastly, 7 plus 3 is 10. It is true that 10 is equal to 10. As 10 satisfies the equation, we consider it as a solution. So we write 10 on the solution box. Again, after checking, 5 is an extraneous solution, while 10 is a solution. And that's how we solve our last item. Now, it's your turn to solve radical equations. All you have to do is to solve each equation, then identify the solutions and extraneous solutions if there are. I repeat, all you have to do is to solve each equation, then identify the solutions and extraneous solutions if there are. For number 1, the given is the square root of 2x plus 7 equals 5. Again, the given equation is the square root of 2x plus 7 equals 5. For number 2, the given equation is the square root of 2x plus 15 equals x. I repeat, the equation is the square root of 2x plus 15 equals x. I will give you 30 seconds to key in your answers. Timer starts now. Last 15 seconds. And time is up. The correct answers are, for number 1, we only have a solution and that is 9. I repeat, we only have a solution and that is equal to 9. If you arrive at the same answer, then give yourself a clap. For number 2, we have a solution and an extraneous solution. For the solution, we have 5. And as for the extraneous one, we have negative 3. I repeat, for the solution, we have 5. And as for the extraneous one, we have negative 3. If your answers are the same as mine, once again, give yourself a clap. Great job, grade 9 learners. So we were able to apply our understanding on how to solve radical equations. Just remember to follow the steps in solving radical equations. Again, here are the steps. Step number 1, arrange the terms of the equation so that one term with radical is by itself on one side of the equation. Step number 2, square both sides of the radical equation. Step 3, combine like terms. Step 4, if a radical still remains, repeat step 1 to 3. For step 5, solve for the variable. And lastly, step number 6,
check the obtained solutions in the original equation. If it satisfies the equation, it is a solution, but if not, it is an extraneous solution. Now, let us put that understanding to the test by answering your learning activity sheet provided for you. Or you may take a screenshot of it, then answer it and submit it to your math teachers. If there are questions, feel free to ask in the comment section or your subject teacher. For the direction, solve each equation, then identify the solutions and extraneous solutions if there are. Number 1, 4th root of n plus 2 equals 3. Number 2, square root of x over 4 plus 9 equals 19. Number 3, square root of x minus 6 minus 1 equals 2. And square root of 2x minus 6 equals 0. And number 5, square root of negative 4 minus 26x equals 10. And before we part ways, as we are solving the radical equations in a step-by-step procedure, it reminds me of this quote. So allow me to share it with you. There is no elevator to success. You have to take the stairs by Zig Ziglar. Well, that's all for now. I hope you've learned and enjoyed our lesson for today. Tune in again on Wednesday as Ma'am Marie Josephine Andrade will continue to guide you in learning and exploring the beauty of Mathematics 9. Here on RTV Tarlac, Channel 26, and on Channel 100 of Converge Cable TV. Aral TarlakHenyo. Again, this is Ana Rose Alquizon, your teacher broadcaster for today. Until next time, stay safe and God bless everyone. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story.
Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. At napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Veronica Ramos, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino 9. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula rito sa Balayang Victoria sa pamamagitan ng remote live. Kumusta kayo, kabataang TarlakHenyo sa ikasyam na baitang? Isa na namang makabuluhang talakayan ang magaganap sa oras na ito. Ating ipagpapatuloy ang ating paglalakbay sa mga aralin sa ikalawang markahan ng ating asignatura sa Filipino 9. Inaasahan ko na kayo ay nasa isang komportableng lugar at maayos naririnig ang ating broadcast. Kaya, ano pang hinihintay ninyo? Ihanda ang inyong learning activity sheets, compendium, lapis o ballpen, papel o kwaderno, at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa Batang TarlakHenyo. Sama-sama tayong magtulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito sa ating pagkatuto. Halina't matuto, kasama ako ang inyong Pilipinong gurong broadcaster sa oras na ito. Umpisahan natin ang araw na ito sa pamamagitan ng pag-iisa-isa sa mga layunin para sa ating aralin ngayong araw na mula sa ating Most Essential Learning Competency sa Filipino 9. Para sa araw na ito, tayo ay inaasahang una, nauuri ang mga tiyak na bahagi at katangian ng isang dula batay sa napakinggang dialogo o pag-uusap. Pangalawa, nasusuri ang binasang dula batay sa pagkakabuo at elemento nito. At panghuli, napaghahambing ang mga napanood na dula batay sa mga katangian at elemento ng bawat isa. Sa bahaging ito, bago tayo dumako sa ating panibagong paksa, ay atin munang balikan ang ating nakaraang aralin. Noong nakaraan ay tinalakay ninyo kasama si Teacher K ang ukol sa talatang nagsasalaysay, kung saan ay naibigay ninyo ang mga dapat tandaan
at isaalang-alang sa pagsulat ng talatang nagsasalaysay. Sa ating unang gawain ngayong araw ay simple lamang ang inyong gagawin. I-comment o isulat ang emojing thumbs up kung ang aking babanggitin ay tamang paraan ng pagsulat ng pagsasalaysay at thumbs down naman kung ito ay hindi. Handa na ba kayo? Kung gayon ay simulan na natin. Para sa ating unang pagpahayag, sa pagsasalaysay, kinakailangan ito ay kapupulutan ng aral at maging kapaki-pakinabang sa babasa. Ito ba ay thumbs up o thumbs down? Mahusay, kapantas. Ito nga ay thumbs up. Noong nakaraan ay nalaman natin na ang isang pagsasalaysay ay dapat na may mahalagang paksang tinatalakay. Magpatuloy tayo para sa ating ikalawang bilang. Ang isang pagsasalaysay ay mas mainam kung nagtataglay ng mahabang pamagat. Ito ba ay thumbs up o thumbs down? Tama, kapantas. Ito nga ay thumbs down. Mas magiging maganda ang pamagat ng isang pagsasalaysay kung ito ay maikli lamang, hindi nakakatawa at lumilikha ng pananabik. Kasunod, ang pagsasalaysay ay may tatlong bahagi. Ito ang simula, gitna at wakas. Ang pahayag ba ay thumbs up o thumbs down? Tama ka, kapantas. Ito ay thumbs up. Ang mahusay na pagsasalaysay ay nagtataglay ng maayos na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Para sa pang-apat na bilang, sa pagsisimula pa lamang ng pagsasalaysay ay dapat na itong maghatid ng pananabik sa mga mambabasa. Ito ba ay thumbs up o thumbs down? Muli ay wasto ang inyong sagot, kapantas. Ito nga ay thumbs up. Ang kaakit-akit na simula ay dapat isaalang-alang sa pagsulat ng pagsasalaysay. Panghuli, ang isang pagsasalaysay ay may kasiyasiyang wakas. Ito ba ay thumbs up o thumbs down? Napakagaling nyo lahat, kapantas. Ito nga ay thumbs up. Tunay ngang nakinig kayo sa ating nakaraang talakayan. Salamat sa inyong pakikibahagi sa ating unang gawain ngayong araw. Sa pagkakataong ito ay ating pagnilayan ng isang pahayag na nagsasabing ang buhay dito sa mundo ay isang paghahanda lamang sa tunay nating buhay sa mundong walang hanggan. Mula sa pahayag, mahihinuha natin na ang buhay natin ngayon ay isang paghahanda para sa isang panibagong mundo na ating kakaharapin pagkatapos ng ating kamatayan. Kailangan nating isabuhay ang kabutihan sa ating pang-araw-araw na buhay dahil kasama sa ating paniniwala na aanihin natin sa kabilang buhay ang mga bagay na itinanim natin noong tayo ay nabubuhay dito sa mundo. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang isang dula mula sa Japan na may pamagat na ang tagahuli ng ibon sa impyerno na isinulat ni Isashi Jubo, kung saan ang mga pangyayari ay may kaugnayan sa pahayag na ating pinagnilayan kanina, sapagkat ito ay iikot sa paghahatol sa isang tao sa araw ng kanyang kamatayan. Bago natin talakayin ang dulang ito, dagdag kaalaman muna tayo. Alam niyo ba, kapantas, na ang dulang pantanghalan na ating babasahin ay nagmula sa bansang Hapon. Tinatawag itong Kyogen. Ito ay marikit na dulang katatawanang isinisingit sa pagpapalabas ng no. Ang no naman ay isa pang uri ng dulang pantanghalang may marubdob at mapuwersang aksyon. Ang no at ang Kyogen ay magkasabay na umusbong noong 14 na siglo sa panahon ng Muromachi period.
Sa kasalukuyan, hindi mapaghiwalay ang mga dulang no at kyogen na tinatawag na ngayong nogaku. Ang mga ito ang nagsisilbing eksklusibong palipasan o aliwan ng mga aristokrasya. Ang kyogen ay may mga katangiang tulad ng pagkamakalupa, pagiging bukal at tuwiran, at ng mataas na uri ng mabuting kalidad ng pagpapatawa. Noong taong 2001, idinagdag ng UNESCO ang nogaku o tambalang no at kyogen sa listahan ng Intangible Cultural Heritage bilang Masterpiece Oral and Intangible Heritage of Humanity. Ngayon ay dumako na tayo sa pagtalakay sa dulang ang tagahuli ng ibon sa impyerno. Simulan natin ang dula sa pagtalakay sa mga tauhan. Dito ay makikilala natin si Yama, ang hari ng impyerno. Kasunod ay si Kiyori, isang manghuhuli ng ibon, mga demonyo, at ang horror. Sa pagkakataong ito ay atin namang talakayin ang buod ng dula. Nagsimula ang dula sa pagpapakilala kay Yama, ang hari ng impyerno. Kasama ang kanyang mga alagad na mga demonyo, ay inutusan niya ang mga ito na dalhin sa impyerno ang lahat ng mga taong namatay na makasalanan. Kasunod ay ang pagdating ng kaluluwa ni Kiyori, isang manghuhuli ng ibon noong siya'y nabubuhay pa, na naniniwalang sa langit siya magtutungo. Ngunit, agad siyang sinalubong ng mga demonyo at sinabing siya ay ihahatid na sa impyerno. Agad namang umalma si Kiyori at sinabing hindi siya kasinsama ng iniisip ng mga ito. Kaya naman, tinanong siya ng mga demonyo kung ano ang kanyang ikinabubuhay sa lupa. At sinabi niyang siya ay tagahuli ng mga ibon. Dahil dito, lalong nakumbinsi ang mga demonyo na siya ay makasalanan dahil siya ay pumapatay ng ibon sa umaga at sa gabi. Hindi pa rin sumang-ayon si Kiyori, kaya naman nagdesisyon ng mga demonyo na iharap siya kay Rama. Nang magkausap si Rama at Kiyori, ay napag-alaman ni Rama na isa siyang mandaragit ng mga ibon. Kaya naman, inutusan siya ni Rama na manghuli ng ibon, sapagkat sa tanang buhay niya ay hindi pa siya nakakatikim ng ibon. Agad na tumalima si Kiyori. Pinanghuli ng ibon ang Rama at ang mga alagad nitong mga demonyo. Nasarapan si Rama sa handog ni Kiyori. Kaya naman, siya ay muling pinabalik sa lupa at binigyan ng isa pang pagkakataon upang muling mabuhay. At doon nga nagwawakas ang dulang ang tagahuli ng ibon sa impyerno. Naway naunawaan niyo ito. Sa bahaging ito ay ating pagnilayan kung ano ang aral na nais ipahatid sa atin ng dulang ating tinalakay. Kunin natin ang pahayag na ang buhay natin ay hiram lamang. Lahat tayo ay may hangganan. Sana bago bawiin ang buhay na hiram, sana'y ating magampanan sa ating buhay ang tungkulin natin, na ang Diyos lamang ang siyang naglaan. Kaya buhay nating hiram ay pakaingatan. Ang ating buhay ay hiram lamang natin sa may likha. Kaya naman, marapat na ito ay ating isabuhay ng mabuti upang pagdating ng araw ay wala tayong pagsisihan. Sa bahaging ito ay suriin natin ang ilang bahagi ng dulang ating tinalakay na nagpapakita ng katotohanan, kabatiran at kagandahan.
Simple lamang ang inyong gagawin. Suriin ang mga ibibigay kong pahayag. Isulat ang titik T kung ito ay nagpapakita ng katotohanan. Kung ito naman ay nagpapakita ng kabatiran, ay isulat ang titik B. At kung kagandahan naman, ay isulat ang titik G. Pagkatapos ng mga letrang isusulat ninyo, ay ipaliwanag kung bakit kinakitaan ito ng katotohanan, kabatiran, o kagandahan. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Una, ibang klase ang kaso mo at naiiba rin ang basehan sa paghuhusga sa iyo. Muli, ibang klase ang kaso mo at naiiba rin ang basehan sa paghuhusga sa iyo. Mula sa pahayag na ito, ito ba ay T para sa katotohanan, B para sa kabatiran, o G para sa kagandahan? Mahusay kapantas, ito ay titik B, kabatiran, sapagkat ang bahaging ito ng dula ay nagpapabatid sa kanyang kausap na ang kanyang kaso ay naiiba sa lahat at nangangailangan ng matinding basehan. Kasunod, lahat ng tao'y makasalanan at hindi ako naiiba sa karamihan. Lahat ng tao'y makasalanan at hindi ako naiiba sa karamihan. Mula sa pahayag na ito ba ay T para sa katotohanan, B sa kabatiran, o G para sa kagandahan? Tama, kapantas, ito ay titik T o katotohanan. Sapagkat ang isang malaking katotohanan na tayong lahat, kagaya ni Kiyori, ay makasalanan. Sapagkat alam nating walang taong perpekto. Para sa ating huling bilang, sa huling bahagi ng dula, sa wakas, sumulong muli ang manghuhuli ng ibon pabalik sa mundo, upang dooy simulang muli ang ikalawang buhay. Sa wakas, sumulong ang ating manghuhuli ng ibon pabalik sa mundo, upang dooy simulan muli ang ikalawang buhay. Mula sa pahayag na ito ba ay T para sa katotohanan, B sa kabatiran, o G para sa kagandahan? Magaling, ito ay titik G o kagandahan. Sapagkat isang magandang balita nga naman ang mabigyan ng isa pang pagkakataon na muling mabuhay. Sa pagkakataong ito ay talakayin naman natin ang mga elemento ng dulang pantanghalan. Una ay ang simula na kinapapalooban ng mga tauhan o ang mga nagbibigay buhay sa isang dula. Gayon din ang tagpuan na maaaring naglalaman ng oras at panahon. Kasunod ay ang gitna, kung saan ay dito naman natin makikita ang dialogo, saglit na kasiglahan, tunggalian at kasukdulan. Ang dialogo ay ang usapan ng mga tauhan sa isang dula. Dapat nating tatandaan na sa isang dulang pantanghalan, ang dialogo ay dapat na mukhang natural. Kasunod ay ang saglit na kasiglahan. Nagpapakita ng panandaliang pagtatagpo ng mga tauhang masasangkot sa problema. Nandyan din ang tunggalian o ang tahasang pagpapakita ng labanan o pakikibaka ng tanging tauhan. At ito ay maaaring ang kanyang pakikipagtunggali sa sarili, sa kapwa, at sa kalikasan. Kasama rin dyan ang kasukdulan. Ito ang pinakamadulang bahagi ng dula kung saan iikot ang kahihinatnan ng tanging tauhan, kung ito ba ay kasawian o tagumpay.
Kasunod ay ang wakas na kinapapalooban naman ng kakalasan at katapusan. Sa kakalasan, unti-unting bababa ang takbo ng istorya. Dito sa bahaging ito, mababatid ang kamalian o kawastuhan ng mga di inaasahang nangyari na nagbubuhol na dapat kalagin. Mababatid naman natin sa katapusan ang magiging resolusyon na maaaring masaya o malungkot, pagkatalo o pagkapanalo. Ang isang dulang pantanghalan ay nagtataglay rin ng iba pang elemento at ito ay ang mga sumusunod. Ang epektong pantunog, yugto, eksena at tagpo. Mahalagang malinaw na maipahatid ang bawat linya ng dula sa pamamagitan ng pagkakaroon ng maayos na tunog dahil ang dula ay ginaganap sa harap ng madla. Kaya naman napaka-importante ng epektong pantunog. Ang yugto, kumbaga sa nobela, ay kabanata. Ito ang pinakakabanatang naghahati sa dula. Ang isang dula ay maaaring magkaroon ng 5, 3, 2 o iisang yugto lamang. Sa tanghalan, ang bawat yugto ay maaaring gamiting panahon upang ihanda ang susunod pang mga yugto, upang ayusin ang tagpuan, upang makapagpahinga sumandali ang mga nagsisipagganap at ang mga manonood. Ang bawat yugto naman ay binubuo ng kung ilang eksena. Kaya ang panahong nagugugol sa isang yugto ay hindi pare-pareho. Maaaring ang unang yugto ng isang dula ay buuin ng 7 eksena na maaaring tumagal ng 30 minuto. Ang ikalawang yugto ay maaaring binubuo ng 12 eksena, kaya maaaring tumagal ng 50 o iba rin. At ang panahon ay maaaring magtagal o sandali lamang. Kung ang eksena ay binubuo ng yugto, ang tagpo naman ay binubuo ng eksena. Ang eksena ay maaaring magbadya ng pagbabago ng tagpuan ayon sa kung saan gaganapin ang susunod na pangyayari. Ang tagpo rin ay ang paglabas at pagpasok ng kung sinong tauhang gumaganap o gaganap sa eksena. Iyon nga ang mga elemento ng isang dulang pantanghalan. Naway naunawaan nyo ang lahat ng ating tinalakay. Sa pagkakataong ito, ay gawin naman natin ang huling gawain natin ngayong araw, kung saan ating susuriin at paghahambingin ang ating dulang tinalakay ngayong araw na ang tagahuli ng ibon sa impyerno. At isa pang dulang nabasa o napanood mo batay sa mga sumusunod na pamantayan o elemento. Suriin at paghambingin natin ang 2 dula batay sa una, tauhan, kasunod ay tagpuan. Kasunod ay suriin natin ang banghay batay sa mga sumusunod. Ibigay natin ang simula, saglit na kasiglahan, tunggalian, kasukdulan, kakalasan, at wakas. Pagkatapos ay paghambingin natin ang 2 dula sa pamamagitan ng pagsagot sa 2 katanungan. Una, ano ang pagkakatulad ng 2 dula? Ikalawa, ano ang pagkakaiba ng 2 dula? Ang inyong mga kasagutan ay isulat sa isang buong papel o bond paper o maaari ring mismo sa inyong learning activity sheet at ipasa sa susunod na pasahan at bigayan ng module. Depende sa schedule na itinakda ng inyong paaralan. Lagi nating tatandaan ang ating mga safety protocols kapag tayo ay kumukuha ng module, katulad na lamang ng pagsusuot ng face mask, physical distancing, at paghuhugas ng kamay o sanitation.
Para sa kabuuan ng ating aralin ngayong araw, mayroon ba kayong mga katanungan? Ang mga katanungan ay maaari ninyong ipadala sa inyong guro sa Filipino upang mabigyang linaw ang mga ito o maaaring magpadala ng mensahe sa numerong 0930-1347-906. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayong araw. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Maraming salamat sa inyong partisipasyon mga kapantas. Ikinagagalak kong nakasama kayo sa araw na ito. Mabuhay ka, kabataang TarlakHenyo! Ang episode na ito ay hatid sa inyo ng Shine TarlakHenyo sa Radyo Pilipino via DZTC 828 Radyo at ng RTV Tarlac Channel 26. Muli, ako si Ma'am Veronica, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino 9, na siya ring sumulat ng script na ito na pinagtibay ni Dr. Roland P. Galamay, dalubguro ng Corazon C. Aquino High School, na nagiiwan ng katagang hindi sapat na tanggapin at pagsisihan ng mga kasalanan. Baguhin ang nakagawian nang maiwasan ang kamalian. Muli, isang makabuluhang araw sa inyong lahat. Hanggang sa muli, paalam. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo.
Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good day everyone! It's a buzzing and roaring opening of the Year of the Tiger. We are on the first episode po for this year 2022 of our segment OSDS Hour. Makakasama po natin of course ang ating Schools Division Superintendent of our beloved SDO Tarlac Province, Dr. Ronaldo Atalia Pozon. Hello sir! Happy New Year po! Magandang araw po sa inyo. Would like to greet po our viewers, our listeners, our dear TarlakHenyos po, sir. Ay, magandang hapon RP. Ganun din po sa lahat naman nakikinig sa ating araw na ito sa DCTC. Happy New Year, my dear teachers and DEPED family members, as well as all the other listeners. Opo sir, Happy New Year po. Sir, ang topic po natin ngayon ay all about the plans of our SDO Tarlac Province in all areas of endeavors and concern. And magsisimula na po ako sir. Opo sir. Okay. Sir, what is your stand about the limited face-to-face classes? Excerpted po siya from the memo o DEPED memo number 71, series of 2021 sir. Mabuti naman Sir Artbiet na tanong mo yan dahil maraming mga magulang ang nagtatanong tungkol sa ating face-to-face na pasukan ngayong 2022 dahil narinig naman nila yan sa mga balita. Sa ating division sa Tarlac Province, ang limited face-to-face po ay gagawin po natin yan. Limited nga po sabi dahil meron pong bilang napapasok habang yung ibang mga bata ay nandun sa kanilang mga bahay, distance learning pa rin po sila. Tapos sa susunod na araw o sa susunod na linggo, depende po sa schedule na pagkakayarian ng prinsipal at ng mga magulang at ng lahat ng may kamay o mayroong taya sa ating face-to-face, yun po ang ating susundin. Hindi ibig sabihin na limited, pili lang po muna yung papasok pero lahat po yung mga batang yan ay makakapasok at magkakaroon ng face-to-face. Sa aking, sa yung tanong Sir Artby, anong aking doon, okay at open po ang Tarlac para sa face-to-face dahil marami pong mga paaralan ang dumaan sa pagsusuri ng ating division kasama ng regional office at sila po ay pumasa. Nagpakita po sila ng kahandaan para sa limited face-to-face. Kaya ready po tayo sa Tarlac. Wow! So maraming salamat po, Dr. Pozon. Talagang ready po ang Tarlac Province. And ang follow-up ko lang po, Dr. Pozon, is ano po yung mga plano ng SDO Tarlac Province po for the preparation, yung tinatawag nating expanded face-to-face classes? Pwede po nating ma-share po, Dr. Pozon?
Bago matapos ang taon, Sir Art B, at sa lahat ng mga nakikinig po para malaman po ninyo ang kwento para sa ating paghahanda sa face-to-face. Noong inaprubahan po ng ating mahal na Pangulo sa nitong September na pwede tayo magkaroon ng limited face-to-face, isa po sa Tarlac sa mga division na naghanda kaagad. At ang paghahanda pong yan ay meron po tayong mga forms, survey forms na sinagot ng mga teachers, ng mga school heads, tapos ng ilang mga stakeholders. At nung makita natin yung mga sagot, sinuri po natin sila, pinuntahan, in-evaluate, tinignan. Yung mga hindi pa pwede, tinuruan po, binigyan natin ng technical assistance kung anong dapat gawin upang ang kanilang paaralan ay maging handa po sa limited face-to-face. Ngayon po, nung matapos lahat yung mga yan, dumating ang mga taga-regional office, binalidate po nila tayo, binigyan po tayo ng go signal na pwede nang mag-face-to-face, pero meron pa hong isang napakahalagang requirement na kailangan nating tuparin. Ano po yun? Yun ay ang pagpayag at pag-aproba ng ating mga local chief executive o mga mayors po. Mga mayors po, kailangan po natin yung mga yun, nilang aproba. Ngayon po, ang napakabilis na aksyon ng ating gobernadora, mahal nating Susan Yap, Governor Susan Yap, noong ipinaalam po namin sa kanya, Huwebes po yun ng isa sa mga Huwebes ng December first week, kinaumagahan po ng Biyernes, immediately nagpatawag po ang ating mahal na gobernadora ng meeting sa League of Mayors. Huwebes po Huwebes. Biyernes nagpatawag si may gobernador, kinausap lahat ang mga mayor, suportahan ang DEPED sa ating paghahanda. Kaya kita nyo po, napakabilis po dahil nagtulungan po ang ating gobernador, ang ating mga mayors at tayo sa DEPED. Kaya handa po talaga ang ano. Kaya doon po, yung maski sa expanded na yan, expanded face-to-face, dumating man na mas malawak yung masasakupan ng face-to-face na yan, patuloy po ang DEPED Tarlac Province sa tulong po ng ating mga partners. Ulitin ko po LGUs, mga mayors, mga kapitan, si governor, at tayo po sa DEPED. Napakahalaga po, walang face-to-face na mangyayari kung hindi sasang-ayon po ang mahal na mga mayors ng bawat bayan dahil sila po ang ating partner. Ganun po kahalaga ang papel ng ating mga local executives. Wow, so napakaganda po ang mithiin po ninyo at talagang mapapasana all po lahat ng makakarinig po sa inyo kasi mula po sa pinakamataas na may katungkulan hanggang sa also the barangay captain ay talagang ready na po talaga for the face-to-face. At maliban po doon, Dr. Paulson, sa nabanggit po ninyo na pili-piling challenges, may mga other challenges po ba kayo na nakikita pa po ba sa Tarlac Province sa pag-implement po? At ano po sir, yung mga ginagawa pong programa para ma-resolve po kaagad? Marami Sir Art B. Normal po na siyempre galing po tayo sa pandemya, galing po tayo sa mga nakita natin may mga namatay, nakita po natin na may mga na-quarantine, marami po sila. Wala po tayong itinago sa katotohanan na dala ng COVID-19 na yan. Number one na challenge natin, yung takot ng mga magulang na paano kung ang mga anak nila ay mahahawa sa eskwela. O ngayon, para ma-solve yun nga po, meron po tayong mga survey para makita po na yung mga kinakatakutan ng mga magulang ay mawala po. Halimbawa, ano bang preparedness ng school? So meron tayong mga ginawa, yung mga IATF protocols, yung mayroon sanitation na hand washing facilities, meron silang mga alcohol na mga gamit sa kanilang mga school, disinfectant materials, yung social distancing, lahat po yun, lahat ng sinabi ng DOH, IATF, isa po yan sa hinanap. Yun po yung mga takot ng mga magulang. Normal po yan. Pero gaya ng sinabi ko po, napaghandaan na po na yung mga sinasabi nyo baka magkahawaan ay may mga ginawa na po ang mga paaralan. Kasama po ang mga iba pang mga ahensya ng gobyerno. Isa pa po naman sa amin sa DepEd, ang kinakatakutan din namin ang pag-aalala or challenge na sinasabi,
Paano na po kung halimbawa tapos na ang klase? Paano yung pag-uwi ng mga kabataan, mga anak natin? Mula sa school, didiretso kaya silang uuwi ng bahay? O baka naman maggala pa po sila? O ano ang solusyon doon, Sir Artby at mga magulang na nakikinig? Nakipag-ugnayan po ang mga paaralan sa mga magulang na kailangan may susundo po sa mga anak nila sa uwian para nakakatiyak po tayo hindi sila pupunta kung saan-saan. So, kita niyo po, kapag open, bukas ang isip at damdamin ng mga magulang para sa pagtulong sa ating mga suliranin sa paaralan, kagyat po tayo nakakaisip ng mga solusyon. Kaya yung worry natin sa school sa RTB, lalo na sa high school, lalo na yung mga senior high school, baka pagkatapos ng klase, siyempre, tuwang-tuwa sila, meron ng face-to-face at saka malaya sila. Baka naman nasabik, biglang pumunta sa mga mall, biglang pumunta sa ganito. Maiiwasan po yan mga mahal na magulang dahil hindi namin sila papakawalan sa school hanggat hindi po ninyo susundiin. So, yung mga ganung mga problema sa RTB nababawasan. Mga iba pang mga tanong, mga challenges natin. Paano yung mga hindi pa nabakunahang mga kabataan? Paano yung mga iba pang hindi nagkaroon ng bakuna? Alam nyo, ang ating governor, ang ating mga mayors, hindi na nila pinipili yung mga babakunahang mga kabataan. Kahit saan kayo magpunta dito sa probinsya ng Tarlac na may bakunahan doon, may vaccination center, basta estudyante, TarlakHenyo, fill upan po ninyo yung mga form doon, sasagutin na po nila, bibigyan po ng injection yung mga yan. At mataas na po, marami na pong mga estudyante natin ang nabakunahan po dahil po talagang itinudo ng pamahalaang lokal at ng probinsya yung pagbabakuna sa mga kabataan. Kung hindi kayo ma-accommodate sa ibang lugar, you can go, punta kayo sa ibang lugar. At sa nakita ko naman po ay mabilis po, ang dami po. Ang daming nabakunahan ng mga estudyante. Kaya sa bakunang yun, iniisip nila, yung mga hindi pa nabakunahan, wala po tayong suliranin doon. Basta pumunta po kayo doon. Yung ibang problema o challenge sa RTB, may mga relihiyon kasi na bawal sa kanila yung magpabakuna, meron din namang paraan. Ang paraang ginawa ng DEPED, magpakita sila ng kanilang RT result every week. At yung gastos, sila nang gagastos dahil hindi na sakop ng gobyerno yan. Di nung malaman nilang sila nang gagastos, malaki pala yung gastos, nagpapakuna na rin sila ng pusa. Kaya mayroon tayong mga solusyon sa RT. Ito pa yung ibang mga challenges, mga hamon. Paano daw yung mga papasok sa mga barangay na hindi naman taga doon or yung mga batang nag-aaral sa ganitong bayan na hindi taga doon, manggagaling sila sa ibang lugar. Yun nga, dahil nga sa bakuna na gagawin ng ating mga lokal at provincial na pamahalaan, mababawasan na po yung problema. Yung ibang mga schools, kagaya sa school ni Sir Artby, nakagawa sila ng paraan na may libreng service, hatid at sundo yung mga bata. Kaya ang pandemyang dumating sa atin, hindi lang naman sakit sa ulo at problema po ang naging dulot nito. Ang dami rin pong magaganda na naging bunga po ng ating pagkakaroon ng COVID na kailangan din naman nating banggitin. Kagaya ng ang mga ibang mga school heads, kasama ang mga magulang, ang kanilang mga PTA officers, nakagawa ng paraan para magkaroon sila ng sasakyan, nagkaroon sila ng gamit para sa school, na para kahit hindi pumasok yung mga bata, nagkaroon tayo ng mga radio stations na pwedeng gamitin sa pagtuturo. Marami pong mga innovation ang lumabas dala po ng mga pandemyang ito. Kaya lumabas po yung kagalingan ng bawat taga-DEPED, bawat taga-Tarlac. Kaya yung ating mantra na angat Tarlac, angat po ang Tarlac sa buong Pilipinas sa dami ng inobasyon na nagawa po natin. Isa yung eskwelahan ni Sir Artby na pinupunta ng iba-ibang paaralan dito sa buong Region 3. Labas pa po ng Region 3. Yung mga matataas na opisyal natin sa Central Office, sinasadya po ang Tarlac para makita nila kung paano tayo
nagtuturo at natututo ang mga kabataan noong may pandemya. Kaya umangat po ng gusto ang Tarlac. Kaya sa pagkakataong ito po, nais ko rin pong pasalamatan ang ating mga guro na nagsakripisyo po, yung ating mga teacher broadcaster na sa 2 taon hindi po kayo nagsawa, sa ating mga donors, hindi ko na maalala, hindi ko na ang mga pangalan ninyo, ang organisasyon ninyo, pero tumulong po kayo para magkaroon ng radio stations ang bawat eskwela sa Tarlac. Mahigit na pong 300 school ang may sariling radio station dahil sa inyo. Tayo lang po sa buong Pilipinas ang meron yan. Kaya di ba mga TarlakHenyos, angat po tayo. Kaya nung sinabi ni na Sir Artby na, Sir, yan, tinanong ni Sir Artby, pagkakataon ko nang sabihin, yung mga nagawa ninyo, mga magulang. Utang na loob namin sa inyo yan. Alam niyo, yung isa pang maganda na nagawa ng pandemya na ako'y natutuwa, maraming magulang ang nakakita kung paano ang sakripisyo ng bawat guro sa pagtuturo ng kanilang mga anak. Kasi nga po, dahil distance learning tayo, mga magulang ang kumukuha ng module, sila ang naghahatid, ginagabayan ang mga anak, tinitignan nila ang mga sagot, nakita ng mga magulang, ang hirap palang maging guro. Kaya ang mga magulang po, marami sa kanila, sinusuportahan po yung face-to-face para ang mga anak makapasok na po sa paaralan. At ngayon po, higit na mamahalin ng mga magulang ang mga teachers natin dahil sa loob ng 2 taon na sila ang gumabay sa kanilang mga anak, nakita at naramdaman nila ang hirap. Kasi po may mga bata nagrereklamo, nagagalit daw ang mga nanay, ang mga tatay pag nagtatanong ng assignment, hindi na nila dahil siyempre nagtatrabaho rin ang mga magulang. Naintindihan nila ngayon ang kalagayan ng ating mga guro. Kaya isa pong napakagandang bagay po yan, mga mahal na magulang, lalo niyong naintindihan ang ating kaguruan. Wow. So maraming salamat po Sir Pozon. Lahat naman ng mga ito ay hindi naman po naging posible kapag wala po ang inyong suporta, gabay at pangunguna po sa SDO Tarlac Province. Kaya maraming salamat po Sir Pozon sa inyo pong paggabay sa amin. And speaking po sa mga programa po, iba naman po tayo Dr. Pozon. Ano naman po inyong programa this year 2022 on teachers promotion like ERF, reclassification, and I'm sure po, nakikinig po ang mga kaguruan po ngayon. Mga mahal kong mga kaguruan ng DEPED Tarlac Province. Mayroon akong isang good news na sasabihin sa inyo. Hindi ko pa lang po kasi nahawak yung papel, pero official na po at ito. Meron po tayong isang head teacher 3 na reclass po natin ng principal 1 yan. Kita niyo po head teacher 3 na reclass sa Principal 1, si Madam Flory Castillo. Ayan. Mamaya siguro ipopost ko sa aking FB account. Tuloy po yung promotion natin sa mga teachers. Tuloy po yung pag-reclass natin ng mga teachers sa Master Teacher 1, yung mga Teacher 3 na OIC to Head Teachers, yung mga Head Teacher 1, i-reclass natin ng 2, 3, Principal 1, yung mga Principals, i-reclass natin ng Principal 2, 3, and 4. Yung mga mahihaing mga Principal 3 dyan, hinahanap po sila. Kailangan maging Principal 4 kayo. Yan ang isa sa mga para sa mga teachers at mga Principal Sir Art B. Para pa rin sa kanila, yung mga scholarship na pwedeng sila ay pumasok, kagaya ng CMEO, tutuloy po natin yan. Mas madami pa po ang makikinabang sa mga scholarship na yan. At patuloy pa rin po ang Division Office sa pamamagitan ng CID at saka SDOD sa pagpapalinang ng inyong kaalaman, sa pagbibigay po ng mga in-service training na kailangan natin upang maharap natin ang hamon ng new normal na sinasabi. Isa yan sa Art B. Tapos, sa buong Region 3, gusto ko pong ipaalam na nangunguna ang Tarlac sa pagbibigay po ng mga tablets sa mga kabataan. At ganun din sa ating mga teachers. At tayo po ay tinutularan na ngayon ng ibang mga division
tinatanong si Sir Arman, si Ma'am Selina, sina Sir Noel at ako, ano ang ginawa, bakit maraming tablet na nabibili. Gusto ko rin pong ipaalam sa inyo ng ating governor na migay po ng mga tablet sa mga senior high school. At ito po ang good news sa inyong mga senior high school at mga magulang na nakikinig. Yung ibinigay po ni governor na mga tablets para gamitin ng senior high schools, hindi nyo na ibabalik yon. Inyo na yan. Wow. Okay. Bakit hindi na kukunin or hindi na gusto ni governor wag nang ibalik? Inyo na yan. Ang nasa isip po ng mahal na gobernadora, kapag kayo'y papasok sa kolehiyo, meron kayong gamit. Hindi na kayo mahihirapan. Kaya mga anak, kayong mga recipient, first batch, second batch, sana may mga susunod pang batch. Ingatan ninyo yung mga ibinigay ni governor para meron kayong magamit hanggang makatapos kayo ng kolehiyo at nang hindi na problema ang inyong mga magulang sa pagbili ng gadget. Kayong mga nasa junior high school, huwag magselos dahil malayo pa naman ang senior high school nyo. Kumbaga sa pamilya, inuna muna ni governor sina ate at kuya dahil sila yung nandun na sa lugar na yun na mag-graduate na ng senior high school, magkukulehin na. Hindi bale, marami naman tayong binili na tablets para sa inyo. Tayo po uli, Sir RB, sa buong Region 3 ang namumuna sa bagay na yan. Tuloy pa rin po yung project ni Governor na project simple na kung saan kahit wala kayong gadget, magkakaroon kayo ng USB, magagamit ninyo yan, mahigit 60,000 yung ipinamigay ng Division Office sa mga estudyante. Lahat ng lesson, pwede nyong ilagay yon doon. Nandun po, kaya kahit walang internet connection sa inyo, makopya nyo lang yun doon sa binigay sa inyong USB, hindi nyo na po problema ang inyong aralin. Kung kayo ay naka-distance learning, samantalang yung iba ay nasa classroom, salit-salit po yan. Kaya imagine nyo po ang magiging takbo ng pasukan ngayong January. Magsisimula po tayo sa third week ng January kasabay ng third quarter grading period. Kasabay po niya yan. Ngayon, mula sa araw na ito hanggang sa huling araw ng second week, mapaghahanda pa rin po yan ng ating mga kapitan, nina mayor, nina principal at mga teachers. Kaya mga madam, mga sir, ako'y nakikiusap ng inyong pagiging ama at ina sa mga mag-aaral na ito. Ipagpatuloy po natin yung ating pagpapakita ng sakripisyo at higit sa lahat, pagmamahal sa mga batang ito. Dahil itong mga batang ito, sila ang papalit sa atin. Pag tayo po ay bigo sa paghahanda sa kanila ngayon, iisipin po natin, magiging bigo sila pagdating ng araw na tayo matatanda na, makikita natin yung ating pagpapabaya, ito ang bunga. Pero pag naging successful po sila, masasabi natin, ako'y naging bahagi ng pag-establish ng haligi at pundasyon upang ang mga batang ito ay maging mahusay. Wow. Okay. So maraming salamat po. Katatapos pa lang po ng Christmas pero ang dami na pong mga regalo sa amin dito po sa TarlakHenyos, mga TarlakHenyos. Ang dami pong nanonood sa atin, Dr. Pozon, and I'm sure yung mga iba po sa atin naghihintay po sila ng inyong New Year's message po. So any New Year's message po sa ating lahat po, Dr. Pozon? Yeah. Bagong taon, sabi kanila, Year of the Tiger. Ang tiger ay matapang, maingay, malakas, simbolo ng pagiging progresibo. Yan ang magiging isa sa mga tutuntunan natin, mga mahal kong family members ng DEPED Tarlac province. Pagpatuloy lang po natin yung ating nasimulan. I know, tapos na ang bakasyon, pagod na kayo, yung ating isip, katawang lupa kung minsan bumibigay, pero isipin po natin, walang makakagawa ng mga trabahong ito kung hindi tayo. Kagaya ng kantang, nobody but you. Tayo yon, mga mahal na teachers. Ang aking New Year's wish sa inyo, ipagpatuloy po natin ang
mabuting adhikain na mapabuti ang kinabukasan ng mga kabataan ito. Hindi ko kaya. Hindi kaya ng dalawang assistant natin, ng dalawang chief or lahat kami dito sa division office, yung mga gagawin at ginagawa ninyo mga mahal kong guro. Nakikita ko yung mga iba, dumudukot sa bulsa nila, sila nang gumagastos ng mga ganito, papabuti lang yung kanilang pagtuturo, yung kanilang classroom. My dear, salute to all of you who sacrifice a lot para sa mga kabataan. Opo. So maraming salamat po Sir Pozo. Nakaka-touch. Very well said. Maraming salamat po. And okay po, we are so blessed na nakasama po natin ang ating Schools Division Superintendent in our SDS Hour. Salamat po sir sa pagbabahagi po ng kaalaman at mga impormasyon na para po sa ikakaangat ng lahat. We are truly glad and lucky to have you po and really have this strong and positive spirit dahil palagi po kayong nandyan na gumagabay sa bawat isa sa amin, sa bawat Tarlakhenyo. Sir, saludo po kami sa inyo. Maraming salamat po. Once again, maraming salamat po sa pagtutok sa amin. Kasama po ang ating pinakamamahal in our beloved SDO Tarlac Province in our episode SDS Hour here in RTV Tarlac Channel 26 at sa bayan 828 Radyo Pilipino Tarlac at Facebook Live ng RTV Channel Tarlac 26. Muli po, maraming salamat po Sir Pozon. Saludo po ang lahat ng mga Tarlakhenyo sa inyo pong pagpupunyagi para po sa lahat. 1 minute, Sir Art B. Bago ako mag-close, higit sa lahat gusto kong magpasalamat sa DCTC. Salamat po sa walang pag-iimbot na papagamit ng istasyong ito. I could not thank you enough. Thank you is not enough to express how my gratitude to all of you. Dahil po sa inyo, ang laki po ng nagawa namin para sa mga kabataan Tarlakhenyo. Salamat po sa inyong lahat sa DCTC. So maraming salamat po muli. Million gratitude po. So once again, I am Dr. Art B.A. Samson, your school head broadcaster of Kulubot Elementary School, San Manuel District, and saying mabuhay po tayong lahat. Kudos and God bless. To God be the glory. Mabuhay po tayong lahat. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro,